Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki, Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Good morning and happy learning grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 Radio Filipino Tarlac, RTV Channel 26 Facebook Live, and on Converge Cable TV Channel 100. Learn as you watch and listen with me, Teacher Girly, your teacher broadcaster for English 4. Broadcasting live and remotely here at the municipality of Anao. Prepare yourselves for an episode of broadcast learning. Before we start, please find a comfortable place to study away from distraction and prepare your learning materials such as your learning activity sheets, pen, and paper. I hope everyone is doing great as I do, as we are about to dive in our lesson. Are you ready, grade 4 learners? That's nice to hear. We will now begin our exciting adventure with our topic for today. Today, we will continue learning about distinguishing types of journalistic writing, news report, opinion, feature article, and sports news article. Quarter 4, Module 3, MELC number 5. At the end of this 25-minute broadcast learning, you are expected to note significant details from a feature and sports news article read, distinguish the different types of journalistic writing like feature article and sports news article. Before we resume to our lesson, let us check if you still can recall what you have learned from Teacher Tessie. You will be given 5 seconds to finalize your answer. For those who are watching via Facebook Live, you may type your answer in the comment section. I'm sure you are all excited, so let's begin. Here is the direction. Complete the paragraph by underlining the correct word from the parentheses. News article is objective, subjective, because it is not opinionated. It tells about the facts, false, or details of the event or topic. Opinion article mainly tells about the author's view or dream, belief about the topic or a subject. It represents the stand, agreement, or sentiments of the publisher or editors. Now, let us find out how far you have remembered your past lesson. Let us check your work. News article is objective because it is not opinionated. It tells about the facts or details of the event or topic. Opinion article mainly tells about the author's view or belief about a topic or a subject. It represents the stand or sentiments of the publishers or
editors. Did you get a perfect score? Great! You really mastered the previous lesson and ready to learn more. But if you didn't, it's okay. We still have more activities that will help you understand the lesson better. Let us now move on to our lesson. Let us better understand what are feature and sports news articles. Let's start with feature article. This article is focused on the interesting feature of a person, place, event, or thing. It gives more information about the topic and go beyond providing important facts. It focuses on human interest, which can be something currently of interest in society that connects to something interesting in the life of an ordinary person. It may develop into a personality feature which looks at a person's life in a deeper view. Now let's move on to sports news article. Sports news article is a form of writing that reports on matters pertaining to athletic events. There are many sports that can be written in sports articles like basketball, volleyball, boxing, table tennis, and the like, according to Domingo 2016. A journalist who reports on sports is a sports writer. Sports news article is a form of journalism or creative nonfiction in which a sporting event, individual athlete, or sports-related issue serves as the dominant subject. So there you have it, the definition of feature and sports news article. For you to learn more about these types of journalistic writings, let us do activity 2 on page 2. Listen as I read to you the first article. Please listen attentively because at the end of each article, there are questions that you need to answer. Are you ready to listen? All right. Leonor Rivera, the ideal dalagang Pilipina of her time, whose physical features include having high forehead, soft and wavy hair, a face sported almond eyes, small and pensive mouth, and engaging dimples. Moreover, she is a lady of virtue, armed with good values like modesty, honesty, religiosity, and family-orientedness. She is Leonor Rivera, the legendary Maria Clara from Camiling, Tarlac. Her parents were Antonio Rivera and Silvestra Balzon. She was born on April 11, 1867. Leonor Rivera is talented, mature, and intelligent lady who played the piano and was gifted with a charming singing voice. She studied at La Consolacion College in Manila, where she met Dr. Jose Rizal, our national hero. Did you listen attentively? Great! I bet these questions are easy peasy for you. Let's begin. Who is the ideal dalagang Pilipina of her time? A. Leonor Rivera, B. Silvestra Balzon, C. Consolacion Rivera. The answer is letter A. Leonor Rivera. Next question. What are the physical features of Leonor Rivera? A. High forehead, soft and wavy hair, almond eyes, small and pensive mouth with dimples. B. Short forehead, soft and straight hair, round eyes with captivating smiles. C. High forehead, soft and straight hair, almond eyes, and cheerful. What is the answer? Letter A. High forehead, soft and wavy hair, almond eyes, small and pensive mouth with dimples. Question number 3. Where is Leonor Rivera from? A. Capas, Tarlac, B. Santa Ignacia, Tarlac, C. Camiling, Tarlac. The answer for number 3 is letter C. Leonor Rivera is from Camiling, Tarlac.
Let us now move on to question number 4. Why is Leonor Rivera considered a talented lady? A. Because she is a painter. B. She can play piano and she can sing well. C. Because she can sing and dance. What do you think is the correct answer? Great job! It's letter B, because she can play piano. And for the last question, what kind of article did you read? What kind of article did you read? A. News article. B. Feature article. C. Sports article. Now let's see if you will get a perfect score. The answer for the last question is letter B, feature article. Kudos, kiddos. You are really flying high. Now, what gives you the idea that this is a feature article? Let us take a deeper look on what a feature article really is. Let us study the article about Leonor Rivera. Just like what we have read a while ago, feature article is focused on the interesting feature of a person, place, event, or thing. As you can see, children, this article is focused on the physical attributes as well as the characteristics of Leonor Rivera. What are these? Yes, the physical attributes of Leonor Rivera is she has high forehead, soft and wavy hair, a face sported almond eyes, small and pensive mouth, and engaging dimples. What are her characteristics? Definitely, she is a lady of virtue, armed with good values like modesty, honesty, religiosity, and family-orientedness. A feature article gives more information about the topic and go beyond providing important facts about the topic. What are the information about Leonor Rivera? You are right. She is from Camiling Tarlac. Her parents were Antonio Rivera and Silvestra Bauzon. She was born on April 11, 1867 and studied at La Consolacion College. What are the added information about her? Yes, she is talented, mature, and intelligent lady who played the piano and was gifted with a charming singing voice. She met Jose Rizal, our national hero, in the school where she studied. These are the not so important facts about Leonor Rivera, children. But still, it is included in the article just to leave the readers with a lasting impression. Are you still with me? Great! Now let's move on to our next article. Just like what we did earlier, listen closely because after reading the article, you are going to answer questions about the article you have listened to. Ready? All right, let's begin. Red team scraped finals over blue team. The grade 4 blue team failed to snatch the throne from grade 5 red team after reaching the decision match, scoring 22 to 19, 19 to 21, 21 to 17 during the school interim sepak takraw competition, December 2, 2019 in Camiling Sports Complex. Jan Domingo, Blue Team Tekong ruled for the first 10 scores of the first set for his unbeatable service, but then failed to regain after given defense by Red Team header Dwayne Basilio. On the second set, Blue Team grabbed the spot after a series of kills given by Alvin Cruz, Blue Team header. It was a tough match on the last set after each team gave their best shots to own scores. The championship game ended with a score 21 to 17 favoring grade 5 red team after giving a continuous back service from Mark Agustin, Team Tekong, which made the blue team fail the 6 consecutive scores. We played as a team, that is why we were able to get the title, Basilio said. Now it's time to test if you really listen closely. Let's check your comprehension. For question number 1, what sport event was played based on the article? A. Volleyball, B. Sepak takraw, C. Basketball.
The correct answer is letter B, sepak takraw. Question number 2. Which two teams played in the game? A, blue and red team. B, green and orange team. C, red and yellow team. You are correct. The answer is letter A, blue and red team. Let us answer question number 3. Who won the game? A, blue team. B, green team. C, red team. Yes, very good. It's letter C, red team. Question number 4 this time. Where did they play? A, Camiling Sports Complex. B, Santa Ignacia Complex. C, Capas Sports Complex. You are doing great, learners. The answer is letter A, Camiling Sports Complex. Let us now move on to our last question. Does the article tell about sports event? A, yes. B, no. C, maybe. You are really on the right track, learners. The answer is letter A, yes. You heard it right, children. The article tells about the sports event. This type of journalistic writing is an example of a sports news article. Let's go back to our sample article so you'll have a deeper understanding about sports news article. Journalistic writing that covers sports, athletes, or other sports-related issues is a sports news article, just like our example. So this is a game played between two teams. In our example, who are involved in the game? Yes, the grade 4 blue team and grade 5 red team. What sport tournament was it? Yes, school entrance sepak takraw competition. In our sample article, the date and the location of the event is? Yes, December 2, 2019 in Camiling Sports Complex. How the game was won and the score? Yes, the grade 4 blue team failed to snatch the throne from grade 5 red team after reaching the decision match, scoring 22 to 19, 19 to 21, 21 to 17. So their class, the classic 5 W's lead. It answers who won, against whom, by what score, where, when, and how. Remember, children, that sporting event, individual athlete, or sports-related issue serves as the dominant subject of sports news article. So there, learners, the details of a sports news article. I believe that by this time, you are very much ready for our next activity. Turn your activity sheets on page 4. I will read to you the direction. Identify the type of journalistic article based on the given part. Write feature if it is a feature article. Write sports if it is a sports news article. Let me read to you the given part. CCES sweeps SES by Natalie C. Manaloto. The Camiling Central Elementary School Red Lady Spikers swept Surigui Elementary School Green Spikers. 25 to 23, 25 to 20, 25 to 20 in the district women's volleyball competition yesterday at Kayawan Elementary School. What type of journalistic writing is this? Great job! It is a sports news article. Why? You are right, because it tells about a sporting event, which is volleyball played between Camiling Central Elementary School Lady Spikers and Surigui Elementary School Green Spikers. Let's do number 2 this time. Carlos P. Romulo by James Pascual. Small but terrible. Carlos P. Romulo is a native of Camiling, Tarlac and was born on the 14th of January, 1899. Carlos is small
active and smart during his childhood? What do you think is the answer? Awesome! The answer is feature. What makes you think that this feature article? Precisely because it is focused on the interesting attributes of Carlos P. Romulo. And for number 3, The Voice of a Dreamer by Eliza Mendoza. We are living in a very tough world. Sometimes we have to endure the pain of failures and tough times. Sometimes we even have to fight to reach a goal or dream. These were the words of a man who has fought and survived more than what he could reach his destiny. He is Judge 1. This is... You are doing great, my dear learners. It's feature. This part of the article is focused on the interesting part in the life of an ordinary person. That is why it is a feature article. Now, for the last number. CCES Taekwondo player romps off Pampanga Taekwondo player 6-1 by Natalie Manaloto. Van Hazen Kent Bautista of Camiling Central Elementary School won after he crushed Pampanga's Taekwondo player in their Taekwondo match at City Walk in Tarlac City on August 21, 2019. Will you get a perfect score? Let's find out. The correct answer is sports. Why do you think so? Perfect. You have really mastered our lesson because this part of the article reports on matters pertaining to a sports event, which is Taekwondo. You are now black belters when it comes to identifying feature in sports news article. Great job, guys. So I guess you can do these activities now on your own. But if you can still find it a bit hard for you, you may seek assistance from your parents or guardians. Turn your activity sheet on page 5. I will read to you the directions. For activity 1, read the situation below and underline the correct journalistic writings to be used by the pupils. For activity 2, on page 6, complete the paragraph by choosing the correct word from the parentheses. Underline your answer. And for the last activity, identify the following sentences if they refer to feature writing or sports news writing. Write F for feature writing and S if it's sports news writing. Again, class, if you are having a hard time in understanding the activities, please don't be hesitant to ask some help from your family members. We are finally done. Now let us have a short recap of the important points we have just discussed. Feature article, it focuses on human interest, which can be something currently of interest in society that connects to something interesting in the life of an ordinary person. The article is focused on the interesting feature of a person, place, event, or thing. Sports news article, it is a form of journalism or creative nonfiction in which a sporting event, individual athlete, or sports-related issue serves as the dominant subject. A journalist who reports on sports is a sports writer. Before we part ways, let me share to you this quotation. Life throws you curves, but you learn to swerve. No one is really prepared for God's greater plans, but we figure it out taking it one day at a time. Take care of yourself and your loved ones. Once again, you are tuned in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac.
RTV Channel 26, Facebook Live, and on Converge Cable TV Channel 100. This is Graylee M. Domingo, all the way from the Ilang-Ilang capital of the Philippines, the municipality of Anao. Stay healthy, naimbag nga bigat kinyayo amin. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil.
Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac Channel 26 at DCTC Radio Filipino Tarlac. Magandang araw! Narito na naman tayo nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kumusta kayo mga ginigilo kong mag-aral? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi sa patuloy na pag-aaral sa himpapawid. Upang natuto sa kabila ng hamon ng pagkakataon ng COVID-19 pandemic. Panibagong araw, panibagong kalaman ang inyong matututunan. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 4, Ginang Shirley P. Rubilios, upang ipagpatuloy ang nilalaman ng ating aralin na mga gawaing lumilinang sa kagalingang pansibiko. Mga bata, siguraduhin ninyong nasa lugar kayo na komportable at maayos na naririnig ang ating broadcast. Sa puntong ito, nais kong kunin ninyo ang inyong module sa Araling Panlipunan para sa ika-5 linggo ng ika-4 na markahan at ihanda rin ang inyong ballpen at papel upang maitala ninyo ang mga mahalagang impormasyon na babanggitin. Noong nakaraang aralin, tinalakay natin ang kahalagahan ng gawaing pansibiko. Mga bata, kung natatandaan pa ninyo, ano ang kahalagahan ng gawaing pansibiko? Mahusay mga bata, ito ay isang paraan ng pagtiyak ng mga mamamayan sa isang lipunan ay tunay na malaya, nagsasarili at kontento sa kanilang pamunuan. Ipinakikita ng gawaing pansibiko ang pinakamataas na level ng pagkikipagkapwa. Dahil dito, kakikitaan ng mga tao ng pagmamalasakit sa isa't isa. Tinitiyak nitong ang bawat mamamayan ay nabubuhay ng matiwasay at payapa. Ang mga mamamayan sa bansa ay may mataas na antas na partisipasyong pansibiko, ay may mas mabuting kalusugan at kalusugang mental. May mas mababang mga antas ng pagkakasakit, problema sa kalusugan ng isip at depresyon. Nakatutulong ang pakikilahok sa mga gawaing pansibiko upang mapaunlad ng mga tao ang kanilang kakayahang mag-isip ng malalim, magpahayag ng sarili sa malikhaing paraan, maunawaan ang mga ideya at isyu sa konteksto, at saliksikin ang tama at totoo. Sa pamamagitan ng aktibong paggawa upang matugunan ang mga hamon sa komunidad, ang mga kabataan ay nakalilikha ng pagbabago sa kanilang sarili. Nakatutulong ito sa kanila upang maunawaan ang mga isyong panlipunan na nakakaapekto sa kanilang buhay at ang kanilang papel sa paglutas nito. Sa civic engagement, natututunan ng mga mag-aaral ang pagsasalita sa publiko, kritikal na pag-iisip, pagtutulungan,
pamumuna, pamumuno, at iba pang mga kasanayan sa paglutas ng problema sa lipunan. May dalawang mukha ang gawaing pansibiko, ang panandalian at pangmatagalan. Ang panandalian ay ang pagbibigay ng kagyat na lunas o solusyon. Ang pagbibigay ng agarang lunas sa mga nakararanas ng gutom at sakit. Ang pangmatagalan ay ang pagbibigay solusyon sa mga suliraning panlipunan tulad ng kamangmangan at kahirapan. Naintindihan ba ninyo ang ating aralin mga bata? Mahusay. Kung gayon, tara na't subukin ang talas ng inyong pag-iisip sa pagsagot ng mga gawain. Ito ang panuto. Suriin kung anong uri ng epekto mayroon kung isasagawa ang mga sumusunod na gawain sa inyong lugar. Isulat ang pangmatagalan o panandalian sa puwang. Number 1. Pagbibigay ng dugo sa Red Cross. Pagbibigay ng dugo sa Red Cross. Number 2. Pagtuturo sa mga 6 na taong gulang sa barangay daycare. Pagtuturo sa mga 6 na taong gulang sa barangay daycare. Number 3. Paglalagay ng maliliit na watawat ng Pilipinas para sa pagdiriwang ng Pambansang Araw ng Kalayaan. Paglalagay ng maliliit na watawat ng Pilipinas para sa pagdiriwang ng Pambansang Araw ng Kalayaan. Number 4. Pagtulong sa feeding program para sa mga senior citizen ng barangay. Pagtulong sa feeding program para sa mga senior citizen ng barangay. And number 5. Paghihikayat sa mga kapitbahay na paghiwalayin ang mga basura bilang pagsuporta sa proyekto hinggil sa pangangalaga sa kalikasan. Paghihikayat sa mga kapitbahay na paghiwalayin ang mga basura bilang suporta sa proyekto hinggil sa pangangalaga sa kalikasan. Number 6. Pagtulong sa pagbibigay ng agarang lunas sa mga may sakit na kababayan. Pagtulong sa pagbibigay ng agarang lunas sa mga may sakit na kababayan. Number 7. Pagbibigay ng libreng pag-aaral sa mga kabataan. Pagbibigay ng libreng pag-aaral sa mga kabataan. Number 8. Pagtatayo ng kooperatiba para sa mga maliliit na namumuhunan o negosyante sa inyong barangay. Pagtatayo ng kooperatiba para sa mga maliliit na namumuhunan o negosyante sa inyong barangay. Number 9. Pagtatanim ng mga puno kapalit ng pinutol na puno sa kagubatan. Pagtatanim ng mga puno kapalit ng pinutol na puno sa kagubatan. And number 10. Paglilinis sa mga kanal tuwing linggo. Paglilinis sa mga kanal tuwing linggo. Welcome back mga bata! Sabik na ba kayong malaman ang mga kasagutan? Narito ang tamang kasagutan para sa unang bilang. Pagbibigay ng dugo sa Red Cross. Anong sagot mga bata? Tama, panandalian. Sa ikalawang bilang. Pagtuturo sa mga 6 na taong gulang sa barangay daycare.
Anong sagot mga bata? Tama, pangmatagalan. At ikatlo, paglalagay ng maliliit na watawat ng Pilipinas para sa pagdiriwang ng pambansang araw ng kalayaan. Ang sagot ay tama, panandalian. Ikaapat, pagtulong sa feeding program para sa mga senior citizen ng barangay. Anong sagot mga bata? Tama, panandalian. Ikalima, paghihikayat sa mga kapitbahay na paghiwalayin ang mga basura bilang pagsuporta sa proyekto hinggil sa pangangalaga sa kalikasan. Pangmatagalan. Ika-anim, pagtulong sa pagbibigay ng agarang lunas sa mga may sakit na kababayan. Panandalian. Ika-pito, pagbibigay ng libreng pag-aaral sa mga kabataan. Anong sagot ninyo mga bata? Tama, pangmatagalan. Pagtatayo ng kooperatiba para sa mga maliliit na namumuhunan o negosyante sa inyong barangay. Tama, pangmatagalan. Ika-siyam, pagtatanim ng mga puno kapalit ng pinutol na puno ng kagubatan. Anong sagot ninyo mga bata? Tama kayo, pangmatagalan. Panghuli, paglilinis sa mga kanal tuwing linggo. Yes, panandalian. Nakuha niyo ba lahat ng tamang kasagutan mga bata? Napakahusay. Tandaan mga bata, may iba't ibang uri ng gawaing pansibiko. Maaari itong gampanin ng sino man, bata man o matanda, batay sa kanyang kakayahan. May dalawang mukha ang kabutihang na idudulot ang gawaing pansibiko. Ang panandalian ay ang pagbibigay ng kagyat na lunas o solusyon. Ang pangmatagalan ay ang pagbibigay solusyon sa mga suliraning panlipunan tulad ng kamangmangan at kahirapan. Tara nagsubukin ang talas ng inyong pag-iisip sa pagsagot ng mga gawain. Iguhit ang masayang mukha kung mabuti ang epekto ng sumusunod na gawain. At malungkot na mukha kung hindi. Number 1. Pagtulong sa pagtuturo sa mga batang ulila upang matutong bumasa at sumulat. Pagtulong sa pagtuturo sa mga batang ulila upang matutong bumasa at sumulat. Number 2. Paggamit ng maliliit na butas ng lambat ng mga mangingisda upang makarami ng huli. Paggamit ng maliliit na butas ng lambat ng mga mangingisda upang makarami ng huli. Number 3. Pagsusunog ng mga basura upang hindi ito mangamoy at kumalat sa bakuran. Pagsusunog ng mga basura upang hindi ito mangamoy at kumalat sa bakuran. Number 4. Pagsali sa liga ng palakasan upang makaiwas sa masamang bisyo. Pagsali sa liga ng palakasan upang makaiwas sa masamang bisyo. And number 5, pagtuturo sa mga batang lansangan ng tamang paghuhugas ng kamay upang makaiwas sa sakit. Pagtuturo sa mga batang lansangan ng tamang paghuhugas ng kamay upang makaiwas sa sakit. Welcome back mga bata! Sabik na ba kayong malaman ang mga kasagutan? Narito ang tamang kasagutan. Para sa unang bilang, pagtulong sa pagtuturo sa mga batang ulila upang matutong bumasa at sumulat.
Anong sagot ninyo mga bata? Tama, masayang mukha. Sa ikalawang bilang, paggamit ng maliliit na butas ng lambat ng mga mangingisda upang makarami ng huli. Ang tamang sagot ay? Anong sagot ninyo? Tama, malungkot na mukha. At ikatlo, pagsusunog ng mga basura upang hindi ito mangamoy at kumalat sa bakuran. Malungkot na mukha. Pang-apat, pagsali sa liga ng palakasan upang makaiwas sa masamang bisyo. Anong sagot ninyo mga bata? Masayang mukha, magaling. At ang panghuli, pagtuturo sa mga batang lansangan ng tamang paghuhugas ng kamay upang makaiwas sa sakit. Anong sagot ninyo mga bata? Tama, masayang mukha. Ngayon, upang mas lalo nating masubok ang inyong natutunan sa ating aralin, tignan ang inyong learning activity sheet. Narito ang panuto. Basahin at unawain ang bawat pangungusap. Piliin ang titik ng tamang sagot. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Number 1. Gumagawa si Lota ng mga flower pots mula sa plastic para mabawasan ang basura sa inyong lugar. Ngunit, pinagtatawanan siya ng mga kalaro mo. Anong maaari mong gawin? Gumagawa si Lota ng mga flower pots mula sa plastic para mabawasan ang basura sa inyong lugar. Ngunit, pinagtatawanan siya ng mga kalaro mo. Anong maaari mong gawin? Letter A. Pagtawanan din ang ginagawa ni Lota. B. Sawayin ang mga kalaro at ipaliwanag ang mabuting epekto ng pagre-resiklo. C. Hayaan na lang si Lota sa kanyang ginagawa. And D. Ipagpatuloy ang pakikipaglaro kasama ang mga kaibigan. Number 2. Nakita mong tulong-tulong sa paglilinis ng kanal ng inyong barangay ang mga kabataan para mapuksa ang mga lamok na nagdadala ng dengue. Anong maaari mong gawin? Uulitin ko. Nakita mong tulong-tulong sa paglilinis ng kanal ng inyong barangay ang mga kabataan para mapuksa ang mga lamok na nagdadala ng dengue. Anong maaari mong gawin? A. Tingnan kung maayos ang pagkakalinis nila ng kanal. B. Tawagin ang mga kalaro upang tumulong din sa paglilinis. C. Magkunwaring walang nakita at umuwi na lang sa bahay. And D. Kunin ang aklat at magkunwaring nagbabasa. Okay, number 3. Nagbibenta ng ticket para sa benefit show ang ate mo at ang mga kasamahan nito. Anong maaari mong gawin upang makatulong? Nagbibenta ng ticket para sa benefit show ang ate mo at mga kasamahan nito. Anong maaari mong maitulong? A. Sasamahan ko si ate sa pagbebenta ng ticket. B. Hayaan ko na lang si ate na gawin ito. C.
Makikipaglaro na lang ako sa mga kapitbahay? O D. Pipigilan ko ang ate na magbenta nito. Number 4. Nakita mong nahagip ng motorsiklo ang matanda. Humihingi ito ng tulong. Anong nararapat mong gawin? Nakita mong nahagip ng motorsiklo ang matanda. Humihingi ito ng tulong. Anong maaari mong gawin? A. Tumawag ng maaaring makatulong sa matanda. B. Hintayin kung sino ang unang lalapit sa matanda. C. Batuhin ang nakahagip sa matanda. O D. Huwag kunwaring hindi mo nakita ang nangyari sa matanda. Number 5. Tuwing Sabado ng hapon ay may nagtuturong magbasa at sumulat sa mga katutubong aita sa inyong lugar. Anong tulong ang maaari mong gawin? Tuwing Sabado ng hapon ay may nagtuturong magbasa at sumulat sa mga katutubong aita sa inyong lugar. Anong tulong ang maaari mong gawin? A. Aalagaan ko na lang ang kapatid ko sa bahay. B. Makikipaglaro ako sa mga aita. C. Ipagsasabi ko ang programang ito sa iba pang katutubo. D. Maliit pa ako para makatulong sa ganitong gawain. Maaari ninyong isumite sa inyong guro ang inyong sinagutang learning activity sheet sa susunod na pagkuha ng inyong mga modules. Talagang napakagaling na ninyong pinamalas sa ating aralin ngayong araw. Tandaan, palaging isa-isip, isa puso ang bagong kalaman na inyong natutunan. Muli, akong inyong guro sa Aralin Panlipunan 4, Ginang Shirley P. Rubillos na nagsasabing, ang pag-aaral ng Aralin Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Hanggang sa muli, paalam! Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng
history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health Education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Bida Vaccination! Ngayong Sabado sa Asenso Pinoy. Ang recipe natin today ay isang trendy Korean street food na patok na bread ngayon. Ang Korean garlic cream cheese bun. Annyeonghaseyo, Master Baker friends! Annyeong Pat! Be one of our PCSO's best lotto outlet vlog ever. Mag-i-enjoy ka na, mananalo ka pa, at makakatulong sa mga charity works ng PCSO. Dogs need highly digestible food in order to release and absorb the nutrients that they need. We are very proud to present our newest premium quality dog food brand, Nutri-Chunks. Ngayon naman ay tatalakayin natin ang mga pangunahing pamamaraan upang maiwasan ang mga sakit at pagkamatay ng ating mga alagang baboy. Yan at iba pa sa kabuuan ng Asenso Pinoy. Ako si Francis Cardona. Ito ang Asenso Pinoy.
at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Villa Aldibay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Pagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay alas 9:30 ng umaga, ika-17 ng Hunyo, 2021, at kayo ay nakikinig sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo, hatid sa inyo ng Radyo DCTC 828 at sabayang mapapanood sa RTV Channel 26, Converge Channel 100 at sa ating Facebook live stream. Buong puso ko po kayong binabati ng isang magandang umaga. Lalong-lalo na sa ating tagapagkinig at mga mag-aaral sa ika-4 na baitang at ang kanilang mga magulang. Ako po ang inyong teacher broadcaster, Jennifer Baclig Molina, sumasahing papawid mula sa Mayantok Central Elementary School, Mayantok, Tarlac, na makakasama at gagabay sa inyong pag-aaral sa asignaturang Edukasyong Pantahanan at Pangkabuhayan, Information and Communications Technology, and Entrepreneurship, Grade 4. Isang karangalan ang matulungan ko kayo sa inyong aralin sa araw na ito. Handa na ba kayong matuto, mga bata? Mabuti naman kung ganon. Kaya, ayusin na inyong sarili at maging komportable sa panonood at pakikinig. Ihanda na din ang inyong lapis o ballpen at papel para sa pagsasagot at pagtatala ng mga importanteng impormasyon o detalye na makukuha sa araling ito. Kung mayroon kayong katanungan, maaari ninyong isulat sa comment box para sa mga nanonood ng FB Live at sa papel naman para sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Sa mga magulang, pakigabayan po ang inyong mga anak sa kanilang aralin ngayong umaga. Game na ba kayo, mga bata? Bago tayo magsimula sa ating leksyon, balikan muna natin ang nakaraang aralin. Natatandaan pa ba ninyo ito, mga bata? Sige, kung talagang natatandaan ninyo, tungkol saan ang huling aralin sa EPP, ICT and Entrepreneurship? Tama, ito ay ang email. Ano nga ba ang email? Magaling! Ang email ay electronic mail. Ito ay ang pinakamabilis na paraan ng pagpapadala at pagtanggap ng mensahe gamit ang internet. Ano ba ibang natutunan ninyo, mga bata? Magaling! Sa inyong aralin, tinalakay ang mga hakbang sa pagsagot ng email at ang mga hakbang sa pagpapadala ng email na may kalakip na dokumento o iba pang media files. Ano-ano nga ba ang mga hakbang na ito? Narito ang mga hakbang sa pagsagot sa isang email. Una, i-click ang inbox. Buksan ang iyong email mula sa iyong kapareha na naglalaman ng mensahe. Pangalawa, i-click ang reply matapos basahin ang mensahe. I-type sa lumitaw na message box ang tugon sa mensahe. At pangatlo, i-click ang send matapos i-type ang sagot sa unang mensahe. Narito naman ang mga hakbang
sa pagpapadala ng email na may kalakip na dokumento o iba pang media files. Una, buksan ang nagawang email sa http://www.gmail.com. Pangalawa, i-click ang compose mail. Pangatlo, i-click ang attach file. Pang-apat, i-click ang browse upang mahanap ang folder kung saan nakalagay ang ilalakip na file. Maaari mong ilakip ng isa-isa ang mga dokumento na nais mo ipadala na may hanggang 25 MB o megabytes ang laki. Panglima, i-click ang OK. At pang-anim, kung ganap na nailakip ang dokumento, makikita ito sa link attachment names. At pang-pito, i-click ang send. Ngayon, handa na ba kayo sa ating bagong leksyon? May ipapakita akong mga larawan. Tignang mabuti ang bawat larawan at alamin kung ano ang ipinapakita sa bawat isa. Ano ang napansin nyo sa mga larawan? Magaling! Sa mga larawan, ipinapakita ang pagliletra at iba pang uri ng letra. Sa ating aralin, tatalakayin natin ang pagliletra, ang iba't ibang uri ng letra, at ang pagsasanay ninyo sa pagliletra. Ano nga ba ang pagliletra? Ang pagliletra ay may iba't ibang disenyo o uri. Ang bawat uri ay may gamit sa mga pangalan ng mga establishmento tulad ng bangko, supermarket, palengke at gusali. Ito ay ginagamit ng mga letra upang ito ay makilala ang mga pangalan ng paaralan, simbahan, kalye at kalsada. Ito ay ginagamit ng mga letra ayon sa disenyo at mga estilo. Ngayon, narito ang iba't ibang uri ng letra. Una, Gothic. Ito ang pinakasimpleng uri ng letra at ginagamit sa mga ordinaryong disenyo. Ito ay itinatag noon sa pagitan ng 1956 at 1962. Ito ay rekomendado sa paggawa ng pagtatalang teknikal. Ito ang uring pinakagamit dahil ito ay simple, walang palamuti o dekorasyon, at ang mga bahagi ay magkakatulad ng kapal. Narito ang alpabeto na nakasulat sa letrang Gothic. At narito din ang isang halimbawa kung saan ginamit ang letrang Gothic na kalimitang ginagamit na sa paggawa ng compendium at iba pa. Ang susunod na uri ng letra ay ang Roman. Ito ay may pinakamakapal na bahagi ng letra. Ito ay ginagawang kahawig sa mga sulating Europeo. Narito naman ang pagkakasulat ng alpabeto sa letrang Roman. At ang halimbawa kung saan ginamit ang letrang Roman. Ito ay karaniwang ginagamit na uri ng letra noong bago pa lang ang paggamit ng computers. Ayos lang ba kayo dyan mga bata? Magaling! Ipagpatuloy natin ang ating aralin. Ang susunod na letra ay ang script. Noong unang panahon, ito ay ginagamit na pagliletra sa kanlurang Europa. Ito ay ginagamit sa pagliletra ng Aleman. Kung minsan, ito ay tinatawag na Old English. At narito ang alpabeto na nakasulat sa letrang script.
At ito naman ang halimbawa ng paggamit ng letrang script na mas pinaganda. At ang panghuling uri ng letra na ating pag-aaralan ay ang text. Ito ang mga letrang may pinakamaraming palamuti. Ginagamit ito sa mga sertipiko at diploma. Makikita naman nyo dito ang mga alpabeto na nakasulat sa letrang text. At dito ninyo makikita na hanggang ngayon ay ginagamit pa din ang letrang text sa mga diploma at sertipiko. May katanungan ba kayo mga bata? Naintindihan nyo ba at natandaan lahat ng natalakay sa araling ito? Magaling! Kung gayon, tignan natin kung totoo nga ang inyong sinabi. Sagutan natin ang gawaing ito. Lagyan ng check ang kahon kung ang pangungusap ay tama at X naman kung hindi. Una, pinakasimpleng uri ng letra na ginagamit sa mga ordinaryong disenyo ang Gothic. Check o X? Check, magaling. Number 2, uri ng letrang Roman ang may pinakamaraming mga palamuti. Ano mga bata? Check o X? X, tama. Number 3, may pinakamakapal na bahagi ay ang letrang Roman. Check o X? Check, tama ulit. Number 4, ginagamit ang Gothic sa mga sertipiko at mga diploma. Check o X? X, magaling. Number 5, ang script ay tinatawag na Old English. Sagot? Check. Tama uli kayo mga bata. Number 6, Gothic ang tawag sa letrang walang palamuti o dekorasyon. Check o X? Check. Tama kayo mga bata. Number 7, ito ay halimbawa ng text na uri. Tama. Magaling. Number 8, may 6 na uri ng letra. Meron nga ba? X. Tama kayo. Number 9, text ang tawag sa letrang maraming palamuti. Check o X? Check. Magaling mga bata. At number 10, ito ay halimbawa sa uri ng script na letra. Check o X? Check. Talagang nakinig nga kayo sa ating aralin. Bigyan ninyo ang inyong sarili ng 3 palakpak. Natapos na ang ating aralin, oras na para tahasin ang ating kaalaman ukol sa ating napag-aralan. Para sa mga nakikinig at nakatutok sa radyo at telebisyon, maglabas ng malinis na papel at ballpen at doon isulat ang sagot. Para naman sa mga nasa Facebook Live, maaring isulat sa comment box ang inyong sagot. Pero bago yan, ito ang dapat nating tandaan. Ang letra ay may iba't ibang uri. Ang bawat uri ng letra ay may kanya-kanyang gamit at kahalagahan. Ang Gothic bilang pinakasimpleng uri ng letra ang ginagamit sa ordinaryong panunulat. Ang Roman ang may pinakamakapal na bahagi ng letra. Ang script ay tinatawag na Old English. At ang text naman ay ginagamit sa mga pagtitik sa mga sertipiko at diploma. Ngayon mga bata, sagutan na natin ang mga tanong. Tignan natin kung talagang may natutunan kayo. Kilalanin ang uri ng titik na mga sumusunod. Isulat sa patlang ang wastong sagot. Number 1, entrepreneurship. Sa anong letra ito isinulat? Number 2, computer. Number 3, virus. Number 4, file system. Number 5, web browser. Number 6, search engine. Number 7, email. Number 8, word processing tool. Number 9,
photo editing tool, at number 10, spreadsheet. Ayan, sagutan na ninyo mga bata. Nasagutan ba ninyo lahat mga bata? Tignan nga natin kung tama ang inyong mga sagot. Narito ang mga kasagutan. Number 1, ito ay text. Number 2, uri ng letra ay Roman. Number 3 ay Gothic. Number 4 ay script. Number 5 ay text. Number 6 ay script. 7 ay Roman. 8 ay Gothic. 9 ay Roman. At 10 ay script. Nakuha ba ninyong lahat ang sagot mga bata? Magaling! Kung hindi, ay ayos lamang iyan. Ang mahalaga ay nakibahagi kayo sa pagsagot. Magaling! Binabati ko kayo at marami kayong nakuhang tamang sagot. At ito ay katunayan na marami kayong natutunan ngayong araw na ito. Isa na namang leksyon ang inyong napag-aralan upang mas maunawaan at kung gusto niyong balikan ang ating aralin sa inyong compendium of notes o kaya naman sa inyong libro na nasa pahina 31 hanggang 32. At para naman sa inyong takdang aralin, gumawa ng isang scrapbook ng mga tula gamit ang iba't ibang uri ng letra. May katanungan ba mga bata? Meron tanong dito. Ang unang tanong ay mula kay Danica. Ang sabi ni Danica, Ma'am, bakit mahalaga ang pagliletra? Danica, ang pagliletra ay maaaring maging libangan na makakahasa sa iyong karunungan o talento na magagamit ninyo sa araw-araw. Ang pagliletra ay maaari din ninyong pakinabangan o pagkakitaan. Pangalawang tanong ay galing kay Nika. Tamang-tama ang tanong ni Nika sa aking sagot kanina. Ma'am, paano po kami kikita sa pagliletra? Nika, sa pamamagitan lang ng mga simpleng materyales na nasa paligid ninyo, pwede ninyong magamit ang pagliletra sa paggawa ng bookmark, o kaya sa isang magandang bato o di kaya sa isang maliit na piraso na kahoy na maaari niyong pagandahin upang may pagbili o maging dekorasyon sa bahay. Isa pang katanungan ay galing kay Ana. Ma'am, paano po kung hindi kami marunong gumawa at wala kaming talento sa pagliletra? Ana, ang ganitong mga gawain ay hindi kailangan ng 100% ng talento. Kung talagang nawiwili ka sa paggawa o pagliletra, magsanay ka ng magsanay para matuto ka at mapaganda ang iyong magawain. Sa paggawa, hindi lang talento kundi sipag at tiyaga. Meron pa ba tayong mga katanungan? Kung talagang natutunan niyo ang ating paksa ngayong araw na to, tignan natin kung ano nga ang iba't ibang uri ng letra. Okay, ang unang uri ay ang Gothic. Ang Gothic ay ang pinaka-simpleng letra. Sunod na uri ng letra ay ang Roman. Ang Roman ay may pinakamakapal na bahagi ng letra. Ang pangatlo ay ang script, kung saan ito ay ginagamit pa noong unang panahon sa kanlurang Europeo. At ang panghuli ay ang text, na kung saan ito ay may pinakamaraming palamuti na hanggang ngayon ay ginagamit sa sertipiko at diploma. O ayan mga bata, nakuha ba ninyo ang aralin natin ngayon? Natandaan ba ninyo ang mga uri ng letra at ang kahalagahan ng pagliletra?
Isang leksyon na naman ang natapos at ating natutunan sa Edukasyong Pantahanan at Pangkabuhayan, Information and Communications Technology and Entrepreneurship sa ika-4 na baitang. Naway magamit ninyo ang inyong natutuhan. Patuloy na tumutok sa ating istasyong RTV Channel 26, DCTC 828 AM Station at ganon din sa Converge Channel 100 at Facebook Livestream. Sa ganito ding oras, para sa isa na namang makabulhang talakayan. Maraming salamat sa inyong pakikinig at pagsubaybay. Ito ang inyong teacher broadcaster, Jennifer Baclig Molina, na nag-iiwan ng makatagang ang kaalaman, kabuhayan, kinabukasan, sa EPP matatagpuan. Keep safe everyone! Paalam! Ako po si Alfonso Ver. Ako po ang ambassador dito sa Philippine Embassy sa Bahrain. Si Ambassador Ver ang unang Filipino ambassador at diplomat na nabakunahan ng COVID-19 vaccine. Ito'y maliit na kaharian katabi ng Saudi Arabia dito sa Middle East, sa gitna sila. Bigyan po natin ang chance sa atin yung sarili na magpapakuna at marami na naman pong bakuna. Noong pa, mga sakit at nakakita naman na naging effective ito. Noong nakarang taon, isa si Ambassador Ver sa nangamba sa kanyang kaligtasan dahil sa pandemya. Bukod sa may edad na, may mga underlying conditions din si Ambassador Ver. Noong April, inubo, sipon, lagnat, baradong ilong, lahat na. No? Mahirap. Diretso kagad ako sa emergency dito. Buti naman at na-discount kagad na bronchitis ang naging, ang naging diagnosis. Pero simula nun, nag-ingat na rin ako dahil sa edad ko rin at meron na akong diabetes tsaka hypertension. Kaya bilang pamasko sa sarili, nagpalista si Ambassador Ver para sumali sa vaccination program sa Bahrain. Online lamang ang pagpapalista para makaiwas sa pila sa registration at contact ng mga tao. So, nung nagkaroon ng oportunidad na magkaroon ng bakuna dito, syempre nabangan ko na yan. Nung Agosto, actually, meron ng mga nagsimulang vaccine trials dito. Bago magpabakuna, maraming mga bagay ang kinonsidera ni Ambassador Ver. So binalansi ko rin yan sa mga pangangailangan natin at yung pangailangan namin dito na kailangan makaharap kami sa mga tao, kailangan hindi maputol ang aming serbisyo na napakahalaga sa mga kababayan natin dito. There are around 46,000. Magbabagong taon, nagpabakuna si Ambassador Ver. Yung first shot ko, nakasuot pa ako ng t-shirt ng Pilipinas para mapakita natin na inisip ko na noon na makita nila na kung may kumpiyansa tayo sa mga programa nila. Ano naman kaya ang ginawang paghahanda ni Ambassador Ver? Nagpakondisyon din ako, syempre binabantayan ko rin. Hindi lang in preparation for the vaccination, pero pagkasama na rin sa overall na paghahanda natin na protection against COVID, diba? Sabi nila mag-exercise, get enough sleep, minom ng vitamins. Tulad ng iba, may naging agam-agam din noon si Ambassador Ver. Pero siya rin mismo ang nagpapatunay na mali ang kanilang pagdududa. Nung tinurukan naman ako, syempre may agam-agam din, pero pagkaturok, hindi ka muna alis Pagka-injection sa'yo, obserbahan ka muna. Ako nangalay ng konti dahil dun sa injection. Sabi naman dun sa maghintay kami ng 30 minutes kung may allergic reaction. No? Wala naman akong allergic reaction, pati yung mga kasama kong
nag-aabang. Tapos kung may sumakit daw the following day o mangalay o sumikip, inom lang daw ng Panadol. Aminado ang ambassador, mahigpit niya pa rin minomonitor ang kondisyon matapos ang pagpapabakuna. Araw-araw din, binabantay. Wala naman. Wala akong naramdaman. May magkasama ko dito, wala rin. Yun lang. Konting pain at siguro na nagulat dahil hindi na rin tayo sanay ma-injection. May payo rin si Ambassador Ver sa mga may comorbidities tulad niya. You're more vulnerable to getting the virus and getting mas malaking epekto sa iyong mga internal organs. Dahil kunyari may diabetes ka, humina na nga yung kidney, yung liver. So, pag tinamaan ka pa ng COVID, mas vulnerable ka ng mahawa, mas malupa pa yung mga epekto sa katawan mo. So, talagang nirekomenda nila na magpa-vaccinate ka to give you protection na hindi ka mahawa and to prevent yung long-term effects sa iyo. Makakatulong ang vaccine para palakasin ka at protektahan ka. Sa Bahrain, umabot na sa 2,000 ang bilang ng mga kababayan natin na kumpleto na sa bakuna laban sa COVID-19. Bukod dito, 3,000 OFWs pa ang nakapagparehistro para sa pagpapabakuna. So pagkatapos nun, para nakahinga rin ako malalim na kahit paano, meron na akong proteksyon. Pero paalala lang po, hindi sa 2 shots ng COVID-19 vaccine natatapos ang lahat. May papel pa rin tayo para manatiling ligtas. Huwag tayo mag-overconfident kahit nabakunahan tayo. So magpaswab pa rin tayo, sundin pa rin natin yung mga protocols na kailangan. Hindi ito paraan para sabihin natin na hindi ka na magkakasakit. Lumakas ka pero may protection ka. Pero sabi nga nila, baka meron ka ring dinadala, baka maging carrier ka. Although hindi ka naapektuhan, baka maapektuhan ng iba. Panawagan ni Ambassador Ver sa mga Pilipino. Mas manalig po tayo doon sa mas nakakarami na nagsasabi na ito ay safe, ito ay effective, ito ay makakatulong talaga hindi lang sa inyo at para sa inyong pamilya na rin. At hopefully sa ating buong bayan. Better to be safe and do all the protocols that we have na kahit nabakunahan. Saludo kami sa inyo, Ambassador Ver, at sa mga Pilipino na nakikiisa sa vaccination program laban sa COVID-19. Ang dami kasing impormasyon Kung minsan, kung ano-ano nakikita, lalo na sa social media, sa internet, naunahan tuloy tayo ng takot Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan.
at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Aldipay. mula dito sa bayan ng San Manuel. Mula sa bayan ng San Clemente. mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria. Mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Magandang umaga sa lahat. Good morning, friends, especially to all grade 4 pupils who are listening and watching right now. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I'm your teacher broadcaster, Ma'am Laarni G. Magat, at sa loob ng 25 minuto ay makakasama ninyo ako sa makabuluhang talakayan sa PE Grade 4. Tungkol sa kamalayan sa kahalagahan ng sayaw ng ba-Ingles. At syempre, kung gusto ninyong makibahagi sa ating talakayan ngayong umaga at nais ninyong magtanong sa mga tatalakayin natin ngayong umagang ito mga bata, maaari kayong mag-text sa ating cellphone number that is 0912-9515770. Ulitin ko mga bata, that is 0912-9515770. O kaya gaya ng dati, pwede rin kayong mag-send ng message sa ating Facebook account na naka-flash sa ating screen. Hihintayin ko ang inyong mga comment, mga bata, okay? Mga bata, kumain na ba kayo ng inyong mga agahan? O di kaya ng inyong mga merienda sa oras na ito? Kung oo ang inyong sagot, ako ay nagagala. Dahil kakailanganin nito upang maunawaan ang ating aralin at masagutan ng tama ang mga katanungan sa ating kasanayan ng ating pag-aaralan maya-maya at makasayaw ng maayos at masigla sa saliw ng musika. Sa aralin ito, ang pangunahing layunin ay nagagamit ang rubric o checklist sa pagsusuri ng pagsasakilos ng mga mag-aaral sa mga hakbang ng sayaw. May isasakilos din ang galaw bilang pagsunod sa oral instruction na ipapakita ang kamalayan sa kahalagahan ng sayaw ng ba-Ingles. Sa aking palagay, kayo ay handang-handa na at nagsasabik sa ating talakayan. Kung gayon, ituon ang inyong pansin sa pakikinig. Siguraduhin komportable kayo sa inyong mga kinalalagyan at iwasan ang anumang bagay na makapinsala sa inyong pag-aaral. Sa nakaraang nating aralin sa PE, dito sa ating programa, sa radyo at TV, ay napag-aralan natin ang mga pangunahing hakbang sa paa, kamay, sa sayaw tulad ng pagsasayaw ng tiklos. Sa puntong ito, tayo ay maglalaro. Ang larong ito ay tinatawag nating 2 picks 1 word. Magpapakita lamang ako ng 2 larawan at sasabihin ninyo kung anong posisyon ang paa at kamay ang ipinahihiwatig ng mga larawan. Kada larawan ay bibigyan ko lamang kayo ng 5 segundo upang hulaan ito. Malinaw ba mga bata? Kung gayon, simulan na natin. Sa unang larawan, the timer starts now. Okay, time's up mga bata. So, dadako na tayo sa susunod na mga larawan. Sa ating pangalawang larawan, the timer starts now. Okay, time's up. Sa ating pangatlong larawan, the timer starts now.
Time's up! Dumako na tayo sa pang-apat na larawan. The timer starts now. Time's up. At sa panghuling larawan, mga bata, okay, the timer starts now. Okay, time's up. Naisulat niyo ba ng mga tamang sagot, mga bata? So, narito ang mga tamang sagot. Sa batayang posisyon ng kamay at paa sa pagsasayaw. Sa unang larawan, nakikita niyo dyan mga bata, ay ang panglimang posisyon ng kamay at paa sa pagsasayaw. At ang pangalawang larawan mga bata, ay ang pang-apat na posisyon ng paa at kamay sa pagsasayaw. At ang pangatlong larawan, nagpapakita dyan ay ang pangatlong posisyon ng paa at kamay sa pagsasayaw. At ang pang-apat na larawan ay nagpapakita ng pangalawang posisyon ng paa at kamay sa pagsasayaw. At ang huling larawan ay nagpapakita ng unang posisyon ng paa at kamay sa pagsasayaw. Ayon sa sagot sa ating message, sabi ni Russell Wayne, Roque ng Rizal Elementary School, nakuha daw niya lahat ng tamang sagot. Magaling mga bata! At nakuha ninyo ang mga tamang sagot. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Noong nakaraang Martes, natalakay natin ang kasanayan sa sayaw ng Ba-Ingles. Muli, balikan natin ang mga ito. Ang sayaw na Ba-Ingles ay isang masiglang sayaw na nagmula sa Kabugaw, Ilocos Sur. Ito ay hinalaw sa salitang baile at Ingles na ang ibig sabihin ay English dance. Sinasabing ang sayaw na ito ay dala-dala ng mga mangangalakal mula sa Inglaterra, maliban sa huling bahagi ng masasabing tunay na tipikal na Ilocano. May larawan na akong ipapakita mga bata. Ang larawan, ano ang kanilang mga nakikita niyong kasuotan sa larawan? Nailarawan ba ninyo ng mabuti mga bata? So, magaling! Ang larawan na inyong nakikita na nasa screen ay ang kasuotan ng mga mananayaw ay nakasuot ng damit ng Ilocano magsasaka. Ang musika ay nahahati sa tatlong bahagi o tatlong figure sa 2/4 signature. Ang bilang ay 1-2, 1-2, 1-2 o kaya 1 and 2, 1 and 2, 1 and 2. Ang formasyon, ang magkapareha ay magkatapat na nakatayo na may layong 6 na talampakan ang pagitan. Kapag nakaharap sa madla, ang batang babae nakatayo sa kanang bahagi ng batang lalaki. Handa na ba kayo sumayaw mga bata? Pero bago ang lahat, sa puntong ito, ating pasasalamatan sina Sir Aris and Ma'am Pia para sa kanilang dance tutorial sa pagpapaunlak sa atin na makasama natin sila sa ating programa sa araw na ito. Muli, maraming salamat po Sir Aris and Ma'am Pia. So mga bata, tara na at ipilit na ninyo ang volume ng inyong mga radyo at lakasan ang inyong mga telebisyon at ating pag-aralan ang sayaw na Ba-Ingles. Introduction. 3-step turn right in place and bow to partner or audience. 2 measures. Figure 1. A. Starting with the right foot, take 4 chain steps forward to meet partner at center. Kumintang right and left hand alternately. 4 measures. B. Turn right about and repeat A, going to proper places. Turning right about in 4 measure. Finish facing partner. 4 measures. C. Repeat A and B 8 measures. Figure 2.
Movements of the boy and girl are done simultaneously. Boy, A. Starting with the right foot, take 4 chain steps forward to partner's right side. Kumintang right and left hand alternately. 4 measures. Boy, B. Turn right about, take 4 chain steps going to proper places. Kumintang right and left hand alternately. 4 measures. Boy, C. Turn right about. Repeat A to partner's left side. 4 measures. Boy, D. Turn right about. Repeat B. 4 measures. Figure 3. A. Starting with the right foot, take 2 chain steps forward to meet partner at center. 2 measures. B. Turn to right with 2 chain steps, finish facing partner. 2 measures. C. Take 2 chain steps forward, passing right to right shoulder, going to partner's place. 2 measures. D. Turn right about. Take 2 chain steps, finish facing partner. 2 measures. E. Repeat all. A to D, finishing in proper places. 8 measures. Figure 4. A. Starting with the right foot, take 4 steps forward to meet at center. 2 measure. B. Face left. Step right foot sideward. Point left foot across right in rear. Bend knee slightly. Kumintang right hand. 1 measure. C. Turn right about. Step left foot sideward. Point right foot across left in rear. Bend knee slightly. Kumintang left hand 1 measure. D. Starting with the right foot, take 4 steps backward to proper places. 2 measures. E. Starting with the right foot, take 4 steps in place. 2 measures. F. Repeat all. A to E, 8 measures. Figure 5. Repeat figure 1, 16 measures. Figure 6. Repeat figure 2. This time the girl goes to right and left side of partner while the boy claps hands. 16 measures. Figure 7. Repeat figure 3. 16 measures. Figure 8. Repeat figure 4. 16 measures. Saludo, finale. 3 steps turn right in place. Bow to partner or audience.
Okay, maraming salamat Sir Aris and Ma'am Pia. Maaari ninyong balikan ang mga steps ng sayaw na tiklos na maaari ninyong isubscribe ang kanyang channel sa YouTube, that is Aris and Pia Dance Tutorial. Muli, maraming salamat Sir sa inyong pagpapaunlak sa ating paanyaya. Mga bata, muli tayo ay tumayo at sa kinalalagyan natin at ating igalaw ang ating katawan sa salo ng musika at muli nating sasayawin ang baing dress.
Nagawa mo ba ng maayos ang lahat ng panimulang sayaw? Saan ka nahirapan at saan ka nadalian? Saan ka nasiyahan at saan ka nakaramdam ng pagbabago sa katawan? Lagyan ng check ang hanay na angkop sa inyong kasagutan. So dumako na tayo sa pagyamanin sa inyong learning activity sheets. Narito ang ating panuto. Sayawin ang ba-Ingles sa harap ng inyong nanay at tatay o sa ilang miyembro ng inyong mga pamilya. Bago gawin ito, sanayin mo muna ang paulit-ulit ang mga isinasakilos ng mga katawagan ng sayaw. Laging tandaan na kapag nasunod mo ang wasto ang mga magtungkol sa sayaw na ba-Ingles, matatamasa mo ang tunay na kasiyahan at ang kabutihan na may dudulot nito. At para sa ating karagdagang gawain, sagutin ang mga tanong. Nais kong gawin ninyo ang gawain ito pagkatapos ng ating broadcast sa radyo at sa TV. Dahil nais kong makapag-isip kayo ng maigi at mapaganda o mas lalo pa ninyong mapalawak ang inyong mga sagot na maisusulat ninyo sa inyong mga learning activity sheets. So unang katanungan, anong mga bahagi ng iyong katawan ang nagagamit sa pagsasayaw ng tiklos? O ulitin ko mga bata, anong mga bahagi ng iyong katawan ang nagagamit sa pagsasayaw ng tiklos? So maaari ninyong sagutan ito pagkatapos ng ating broadcast sa ating radyo at sa TV. Sa pangalawang tanong, ano ang pakiramdam mo habang sumasayaw at pagkatapos magsayaw? Ulitin ko mga bata, ano ang pakiramdam mo habang sumasayaw at pagkatapos magsayaw? Masaya ka bang sumasayaw? Nag-e-enjoy ba kayo habang sinasayaw ito? Ayan. So sa pangatlong katanungan, anong skill-related components ang nalilinang sa pagsasayaw ng tiklos? Ulitin ko, anong skill-related components ang nalilinang sa pagsasayaw ng tiklos? Ayan. So sa pang-apat na katanungan, kung madalas mo ba itong gawin, mapapaunlad mo ba kaya ang iyong skill-related components na ito? Bakit? So ulitin ko, madalas mo ba itong gawin? Mapapaunlad mo kaya ang mga skill-related components na ito? Bakit mga bata? So maaari ninyong gawin yan pagkatapos nating broadcast para mas malalong, mas maganda ang inyong isasagot sa inyong mga learning activity sheets. Be sure na magawa ninyo ito pagkatapos ng ating broadcast. So, panatilihin mga bata na habang sumasayaw, dapat lagi nyong nararamdaman, nag-e-enjoy kayo, gusto nyo yung ginagawa ninyo. Yun ang lagi ninyong tandaan sa pagsasayaw. Mabilis na lumipas ang 25 minuto ng ating makabulang talakayan sa PE Grade 4. Maraming salamat sa pagsama sa talakayan sa PE Grade 4. Maraming salamat at abangan pa ninyo ang aming mga susunod na episode sa ating aralin sa Physical Education Grade 4. Sa oras na ito, na makakasama nyo si Sir Peter Lloyd Granil sa Martes sa pareho nating oras sa RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTZ 828 Radio Filipino Tarlac. That's all for today. This is your teacher broadcaster. I'm your teacher broadcaster, Aral Magat, na nagsasabing mag-aral ng maigi upang buhay ay bumuti. See you next time. Paalam!
My Story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is My Story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is My Story. This is My Story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is My Story. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Hello and a very good morning, my dear grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. We are also seen live via Converge Cable TV Channel 100. I am Rowena Flores Madriaga, your teacher broadcaster for English 5, giving you this remote live broadcast all the way from Santa Ignacia North District. How are you all doing today? Well, I hope everyone is doing great as we start our lesson. After all, it's a wonderful day and a beautiful life to start a new day, full of learning with excitement. As we begin our lesson, make sure that you are all sitting comfortably, far from noise, so you can hear me loud and clear. Be sure to have all the necessary things for our lesson, such as learning activity sheets, pen, and paper. Again, please prepare your learning activity sheets, your pen, and your paper.
Today is the continuation of your previous lesson with teacher Maribeth B. Cabigas last Tuesday about writing paragraphs showing problem-solution relationships. At the end of the broadcast, you are expected to: number 1, use word signals in stating problems and solutions. Number 2, write sentences and paragraphs expressing problem solution. So, are you ready, grade 5 learners? All right, let's begin with a quick review, which is about problem and solution. Go to page 1 of your learning activity sheets. Here is the direction. Identify whether the statement is a problem or a solution. Number 1. Lisa saves part of her allowance to buy the materials she needed. If your answer is solution, then you are correct. Number 2. The school library becomes warm if it is full of users. What is your answer? Very good. The answer is problem. Number 3. The pupil government launches an anti-litter campaign. What is your answer for this? If your answer is solution, then you are correct. Excellent. Number 4. The pupils need a venue for the badminton tournament. If your answer is problem, you got it right. The problem is that they don't have a venue for the tournament. Very good. And number 5, he studied hard to pass the next exam. What is your answer? Good job. It is a solution. The solution for passing his next exam is for him to study hard. Good job, children. Okay. With that, I guess you're ready for our next lesson. Let's go. As I've said earlier, our lesson is about writing paragraph showing problem-solution relationships. We will try to analyze paragraphs. Here is a paragraph for you to read. Then, let us see how well you can understand the paragraph by answering the questions that follow. The senseless and useless deforestation done by some irresponsible persons was one of the causes of a widespread flooding. However, some non-government organizations conducted immediate actions to this arising problem. Among the solutions are the conduct of information dissemination campaign on the importance of trees and proper waste management. Another one is by encouraging the youth to join tree planting. And lastly, encouraging the people to get involved to the strict implementation of proper waste segregation. After reading the paragraph, I know you are ready to answer the questions. So, let's begin. Number 1. What is the paragraph about? Letter A. The senseless and useless deforestation done by irresponsible persons.
Letter B. Some non-government organizations conducted immediate actions as initial remedy to this arising problem. And letter C. Conduct of information dissemination campaign on the importance of trees. If your answer is letter A, then you are correct. Why? Because it is the topic sentence, and usually children, the topic sentence gives the main idea. Let's move on to number 2. Who were responsible for the senseless and useless deforestation? Letter A. Non-government organizations. Letter B. Some irresponsible persons. And letter C. People in the community. If your answer is letter B, then you got it right. Very good. Let's move on to number 3. What is the problem mentioned in the paragraph? Letter A. Encouraging the youth to join tree planting. Letter B. The conduct of information dissemination campaign on the importance of trees and proper waste management. And letter C. Widespread flooding resulting to the massive loss of lives and properties. What is your answer? Correct. It is letter C. Number 4 this time. What is one of the solutions to the problem is stated in the paragraph? Letter A. Encouraging the people in the community to get involved to the strict implementation of proper waste segregation. Letter B. The senseless and useless deforestation done by some irresponsible persons. And letter C. Widespread flooding will be lessened. If your answer is letter A, then you are correct. We move on to number 5. What are the transition words used in the paragraph? A. Deforestation, flooding. Letter B. However, another one. Letter C. Information, dissemination. If your answer is letter B, then you are correct again. Did you get a perfect score? Very good, kids. Let us now recall your previous lesson on the problem-solution relationships. I know this is still fresh in your minds. Let us begin with the discussion by giving you the definition of some important terms. As I have said, you already had this last time. All I want for you is to listen attentively. First, what is a problem? Problem is an issue between individuals, among groups, or an issue going on. And you know that already, children, right? On the other hand, as your previous teacher discussed to you, solution is a means of solving a problem
or dealing with a difficult situation. Combining the two together to a what we call a problem solution paragraph. And a problem solution paragraph identifies a problem and recommends solution. This is the most important part of our discussion, children. Last Tuesday, Teacher Maribeth gave you the 4 parts of writing problem and solutions. Do you still remember them? You're right. They are the situation, the problem, the solution, and the evaluation. And today, I will be discussing to you the rules on how to write problem-solution relationship in paragraphs. Number 1, use a topic sentence to explore the paragraph's main idea and the problem. Let's take the main idea of the paragraph we had earlier as an example. Deforestation is done by some irresponsible persons. In this topic sentence, the problem is also there. And what is the problem? Yes, deforestation. So again, use a topic sentence to explore the paragraph's main idea and the problem. Number 2, provide a description of the problem for the reader. Here is an example. Deforestation causes a widespread flooding resulting to the massive loss of lives and properties. So here, the word deforestation, which is the problem, is being described. And number 3, provide a description of the solutions for the reader. And here is an example for this. Some non-government organizations conducted immediate actions as initial remedy to this arising problem. So, that is how we provide a description of the solution. Do you understand, children? In writing paragraphs, however, we use words to make it easier for the readers to understand ideas. These transition words help the readers to arrange the ideas in a paragraph. Here are some examples of the transition words in writing paragraphs. However, another one. Therefore, furthermore. I repeat, example for these are, however, another one, therefore, furthermore. Okay, children, are you still with me? Very good. Are you ready for another activity? All right, here is another one. Let me read to you the direction. Arrange the jumbled sentences in the proper order to form a problem-solution paragraph by labeling them with A, B, and C. I will give you 2 minutes to answer your activity. You may start answering now. Okay, time is up. Time to check your work. Now, which among those 3 sentences is the topic sentence that explore the main idea and the problem? And that will be your letter
A. What is your answer? Correct. The answer is the Philippine eagle, also known as the monkey-eating eagle, is an endangered species. Why? Because it is the main idea and the problem is also there. Okay. Next, which should one be our letter B? Our answer is the first statement. Therefore, conservationists are seeking for help to conserve the monkey-eating eagle to avoid them from totally vanishing. Why? Because this statement provides a description of the problem and what should be our last statement. That is correct. One of the solutions is to protect the forest as their only home, as well as the monkeys, civets, and other animals that serve as food for them. Why? Because it provides description of the solution. And what is the solution? Yes, to protect the forest. Did you get all the correct answers? Very good. We are almost done with our lesson. Do you want more activities, children? Okay, here is another challenging task for you. This time, all you have to do is just to identify the problem and the solution. This is the direction. Read the paragraph, then identify the problem and the solutions. Obesity. Obesity is caused by so much fat intake from a variety of foods. Some parents are not aware that obesity is a serious health condition among children. This problem has complications that may affect children's growth and development. However, in school, the solution to this problem can be addressed. One solution is serious school monitoring of nutritional status of children. Another one is through the initiative and cooperation of the people to achieve its goal, which is to avoid obesity. Now, children, again, identify the problem and solutions. Write your answers on your activity sheets. I will give you 2 minutes to do it. So, what is the problem in that paragraph? The problem in that paragraph is some parents are not aware that obesity is a serious health condition among children. You are correct. How about the solutions? What are the solutions to solve that problem? One solution is serious school monitoring of nutritional status of children. Great. And what is the other solution? Another one is through the initiative and cooperation of the people to achieve its goal, which is to avoid obesity. All right. Did you get all the correct answers? Good job. You still have one last activity, and that is part of your post-listening task.
You may now start answering the post-listening activity by simply following the instructions. You may ask for your parents or your teacher's assistance in answering it. That ends our lesson for this hour. I hope you've learned a lot. If you have questions or clarifications regarding our lesson today, just type your message to our comment section below, and we will try our best to answer your queries. This has been Rowena Flores Madriaga, your Aral TarlakHenyo, English teacher broadcaster, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC 828, Radyo Filipino Tarlac. Keep safe everyone, and may the good Lord bless and keep us all. Until next time, bye-bye! Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo.
ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5. Ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Isang mapagpalang umaga sa ating mga magigiliw na mga estudyante ng ika-5 baitang. Ngayon ay Huwebes, ika-17 ng Hunyo taong kasalukuyan. Narito na naman tayo nagpupunyagi at nagsisikap na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ika-5 baitang, Ginoong Francis C. Evaristo, upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin ngayong ika-5 linggo. Halina't sabay-sabay nating alamin at matuto sa ating nakaraan. Sa kasalukuyang minamahal kong mag-aaral, nag-broadcast ako sa iyon ng live mula sa aking sariling tahanan dito sa Concepcion, Tarlac. Dahil kailangan nating protektahan ang ating sarili at maging ligtas laban sa COVID-19. Kaya manatili tayong lahat sa bahay at maging ligtas sa lahat ng oras. Bago pa man tayo magsimula, ay narito ang ilan sa mga paalala. Una, siguraduhin ninyo na nasa isang lugar kayo at komportable na maayos na naririnig ang panghimpapawid na talakayan.
Ikalawa, mas maigi na tapos na kayong kumain dahil mas magiging alerto at madali ninyong maintindihan ang ating leksyon kung may laman ang iyong mga tiyan. At ikatlo, kunin ninyo ang inyong learning activity sheet sa araling panlipunan, ballpen, at sagutang papel. Sa ito ng aking pag-broadcast na ito, ipagpapatuloy natin ang ating talakayan noong nakaraang Martes. Handa ka na ba? Sa module na ito, inaasahang na ipapakita ang kabayanihan ng ating mga katutubong Pilipino sa pakikibaka laban sa mga Espanyol sa pamamagitan ng pagbuo ng tula o awit. Napapahalagahan ang pagmamahal sa bansa at pagiging responsableng mamamayan. Mas maunawaan pa natin ang mga konsepto na ito habang nagpapatuloy kami sa aming pag-broadcast. Kaya manatiling nakatutok at makinig ng mabuti. Sa sandaling ito, atin ang suriin ang mga katanungan na nasa inyong mga activity sheets. Mangyaring kunin ang inyong panulat at sagutang papel. Isang paalala lamang, pagkatapos ng ating aktibidad, maging matapat sa pag-check sa inyong mga kasagutan. Nakasunod ba? Bago pa man tayo magsimula sa ating paksang tatalakayin, ay balikan muna natin ang ating talakayan noong nakaraang Martes patungkol sa mga naunang pag-aalsa laban sa mga Espanyol. Ang pag-aalsang politikal at pag-aalsang panrelihiyo. Ang pag-aalsa o paggamit ng armas ay unang naging pagtugon ng mga Pilipino sa pagtrato sa kanila ng mga Espanyol. Tulad ng ginawa ni Lapu-Lapu noong 1521, ipinasya ng ibang mga Pilipino na tapatan ng dahas ang hindi maayos na pagtrato sa kanila ng mga Espanyol. Magkakaiba ang mga naging dahilan nagbunsod, mga dahilang nagbunsod sa kanilang paglulunsad ng rebelyon. Ang pag-aalsang politikal. Ang ibig sabihin ng mga pag-aalsang politikal ay ang paghihimagsik, rebelyon o protesta sa gobyerno. Sa pag-aalsang politikal, ang mga tao ay nagrevolusyon o nag-insurreksyon laban sa gobyerno o mga namamahala ng bansa. Kabilang dito ang pag-aalsa ni Lakandula taong 1574 at ang pag-aalsa ng mga datu ng Tondo taong 1587 hanggang 1588. Susunod, ang pag-aalsang panrelihiyon. Dahil sa paglaganap ng mga Espanyol sa Kristyanismo, maraming Pilipino ang tumalikod sa kanilang katutubong paniniwala at nagpabinyag bilang mga Kristiyano. Narito ang iba pang pag-aalsang isinagawa ng mga katutubo bilang protesta sa Kristyanismo. Kabilang dito, ang pag-aalsa ng mga Igorot taong 1601, ang pag-aalsa ni Bangkaw noong 1621, ang pag-aalsa ni Tamblot noong taong 1621 hanggang 1622. Kabilang din ang pag-aalsa ng mga Itneg taong 1625 hanggang 1627. Ang pag-aalsa ni Tapar naman sa Panay taong 1663. Ang pag-aalsa ng mga Matangaga ng Cagayan noong 1718. Kabilang din ang pag-aalsa ni Francisco Dagohoy sa Bohol taong 1744 hanggang 1829. At ang pag-aalsa ni Apolinario de la Cruz sa Tayabas taong 1840 hanggang 1841.
Ngayon mga bata, atin naman pag-usapan ang mga pag-aalsang ekonomiko. Ano nga ba ang tungkol sa pag-aalsang ekonomiko? Mahigpit na tinutulan ng mga katutubong Pilipino ang mga patakarang pangkabuhayan na ipinapatupad ng mga banyaga sa kanila, gaya ng pagbubuwis, sapilitang paggawa, monopolyo, at kalakalang galyon. Pinakatanyag sa mga pag-aalsang ito ang isinagawa ni Diego Silang at ang ilan pang pag-aalsang may motibong ekonomiko ay ang mga sumusunod. Kabilang sa pag-aalsang ekonomiko ang pag-aalsa ni Magagat taong 1576. Kasama ang kanyang kapatid, tinutulan ni Magalat isang rebelde mula Cagayan ang di makatuwirang paniningil ng buwis ng mga Espanyol. Ngunit, siya ay nabigo, ipinagpatay ng mga Espanyol sa mga Indio na nakilahok sa pag-aalsa ni Magalat. Ang pag-aalsa naman ni Ladja sa Malolos, Bulacan, taong 1643. Pinamunuan ni Pedro Ladja, isang Moro na taga Borneo na naniniwalang mula siya sa lahi ng Lakandula. Kinumpista ang kanyang ari-arian ng mga Espanyol na nagtulak sa kanya na mag-alsa laban sa mga mananakop. Ngunit, dinakip at dinala sa Maynila kung saan siya sinintensyahan ng kamatayan. Narito naman ang mga naging sanhi at bunga sa pag-aalsa ni Sumoroy. Taong 1649 hanggang 1650. Pinamumunuan ng waray na si Agustin Sumuroy ang pag-aaklas laban sa polo y serbisyo sa Samar. Polo y serbisyo ay ang sapilitang pagtatrabaho ng mga kalalakiang Pilipino noong 1580. Taliwas sa patakaran ng polo, ang waray ay ipinadala sa mga pagawaan ng barko sa Cavite, malayo sa kanilang tirahan. Sumiklab ang pag-aalsa sa Cavite at tumabot sa Mindanao, Bicol, Cebu, Masbate, Camiguin, Zamboanga at Hilagang Mindanao. Ngunit, siya ay nabigo. Humina ang pag-aalsa hanggang sa tuluyang masupil ng madakip at ipapatay ng mga Espanyol si Sumuroy at iba pang lumahok sa pag-aalsa. Nakakasunod ba mga bata? Ngayon, tayo naman dumako sa pag-aalsa ni Maniago. Taong 1660 hanggang 1661. Pinamunuan naman nito ni Francisco Maniago ng Mexico, Pampanga. Pagtutol ng mga Kapampangan sa sapilitang paggawa sa mga galyon at sa hindi pagbabayad ng pamahalaan sa mga biniling palay mula sa magsasaka. Ngunit, nasupil ni Gobernador General Sabiniano Manique de Lara gamit ang divine and rule policy. Ito naman ang pag-aalsa ni Malong sa San Carlos, Pangasinan, taong 1660 hanggang 1661. Pinamunuan naman ni Andres Malong. Nagugat sa hindi pagbabayad ng mga Espanyol ng kaukulang sahod sa libu-libong katutubong nagtatrabaho sa pagawaan ng barko. Kinalaban ng mga opisyal na Espanyol lamang at hindi ang kaparian o ang simbahan. Kinalaban ng mga opisyal na Espanyol lamang at hindi ang kaharian o ang simbahan.
at agad na supil ng mga Espanyol. Ang pag-aalsa naman ni Almazan sa San Nicolas, Luaga, Ilocos Norte, taong 1661, pinamunuan ni Don Pedro Almazan, isang mayamang pinuno ng Lawag na kinoronahan noong 1660 bilang hari ng Ilocos, at Juan Magsano, pinuno ng Bacara, Bango. Nagsagawa ng pag-aalsa bilang pagsuporta sa ipinaglalaban ni Malong ng Pangasinan matapos niyang ipagpugot ang ulo ng mga praileng Dominican na si Jose Santa Maria at Augustinian na si Jose Arias. Ngunit nabigo, nadakip si Almazan at ibiligti sa plaza at tuluyang natigil ang rebelyon. Pag-aalsang agraryo sa Katagalugan, taong 1745 hanggang 1746. Narito ang mga naging sanhi at bunga ng pag-aalsa. Malawakang pag-aalsa ng mga magsasaka ng rehiyon ng Katagalugan sa pangunguna ng mga lalawigan ng Batangas, Laguna at Cavite, dulot ng pangangamkam ng mga praile sa kanilang lupa. Ngunit hindi nagtagumpay, bagkus ay walang lupang naibalik sa mga magsasaka. Susunod ang pag-aalsa ni Diego Silang at Gabriela Silang, taong 1762 hanggang 1763. Nagalsa si Diego Silang dahil sa buwis at pagnanais na palayasin ng mga Espanyol. Pinapatay ng kanyang kaibigang si Miguel Vicos. Ipinagpatuloy ni Gabriela Silang ang pinaglalaban ng asawa. Ngunit sila ay nabigo, nahuli si Gabriela at binitay. At isa rin sa kabilang sa pag-aalsang ekonomiko, ang pag-aalsang Basi, taong 1807. Pinamunuan ng isang Pedro Ambaristo sa kasalukuyang Pidig, Ilocos Norte. Nagugat sa paghigpit ng mga Espanyol sa produksyon at pagbibenta ng basi. Ang basi ay isang uri ng alak mula sa tubo. Ipinagbabawal ang pribadong produksyon ng alak. Dahil dito, napilitan ng mga Ilocano na bumili ng basi sa pamahalaan sa higit na mataas na halaga. Ngunit, makalipas ang ilang linggo ng pag-aalsa, nasupil din agad ito ng mga Espanyol. Ayan mga bata, natapos natin ang tatlong pag-aalsa. Ang pag-aalsang panrehiyon, pag-aalsang politikal, at ang pag-aalsang ekonomiko. Ngayon, ating muling balikan kung ano nga ba ang mga naging bunga ng pag-aalsa. Una, maraming mga Pilipino ang nasawi sa pakikipaglaban. Namulat ang maraming Pilipino sa mga pag-aabuso at pagmamalupit ng mga Kastila. Naging dahilan ng pag-aalsa upang umusbong ang diwang nasyonalismo sa mga Pilipino. Narito naman ang mga dahilan ng pagkabigo ng mga pag-aalsa. Kawalan ng pagkakaisa ng mga Pilipino. Makabagong armas ng mga Kastila. At kawalan ng mga pinunong may sapat na estratehiya at karanasan sa pakikidigma. Ayan mga bata, sa susunod na aralin, atin namang pag-aaralan ang partisipasyon ng iba't ibang rehiyon at sektor, katutubo at kababaihan sa pakikibaka ng bayan. Sa pagkakataong ito,
Tignan nga natin kung may naalala kayo sa ating aralin. Okay, handa na ba kayo? Ihanda muli ang inyong learning activity sheets, ballpen, at papel. Sa ating gawain, ang panuto, isulat ang tama sapat lang kung ang sumusunod ay kabilang sa pag-aalsang ekonomiko at mali naman kung hindi. Uulitin ko. Ang panuto, isulat ang tama sapat lang kung ang sumusunod ay kabilang sa pag-aalsang ekonomiko at mali naman kung hindi. Sa unang bilang, pag-aalsa ni Magalat. Mga bata, isulat lamang kung tama kung ito ay kabilang sa pag-aalsang ekonomiko at mali naman kung hindi. Sa ikalawang bilang, pag-aalsa ni Sumuroy. Sa pangatlong bilang, pag-aalsa ng mga matangaga ng Cagayan. Kaapat, pag-aalsang Basi. At panglima, pag-aalsa ni Lakandula. Ngayon, mga ginigiling kong mag-aaral, atin nang i-check ang ating mga kasagutan. Sa unang bilang, pag-aalsa ni Magalat. Kung ang iyong sagot ay tama, magaling. Sa pangalawa, pag-aalsa ni Sumuroy. At ang tamang sagot ay tama. Sa ikatlong bilang, pag-aalsa ng mga matangaga ng Cagayan. Ang tamang sagot ay mali. Pang-apat, pag-aalsang Basi. Ang tamang sagot ay tama. At panglima naman ang pag-aalsa ni Lakandula. Ang tamang sagot ay mali. Nakakuha ba lahat ng perfect score? Sa mga nakakuha ng perfect score, binabati ko kayo ng good job! At para naman sa mga batang may ilang pagkakamali, tapikin ang balikat at sabing, huwag kang mag-alala, laging may puwang para sa pagpapabuti. Magbasa pa at pagbutihin pa ang pag-aaral. Ngayon, halina't subukin pa natin ang inyong naintindihan sa ating aralin. Ihanda muli ang inyong learning activity sheets para sa gawain B. Para sa susunod na gawain ng panuto, pagtambaling. Piliin sa column B ang namuno na inilarawan sa column A. Isulat ang titik ng tamang sagot sa iyong kwaderno. Naiintindihan ba ang panuto? Uulitin ko. Piliin sa column B ang namuno na inilarawan sa column A. Isulat ang titik ng tamang sagot sa iyong kwaderno. Ayan, kung nakikita niyo sa ating screen, ang column A at column B. Sa unang bilang, nagalit siya dahil tinanggihan ang hangarin niyang maging pari at kilalanin ng kanyang samahan. Hahanapin ang sagot sa column B. Ipili ng titik. Kung A, Francisco Dagohoy, B, Lakandula, titik C, Tamblot, D, Magalat, E, Apolinario de la Cruz. Sa ikalawang bilang, siya ang pinuno ng pinakamahabang pag-aalsa sa Pilipinas. Sino siya? Sa ikatlong bilang, siya ang huling hari ng Maynila. Pinamunuan ang pag-aalsa dahil hindi tumupad sa pangako ang Espanyol na hindi pagbabayarin ng buwis at polo ang kanyang mga anak. Sa ikapat na bilang,
isang dating buhulanong babaylan na tumutol sa Kristyanismo. At panguli, mula Cagayan, na tinutulan ang di makatuwirang paniningil ng buwis. Ayan mga bata, at ngayon atin nang i-check ang ating mga kasagutan. Sa unang bilang, siya ay nagalit dahil tinanggihan ng hangarin niyang maging pari at kilalanin ang kanyang samahan. Kung ang iyong sagot ay titik E, magaling, Apolinario de la Cruz. Sa ikalawang bilang, siya ang pinuno ng pinakamahabang pag-aalsa sa Pilipinas. At ang tamang sagot ay titik A, Francisco de Gojo. Sa ikatlong bilang, siya ang huling hari ng Maynila. Pinamumunuan ang pag-aalsa dahil hindi tumupad sa pangako ang Espanyol na hindi pagbabayarin ng buwis at polo ang kanyang mga anak. At ang tamang sagot ay titik B, Lakandula. Ay naman ay dumako sa ika-4 na bilang, isang dating buhulanong babaylan na tumutol sa Kristyanismo. At ang tamang sagot ay titik C, Pamlot. At pamuli, mula Cagayan na tinutulan ng di makatuwirang paniningil ng buwis. Kung ang iyong sagot ay titik D, Magala, tama ka. Sa lahat ng mga nakakuha ng perfect score, binabati ko kayo ng napakahusay. Susunod, para naman sa ating gawain C, bilang kabataan, paano mo maipapamalas ang iyong pagmamahal sa bansa? Paano mo rin mahihikayat ang kabataang tulad mo na isa katuparan ang kanilang mga tungkulin bilang mamamayan ng bansa? Isulat ng patalata ang iyong sagot. Gawin ito sa iyong kwaderno. Naiintindihan ba ang panuto? Bilang kabataan, paano mo maipapamalas ang iyong pagmamahal sa bansa? Paano mo rin mahihikayat ang kabataang tulad mo na isa katuparan ang kanilang mga tungkulin bilang mamamayan ng bansa? Isulat ng patalata ang iyong sagot. Gawin ito sa iyong kwaderno. At yan ay ang magsisilbing takdang aralin. Diyan na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Para sa mga nagsusumite ng kanilang kasagutan at mga katanungan gamit ang comment section sa ating Facebook Live, susuriin ko ito pagkatapos ng ating session. Kung may mga tanong kayo o paglilinaw, maaari mo rin ipadala sa akin ang mensahe sa 0938-416-4400. Patuloy sa pakikinig sa Aral TarlakHenyo dito sa RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Please like, share, and follow our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. Inaasahan ko na kayo'y natuto sa ating talakayan sa araw na ito. Muli, ako inyong guro sa Araling Panlipunan sa ika-5 baitang, Ginoong Francis C. Evaristo, na nagsasabing ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Hanggang sa muli, paalam!
pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Agdipay. mula dito sa bayan ng San Manuel. Mula sa bayan ng San Clemente. mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria. mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Isang magandang araw sa mga minamahal naming mga magulang at mag-aaral sa ikalimang baitang. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo para sa home integration in the new normal of education. Hatid ng DEPED Schools Division Tarlac Province. Live mula sa bayan ng Kapas at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ngayon nyo rin mapapanood sa RTV Channel 26, Converge Cable Channel 100, at Facebook live stream. Ako ang inyong guro, Albert Pinoy Noy, sumasang papawid mula sa Kapas West Central Elementary School, Kapas West District. Maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Sasamahan at gagabayan kayo para sa Most Essential Learning Competency sa EPBICT Entrepreneurship sa ikalimang baitang. Handa na ba kayo sa ating talakayan ngayong umaga? Magaling mga bata. Sa puntong ito, nais kong ihanda ninyo ang inyong mga sarili at makinig ng mabuti sa ating aralin. Kung gusto ninyong sumagot, meron kayong mga katanungan, maaari ninyong i-type sa comment box na makikita sa inyong screen. O kaya naman, i-text ako sa numerong 0931-856-1587. At sa mga magulang, gabayan po natin ang ating mga anak sa kanilang pagkatuto sa araw na ito. Para naman sa mga mag-aaral, humanap na ng komportableng lugar, ihanda na rin ang inyong sagotang papel at panulat. Bago natin simulan, nais kong magbalik tanaw sa ating nakaraang pag-aaral. Naaalala niyo pa ba ang ating nakaraang leksyon? Mahusay! Ang ating nakaraang leksyon ay patungkol sa paggamit ng Facebook, Messenger at Bluetooth sa pagpapadala ng mensahe o media files. Ngayon, sino-sino sa inyo ang marunong gumamit ng Bluetooth o Messenger? Napakagaling mga bata! Maraming mga tao ngayon, lalo na sa mga kabataan, ay marunong nang gumamit ng Bluetooth, Facebook o Messenger sa pagpapadala ng mensahe o media files. Ngayon naman, sa araw na ito mga bata, handa na ba kayo sa ating pag-aaralan? Ang ating pag-aaralan ngayon ay pang paggawa ng flyers at bookmarks. Anong uri ng larawan ang inyong makikita? Magpapakita ko ng larawan mga bata. Una, ito ang ating unang larawan. Ano ba ang inyong nakikita? Mahusay. Ito ay tungkol sa COVID-19. Ano naman ang susunod na larawan? Ayan. Tama uli mga bata, tungkol ito kung bakit mahalaga ang pagsusuot ng face mask, lalo na ngayong panahon na ito. Ano naman ang susunod na larawan? Okay, nakikitang-kita. Tungkol ito sa ENCOV. Ngayon naman, makikilala natin ang ating bagong kaibigan, si Lito. Sabi niya, si Lito ay may planong gumawa ng isang flyer patungkol sa pagsusuot ng face mask. Ang sabi niya sa kanyang sarili, gagawa ako ng flyers para ipamigay sa mga tao sa aming barangay.
Ngayon, napapaisip si Lito, ano nga ba ang flyer? Ang flyer, mga bata, ay ginagamit sa pagdidiseminasyon o pagpapakalat ng impormasyon tungkol sa isang personal na gawain o sa isang negosyo. Karaniwang ginagamit ito bilang promosyonal na material. Ginagamit din natin ang flyer sa school kapag meron tayong mahalagang impormasyon na nais ipabatid sa ating mga magulang. Mahalaga ito sa mga maliliit o nagsisimulang negosyo sapagkat nakakatulong ito na mapansin ng mga tao ang kanilang mga produkto. Karaniwan din na isang maliit na papel ang ginagamit na may lamang larawan at maikling teksto. Bagaman may mga disenyong maaaring isagawa, depende sa nagpapakalat ng impormasyon. Maaaring gamitin ang aplikasyon ng Microsoft Publisher o Adobe Photoshop sa pagbuo nito. Doon ay mayroon ng mga gabay na maaari natin sundin para sa bubuing layout. Kailangan na lamang maging maingat at matalino sa isusulat sa nilalaman. Narito pa ang mga karagdagang impormasyon, mga bata. Elimitang ipinamimigay ang flyers upang makahikayat sa mga tagatangkilik ng isang produkto o serbisyo. Ngayon naman, ito ay nagbibigay ng impormasyon sa mga mimili o kung sino mang gustong tumangkilik dito. Ngayon naman, ating talakayin kung paano ba ang tamang paggawa ng flyers. Narito ang mga dapat tandaan. Una, dapat sigurado ang mga impormasyon at may direktang patutunguhan ang bawat salita. Sumulat ng pamagat, kailangan simple at malaki ang pamagat. Hindi ito hihigit sa 5 salita. Ano ba? Kasya dapat sa isang pahina at nakagitna. Dapat malaki kaysa sa buong teksto ang lettering ng pamagat upang makita ito ng mga tao, kahit sila ay nasa malayo. Susunod, walang mabulaklak na salitang ginagamit. Ano pa? May mga paunang tanong upang maging interesado ang mga mambabasa at may sagot din sa mga tanong. Susunod, nakalagay ang mga kontak na numero upang maaari silang tawagan at maaaring makapag-ugnayan sa kanila kung may iba pang mga katanungan. Kailangan ang mabisang layout o pagdidisenyo sa flyer sapagkat nagtataglay ito ng mahalagang impormasyon na nais ipakalat. Ano pa? Gumamit ng malaking titik. May serif ang mga formal na font tulad ng Times New Roman at Antiqua. Gawing simple lang ang mensahe. Dapat ay hindi na kailangang basahin ng mga babasa ang kabuuan ng flyer. Dapat mauunawaan na agad ito ng titingin o ng babasa. Ayan, sa wakas, natutunan ni Lito ang paggawa ng flyer. Yun, dahil nakinig siya mabuti, ngayon naman, magpapakita ko ng mga larawan. Tama ba ang flyer na nasa larawan? Ayan, tignan natin mga bata. Ayan, tignan natin mabuti kung makikita ang mga banggit ko kanina. Mayroon bang pamagat ang flyer? Tama, mayroong pamagat ang flyer. Ano pa? Mayroon bang impormasyon na nakalagay? Magaling, mayroong impormasyon na nakalagay sa flyer. Mayroon din bang numero na pwedeng tawagan kapag may katanungan? Mahusay, may mga numero na nakalagay doon. Iba pa ang mga halimbawa ng flyers. Una, ayan, tungkol ito sa COVID-19. Ano pa? Flyer tungkol sa pagbabakuna. Susunod, tungkol ito sa kahalagahan sa pagsuot ng face mask. Ngayon naman, dahil alam na ninyo mga bata ang paggawa ng flyer,
dadako na tayo sa paggawa ng bookmarks. Ayan, tulad ng makikita. Ano nga ba ang bookmarks? Ito ay pagmarka ng isang pahina sa isang libro o isang internet site upang hindi ito mawala o upang hindi mahirapan sa paghahanap ang magbabasa. Ulitin natin, ito ay ang pagmarka ng isang pahina sa isang libro o sa isang internet site upang hindi ito mawala o upang hindi mahirapan sa paghahanap ang magbabasa. Ngayon, tanong, paano nga ba gumawa ng bookmark? Paano nga ba narito ang mga kagamitan? Magpapakita o ibibigay namin ang mga kagamitan. Una, cardboard. Okay, ulitin natin. Ang unang kagamitan na kailangan ay cardboard. Pangalawa, lapis. Okay, ulitin ko. Pangalawa, lapis. Susunod ay gunting. Okay, kailangan tayo ay may gunting. Pang-apat, meron dapat tayong ribbon o yarn. Ulitin ko mga bata, dapat meron tayong ribbon o yarn. At ang panghuli, dapat meron tayong watercolor o anumang pangkulay. Ngayon naman, dumako tayo sa mga hakbang sa paggawa. Una, maghanda tayo ng 4 hanggang 8 pulgadang cardboard para gawing bookmark. Susunod na hakbang, magsaliksik ng mga makasaysayang lugar na naitalagang World Heritage Site o pandaigdig na o tamanang puok at pumili ng 3 sa mga ito. Ulitin natin. Una, maghanda ng 4x8 pulgadang cardboard para gawing bookmark. Magsaliksik ng mga makasaysayang lugar na naitalagang World Heritage Site o pandaigdig na pamanang puok at pumili ng 3 mula sa mga ito. Susunod, pumili ng disenyo, larawan, o kasabihan tungkol sa positibong epekto ng COVID-19 sa inyo. Ulitin ko mga bata, pumili ng disenyo, larawan, o kasabihan tungkol sa positibong epekto ng COVID-19 sa inyo. Ito naman, kapag tayo ay gagawa na, dapat gumamit tayo ng protective mask upang hindi malanghap ang pintura o kaya naman ang pangkulay na gagamitin. Ulitin natin mga bata, gumamit ng protective mask upang hindi malanghap ang pintura o kaya naman ang pangkulay na gagamitin. Susunod na hakbang, ipinta ang mga napiling larawan sa cardboard. Siguraduhin may harmony ang kombinasyon ng mga kulay na gagamitin at patuyuin ito ng maayos. Isa pa, ulitin natin mga bata, ipinta ang mga napiling larawan sa cardboard. Siguraduhin may harmony ang kombinasyon ng mga kulay na gagamitin at patuyuin ito. Susunod na hakbang, butasan ang gawing itaas ng cardboard at lagyan ng ribbon o yarn. Okay, ulitin natin mga bata. Butasan ang gawing itaas ng cardboard at lagyan ng ribbon o yarn. Susunod na hakbang, iligpit ang mga kalat at itago ang mga gamit pagkatapos ng gawain. Okay, ulitin natin mga bata. Iligpit ang mga kalat at itago ang mga gamit pagkatapos natin itong gamitin. Ngayon naman, suriin natin ang inulikang sining at lapatan ng kakibat na puntos gamit ang ating rubric. Narito ang rubric. Makikita natin ang mga sukatan. Para makakuha ng 5 puntos, dapat ikaw ay nakakagawa ng malikhaing bookmark sa tamang oras. Okay, ulitin natin mga bata. Para makakuha ng 5 puntos, dapat ikaw ay nakakagawa ng malikhaing bookmarks sa tamang oras. Susunod. Ngayon naman, para makakuha ng 3 puntos, ang bata ay nakagawa ng bookmark, subalit may ilang pagkukulang. Ulitin natin.
Kapag 3 puntos ang nakuha, ibig sabihin, ang bata ay nakagawa ng bookmarks, subalit may ilang pagkukulang. Susunod, naman kapag ang bata ay nakakuha lang ng 1 puntos, ibig sabihin, hindi nakasunod sa mga pamantayan. Ngayon mga bata, tingnan natin kung talagang kayo ay nakinig sa ating talakayan. Nagbibigay tayo ng mga ikling pagsusulit. Narito ang panuto. Isulat ang salitang ta kung tama ang sinasabi sa pangungusap. Isulat naman ang salitang ma kung mali ang pinapahayag nito. Ulitin natin ang panuto mga bata, makinig mabuti. Isulat ang salitang ta kung tama ang sinasabi sa pangungusap. Isulat naman ang salitang ma kung mali ang ipinapahayag nito. Narito ang unang katanungan. Dapat nakalagay sa flyer ang mahalagang impormasyon. Ulitin ko mga bata, makinig mabuti. Dapat nakalagay sa flyer ang mga makahalagang impormasyon. Pangalawang katanungan. Narito, gawing simple ang paggawa ng flyers para madaling maintindihan ng mga magbabasa. Ulitin natin mga bata, gawing simple ang paggawa ng flyers para madaling maintindihan ng mga magbabasa. Pangatlong bilang. Dapat lahat ng impormasyong nakalagay sa flyer ay totoo at tama. Okay, ulitin ko pangatlo. Dapat lahat ng impormasyong makalagay sa flyer ay totoo at tama. Pang-apat, kailangan makulay at maganda ang pagkakapinta sa mga bookmarks para kaaya-ayang tignan. Ulitin natin mga bata. Pang-apat, kailangang makulay at maganda ang pagkakapinta sa mga bookmarks para kaaya-ayang tignan. Panglimang bilang, ang bookmark ay ginagamit bilang pampaganda sa mga pahina ng libro o magazine na binabasa. Itin ko mga bata, ang bookmark ay ginagamit bilang pampaganda sa mga pahina ng libro o magazine na binabasa. Ngayon, narito naman ang ating mga tamang kasagutan. Tignan natin kung nakakuha tayo ng perfect o nasagutan natin lahat. Sa lahat ng nakakuha ng tamang sagot, napakahusay mga bata. Okay, bigyan ng 5 palakpak ang inyong sarili. Magaling. Babasahin ko ang mga sagot. Una, tama ang sagot sa unang bilang. Pangalawang bilang, tama uli. Tama ang sagot. Ulitin natin sa pangalawang bilang, tama ang sagot. Sa pangatlong bilang naman, tama uli. Tama uli ang sagot doon. At pang-apat, ano kaya ang sagot? Tama pa rin. Tama pa rin ang sagot sa pang-apat na bilang. Tapos sa pang-5 bilang, anong sagot? Mali ang sagot doon. Ang sagot natin sa pang-5 ay mali. Okay, mahusay mga bata. Ulitin sa lahat ng mga nakukuha ng tamang sagot, bigyan ng 5 palakpak ang inyong sarili. Ngayon, para sa ating takdang aralin, gumawa ng isang halimbawa ng flyer o bookmark na may kaugnayan sa paksang COVID-19, gaya ng stay home, stay safe. Ulitin ko, stay home, stay safe. Pangalawa, physical distancing. Ulitin ko mga bata, physical distancing. At panghuli, hand sanitizing. Nakuha ba mga bata? Ngayon naman, dumako tayo sa mga karagdagang tanong mula sa Facebook live stream. Mula kay Jose. Ang sabi niya, ang kanyang tanong, Sir, maari po ba kaming gumawa ng flyers sa makukulay na pamamaraan? Magaling Jose. Ang tamang sagot doon ay maaaring mayroon pong gawin sa makukulay na pamamaraan. Maaari itong i-print o kaya gumamit ng makukulay na papel. Okay, ulitin ko. Maaaring
gumawa o gawin sa makukulay na pamamaraan, maaari itong i-print o kaya naman gumamit ng makukulay na papel. Pangalawang katanungan mula pa rin sa ating Facebook live stream. Galing naman kay Janice. Ito ang kanyang katanungan. Sir, maaari po bang gumawa ng flyer na nakatugma sa pag-aaral? Okay, ulitin natin ang tanong ni Janice. Ang tanong ni Janice, Sir, maaari po bang gumawa ng flyer na nakatugma sa pag-aaral? Okay, Janice, ang sagot doon ay oo. Maaring gumawa ng naaayon sa pag-aaral. Ulitin natin, Janice, ha? Maaari tayong gawa ng flyer na naaayon sa ating pag-aaral. Ikatlong katanungan, mula pa rin sa ating Facebook live stream. Maaari po ba kaming gumawa ng flyer na pang-negosyo? Ang tanong ay nanggaling kay Marky. Okay, ulitin natin yung tanong ni Marky. Sabi ni Marky, Sir, maaari po ba kaming gumawa ng flyer na pang-negosyo? Ang sagot, Marky, ay oo. Maaari tayong gumawa ng flyer na pang-negosyo. Okay, Marky, ha? Pwede. Napakagaling naman ninyo mga bata. At kayo ay nakikinig sa ating talakayan. Ulit. Mga bata, nakuha ba ninyo ang ating takdang aralin kanina? Ibibigay natin ulit, ha? Para hindi kayo mawala. Ang ating takdang aralin ay gumawa ng isang halimbawa ng flyer o bookmark na may kaugnayan sa paksang COVID-19. Okay, narito ang ating mga pagpipilian. Una, stay home, stay safe. Ulitin ko mga bata, ha? Stay home, stay safe. Pangalawang pagpipilian, physical distancing. Ulitin ko ulit. Physical distancing. Tapos, panghuli, hand sanitizing. Okay, nakuha ba mga bata? Nakasunod ba? Okay, kung nakasunod, dito nagtatapos ang ating aralin sa EPP ICT Entrepreneurship sa ikalimang baitang. Patuloy na tumutok sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at manood din RTV Channel 26 at Converge Cable Channel 100 at na rin sa Facebook live stream. Hanggang sa muli nating pagkikita, ito ang inyong teacher, broadcaster, Albert Pinoy Noy na nagsasabing, ang kaalaman, kabuhayan at kinabukasan sa EPP matatagpuan. Maraming salamat mga bata. Paalam, maraming salamat. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital.
Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Ngayong Sabado sa Asenso Pinoy. Ang recipe natin today ay isang trendy Korean street food na patok na bread ngayon. Ang Korean garlic cream cheese bun. Annyeonghaseyo, Master Baker friends! Annyeongpad! Be one of our PCSO's best lotto outlet vlog ever. Mag-i-enjoy ka na, mananalo ka pa, at makakatulong sa mga charity works ng PCSO. Dogs need highly digestible food in order to release and absorb the nutrients that they need. We are very proud to present our newest premium quality dog food brand, Nutri-Chunks. Ngayon naman ay tatalakayin natin ang mga pangunahing pamamaraan upang maiwasan ang mga sakit at pagkamatay ng ating mga alagang baboy. Yan at iba pa sa kabuuan ng Asenso Pinoy. Ako si Francis Cardona. Ito ang Asenso Pinoy. Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the Professor is in! Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. How are you today? Hello, everyone. Hello,
learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki, Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Kumusta ginigilaw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki, Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic.
Minsan ko pa pong inaanyayahan ang bawat isa sa kapamilya ng SDO Province na ako ay samahan sa ating pananalangin tuwing alas 12 ng umaga. Kami, Panginoon, ay minsan pa pong nagpupuri sa iyo at nagpapasalamat dahil mayroon kaming lakas ngayon, mayroon kaming magandang kalusugan, at mayroon kaming matinong isip upang maisagawa namin ang lahat ng iyong pagkatawag sa amin sa bawat trabaho na ibinigay niyo po ninyo sa amin. Aming inilalapit sa iyo, Panginoon, minsan pa ang aming kalagayan sa buong mundo, sa buong Pilipinas, sa buong probinsya ng Tarlac, na patuloy pangunahan niyo kami at protektahan ang bawat pamilya, ang bawat individual mula sa sakit na COVID. Amin dalangin ang inyo pong ihahaplos na kagalingan sa bawat mga mahal namin sa buhay, sa bawat mga kaibigan namin, sa bawat mga katrabaho na nakaranas ng sakit na ito o ng kahit alinmang sakit na nararanasan nila ngayon. Kami ay patuloy na humihiling sa iyo ng inyo pong awa upang magkaroon na ng vaccine ng bawat isa. Aming dalangin ang inyo pong provision sa pangangailangan namin sa maraming bakuna para sa bawat isa at para sa bansang Pilipinas. Patuloy kami ay nagpapasalamat sa mga oras na ibinibigay niyo po sa bawat isa sa amin upang kami ay makapaglingkod at magamit namin ang kalakasan na ibinibigay mo sa amin. Amin din pong ipinapasalamat ng aming mga nangunguna sa aming gobyerno, ang aming mga LGU, ang aming mga DEPED officials. Panalangin namin na patuloy niyo po silang pagpalain at bigyan ng karunungan, bigyan ng vision upang maisagawa nila ang kanilang mga gampanin ng tama at ng matuwid. Salamat sa oras na ito na pwede po naming pagsamasamahin ang karaingan ng bawat puso ng pamilyang Pilipino at lalapit sa iyo at maghihintay ng kasagutan sa aming mga panalangin. Salamat, aming Diyos, dahil naniniwala kami sa takdang oras, lahat ng bagay na ito, lahat ng kahirapan na dulot ng COVID na to ay may kasagutan at ito po ay magpapapawi sa tamang panahon at sa iyong kalooban. Ang lahat ng ito ay amin pong idinadalangin, amin pong isinasamo sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Hello everyone, especially to all the grade 5 pupils. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Channel 26. Simulcast over 8 to 8 AM DCTC Radio Filipino Tarlac. Ako po ang inyong teacher broadcaster, Sir Mark J. Makadanggang, at sa loob ng 25 minuto ay makakasama ninyo ako sa makabuluhang talakayan sa PE Grade 5. Tungkol ito sa paksang sayaw na tiklos. Bago tayo magsimula sa ating mga gawain para sa araw na ito, mangyari lang na ihanda ang inyong mga learners module at activity sheet. Siyempre, ang inyo ding papel at pangsulat. Ready na ba ang mga ito? Okay, mabuti naman kung ganon. Wala kayong ibang gagawin kundi ituon ang inyong pansin sa pakikinig. Siguraduhin ding komportable kayo sa inyong kinalalagyan. At iwasan
ang anumang bagay na makakasagabal sa inyong pag-aaral. Ang PE Grade 5 para sa Quarter 4 ay tungkol sa mga katutubong sayaw, mga benepisyo nito, mga pangunahing galaw sa pagsayaw, at syempre sa pagsayaw mismo ng katutubong sayaw na tiklos. Ngunit bago tayo magpatuloy sa ating aralin, magbalik-aral muna tayo sa mga katutubong sayaw. Ito ay ang tinikling. Panuto. Basahin ko ha. Basahin ang mga pangungusap. Piliin ang titik ng tamang sagot. Unang bilang. Ang tikling ay isang uri ng A. Ibon, B. Aso, C. Palay, o D. Lupa. Ulitin ko ha. Unang bilang. Ang tikling ay isang uri ng A. Ibon, B. Aso, C. Palay, o D. Lupa. Kung ang sagot ninyo ay A. Ibon, ito ay tama. Pangalawang bilang. Sa sayaw na tinikling, ano ang sinisimbolo ng tikling? A. Patibong, B. Mga sumasayaw, C. Nagpipingki ang kawayan, o D. Magsasaka. Ulitin ko ang pangalawang bilang ha. Sa sayaw na tinikling, ano ang sumisimbolo sa tikling? A. Patibong, B. Mga sumasayaw, C. Nagpipingki ang kawayan, o D. Magsasaka. Ang tamang sagot ay ano? B. Sumasayaw. Mahusay. Pangatlong bilang. Saan nagmula ang sayaw na tinikling? Saan nga ba? A. Tarlac, B. Leyte, C. Cebu, o D. Sa Bohol. Ulitin ko ha. Pangatlong bilang. Saan nagmula ang sayaw na tinikling? A. Tarlac, B. Leyte, C. Cebu, D. Bohol. Ito ay nagmula sa B. Leyte. Magaling. Ang apat na bilang. Ang mga nagpipingki ang kawayan ay kumakatawan sa ano? A. Patibong, B. Mga sumasayaw, C. Nagpipingki ang kawayan, o D. Magsasaka. Ulitin ko ha. Ang mga nagpipingki ang kawayan ay kumakatawan sa ano? A. Patibong, B. Mga sumasayaw, C. Nagpipingki ang kawayan, o D. Magsasaka. Ang tamang sagot ay A. Patibong ng mga magsasaka sa mga ibon. Panglimang bilang. Ang mga sumusunod ay kasuotan ng mga mananayaw ng tinikling maliban sa isa. A. Patadyong, B. Barong Tagalog, Malong. Ulitin ko ang panglimang bilang. Ang sumusunod ay kasuotan ng mga mananayaw ng tinikling maliban sa isa. A. Patadyong, B. Barong Tagalog, C. Maria Clara o Balintawak, D. Malong. Ano kaya? Ito ay ang D. Malong. Ang gagaling naman mga bata. Talagang handang-handa na kayo sa ating bagong aralin. So, hindi ko na patatagalin. Uumpisahan na natin.
Ang pag-aaralan natin ngayon ay ang katutubong sayaw na tiklos. Ulitin ko ha, ang pag-aaralan natin ngayon ay ang katutubong sayaw na tiklos. Isang halimbawa ng recreational dance ang katutubong sayaw na tiklos. Ang tiklos ay tinatawag ding pintakasi, na ang ibig sabihin sa waray ay bayanihan. Ito ay katutubong sayaw ng mga trabahador o manggagawa. Sa Leyte, ito ay sa Visayas. Ang musika ng tiklos ay pinatutugtog upang tawagin ang mga trabahador o manggagawa. Sinasayaw nila ito bago magtrabaho o bago bumalik sa kanilang mga trabaho o ginagawa sa bukid. Maaring sa pagtatabas sa gubat, paghuhukay ng lupa, paglilipat o paggawa ng bahay kubo, at kung ano-ano pang bagay o trabaho na kung saan walang hinihintay na bayad o kapalit. Ipinapakita dito ang bayanihan. Habang nagpapahinga sa tanghali pagkatapos kumain, ay pinatutugtog nila ang musika ng tiklos gamit ang mga instrumento tulad ng subing o flauta, gimbal, ang kasuotang pantrabaho ng babae at lalaki. Ulitin ko ha, ang kasuotan ay kasuotang pantrabaho ng babae at lalaki. Musika. Ang musika ay nasa 2/4 time signature at binubuo ng dalawang bahagi. Musika A at musika B. Bilang 1, 2, 1, at 2, at. Ang formation naman nito ay ang mga mananayaw o magkapareha ay nakatayo sa magkabilang bahagi na may layong 6 na pulgada. Bago natin gawin ang mga figure ng sayaw, pag-aralan muna natin ang mga pangunahin o karaniwang galaw. Karaniwang dance step or step patterns. Number 1, heel and toe. Heel, place, toe, point, step, close, step, pose. Ulitin ko ha. Heel and toe. Heel, place, toe, point, step, close, step, pose. Susunod, karaniwang dance step or step pattern. Change step. Step, close, step. Ulitin ko ha. Change step. Step, close, step. Ang pangatlong karaniwang dance step or step pattern, ito ay ang gallop step. Step, cut, step, cut. Again, gallop step. Step, cut, step, cut. Handa na ba kayo sa figure 1? Sasayaw na tayo. Pumuesto na. Haharap ang magkapareha sa mga manonood. Hawak ng babae ang kanyang palda, habang nasa bewang naman ang kamay ng lalaki. Idadako na tayo sa figure 1 ha. Ang figure 1 ay may musika A. Figure 1, heel and toe, change step.
Ulitin ko figure 1, musika A, heel and toe, change step. A, heel and toe, pakanan, change step. Heel and toe, pakaliwa, change step. B, change step sa kanan at change step sa kaliwa. Letter C, humakbang ng 4 na beses patras. D, ulitin lahat ng step A hanggang C. Sunod ba? Ulitin ko ang figure 1 A, heel and toe, pakanan, and then change step. Heel and toe, pakaliwa, change step. B, change step sa kanan, at change step sa kaliwa. C, humakbang ng 4 na beses patras. And letter D, ulitin lahat ng step A hanggang C. Yan, nakakasunod mga bata. Ang susunod naman ay ang figure 2. Ang figure 2 ay may musika B. Ang figure 2 ay rock and gallop. Yan, rock and gallop. Ang figure 2. A, rock forward ang kanang paa at itaas ang kaliwang paa sa likod. Rock forward ang kaliwang paa at itaas naman ang kanang paa sa harap. And repeat. Ibig sabihin, uulitin lang ang step A. Gawin ang 3 gallop step pakanan. B, rock forward ang kaliwang paa at itaas ang kanang paa sa likod. Then, rock backward ang kanang paa at itaas ang kaliwang paa sa harap. And repeat. Sabihin, i-repeat natin ang step B. Gawin ang 3 gallop step pakaliwa. Letter C. Gawin lahat ng step A and B. Ulitin ko ang figure 2 Ito ay ang rock and gallop. A, rock forward ang kanang paa at itaas ang kaliwang paa sa likod. Rock backward ang kaliwang paa at itaas ang kanang paa sa harap. And repeat. Gawin ang 3 gallop step pa kanan. B, rock forward ang kaliwang paa at itaas ang kanang paa sa likod. Rock backward ang kanang paa at itaas naman ang kaliwang paa sa harap. And repeat. Gawin ang 3 gallop step pakaliwa. C, gawin lahat ng step A and B. Nakasusunod ba mga bata? Magaling kung ganon. Binabati ko kayo. Hanggang figure 1 at figure 2 muna tayo sa ngayon mga bata. Ngunit, ipangako ninyo nasanayin ninyo ito palagi. Okay? Upang sa susunod nating pagkikita ay dadako na tayo sa figure 3 at figure 4 para mabuo na ang sayaw na tiklos. Ngayon naman, buksan ang inyong mga learning activity sheets, mga bata. Sasagutan ninyo ang gawain 1. Ano to? Piliin ang titik ng tamang sagot at isulat ito sa inyong sagutang papel o dyan na mismo sa inyong learning activity sheet. Unang bilang. Alin sa mga sumusunod ang hindi karaniwang dance step ng tiklos? Ulitin ko ang tanong Alin sa mga sumusunod ang hindi karaniwang dance step ng tiklos? A, change step.
B. Close step. C. Heel and toe. D. Gallop step. Pangalawang bilang. Ang musika ng tiklos ay binubuo ng ilang bahagi. Ulitin ko ha. Pangalawang bilang. Ang musika ng tiklos ay binubuo ng ilang bahagi. A. 1 o isa. B. 2 o dalawa. C. 3. Tatlo. D. 4 o apat. Number 3 o pangatlo. Ang tiklos ay isang recreational dance na mula saan? A. Leyte. B. Batangas. C. Batanes. O D. Bataan. Ulitin ko ang pangatlong bilang. Ang tiklos ay isang recreational dance na mula saan? A. Leyte. B. Batangas. C. Batanes. O D. Bataan. Pang-apat. Ang tiklos ay kadalasang sinasayaw sa mga ano? Ito ba ay A. Fiesta. B. Malaking pagtitipon. C. Bago magtrabaho. O D. Kasal. Ulitin ko ang pang-apat. Ang tiklos ay kadalasang sinasayaw sa mga A. Fiesta. B. Malaking pagtitipon. C. Bago magtrabaho. O D. Kasal. Panghuling bilang. Panglima. Ano ang kasuotan ng mga mananayaw ng tiklos? Ano nga ba? A. Kasuotang pangtrabaho. B. Barong Tagalog. C. Maria Clara o Balintawak. D. Malong. Ulitin ko ang panglima. Ano ang kasuotan ng mga mananayaw ng tiklos? A. Kasuotang pangtrabaho. B. Barong Tagalog. C. Maria Clara o Balintawak. D. Malong. Tapos na ba mga bata? Okay, kung ganon ay itatama na natin ang inyong mga sagot. Ano ang tamang sagot sa unang bilang? Alin sa mga sumusunod ang hindi karaniwang dance step sa tiklos? Ito ay B. Close step. Tama. Pangalawang bilang. Ang musika ng tiklos ay binubuo ng ilang bahagi. B. 2 o dalawa. Tama ulit. Number 3. Ang tiklos ay isang recreational dance na mula saan? Kung ang sagot ay A. Leyte, tama. Pang-apat. Ang tiklos ay kadalasang sinasayaw sa mga C. Bago magtrabaho. Pang-lima. Ano ang kasuotan ng mga mananayaw ng tiklos? Okay, tama. A. Kasuotang pangtrabaho. Ilan ang score nyo? Okay, magagaling mga bata. Para naman sa inyong takdang aralin, sagutan ninyo ang gawain 2 sa inyong learning activity sheet. Gawain 2. Panuto. Unahan ang patlang ng tamang sagot. Number 1 o unang bilang. Nagmula ang tiklos sa
Saan nga ba? Pangalawang bilang. Ang sayaw na tiklos ay may ilang figure? Pangatlo, ang tiklos ay sinasayaw ng pang-apat. Ang sayaw ay tinatanghal kasama ng panglimang bilang. Ang karaniwang dance step na ginagamit sa sayaw ay ano? Ulitin ko ang inyong takdang aralin ha. Gawain to. Panuto. Punan ang patlang ng tamang sagot. A. Nagmula ang tiklos saan? Number 2. Ang sayaw na tiklos ay may ilang figure? Number 3. Ang tiklos ay sinasayaw? And number 4. Ang sayaw ay tinatanghal kasama ng number 5. Ang karaniwang dance step na ginagamit sa sayaw ay ano? Mabilis na namang lumipas ang 25 minuto ng ating makabuluhang talakayan sa PE Grade 5. Abangan pa ninyo ang mga sumusunod na episodes ng ating mga aralin sa musika, physical education, arts, at health. Binabati ko kayo mga bata. Dito na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Sana ay marami kayong natutuhan at sana ay nasiyahan kayo sa ating talakayan at mga gawain. Para naman sa inyong mga karagdagang katanungan, maaari ninyong ipadala ang inyong mga mensahe sa aking Facebook account. O kaya naman ay magpadala ng text messages sa inyong mga guro. Or pwede ring mag-PM kayo sa inyong group chat. Sigurado naman ako na meron kayo. This is your teacher broadcaster, Sir Mark T. Makadangdang. God bless everyone. Stay safe. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli. Paalam! Welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa DCTZ Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon,
at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa Homeroom Guidance Program, ika-9 na baitang, Ginang Do Anjoy Gabriel Aquino, sumasahing papawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng mga ugaling akma sa pagbabago ng komunidad. Nakikilahok sa mga advokasya ng komunidad tungo sa pag-unlad. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Handa na ba kayo mga anak? Tara at simulan na natin. Ang pagbabago ay hindi maiiwasan. Pinanganak kang sanggol, ngayon ikaw ay isa ng teenager. Nagtanim ka ng isang buto at ngayon isa na itong namumungang puno. Ang dating cellular phone na may antenang itinataas, ngayon ay tinatawag ng smartphones at wala ng antena. Tingnan mo ang iyong sarili. Matapos nito ay pagmasdan mo ang mundong ginagalawan mo. Bawat minuto may pagbabago. Ang pagkakaroon na lang ng pagbabago ang hindi nababago sa mundo. May dalawang uri ng pagbabago. Nariyan ang pagbabagong tungo sa mabuti o pag-unlad at pagbabagong tungo sa hindi mabuti o kasiraan. Ano man ang pagbabagong nakikita mo o nararanasan mo, mahalaga na ikaw ay may kakayahang makisabay sa agos nito. Kung mararanasan mo ang kasiraan, kailangan ay may kakayahan kang malagpasan ito at gawin itong isang hakbang tungo sa pag. Kung ikaw ay gusto mabay sa pag-unlad, kinakailangang may kakayahan kang iangat ang iyong sarili nang hindi ka mahuli. Ayon sa encyclopedia ng warbletoncouncil.org, ang salitang pagbabago ay nagsasaad ng pagkilos o paglipat mula sa isang estado patungo sa iba. Dahil tumutukoy ito sa isang individual, bagay o sitwasyon. Maaari rin itong mag-refer sa aksyon ng pagpapalit o pagpapalit mismo ng isang bagay. Ang pagbabago ay isang termino na nagmula sa pandiwa patungo sa pagbabago, na lumitaw naman mula sa salitang Latin na cambium, na nangangahulugang aksyon o epekto ng pagbabago. Para sa ating talakayan, magbibigay diin tayo sa pagbabagong nangyayari sa ating lipunan. Ang pagbabago sa lipunan ay tumutukoy sa anumang uri ng pagbabago ng kultural, politikal, pang-institusyon, o pang-ekonomiya na nakakaapekto sa ugnayan ng mga tao sa iba't ibang panlipunang aspeto. Ang terminong pagbabago sa lipunan ay madalas na ginagamit upang tumukoy sa pangangailangan ng pagbabago sa isang estrukturang panlipunan. Maaaring kasangkot sa pagbabagong ito ang halaga,
hierarchy o batas, at bukod pa sa iba. Sa sosyolohiya naman, ang mga fenomena na ito ay karaniwang pinag-aaralan kapag nangyayari ang malalakas na pagbabago sa mga proseso, pakikipag-ugnayan, at mga samahang panlipunan. Sa bawat pagbabagong nagaganap sa ating lipunan, kinakailangan ay naangkop ang ating mga pag-uugali at gawi upang makasabay sa agos nito. Atin ngayong isa-isahin ang mga pag-uugaling ito, kasabay ang pagtalakay sa mga pagbabago sa iba't ibang aspeto ng ating lipunan. Simulan natin kung paano natin maiaangkop ang ating mga pag-uugali at gawi sa mga pagbabagong kultural sa ating lipunan. Mula sa isang artikulo sa website ng Southville International School sa kanilang pambungad sa isang exhibit na nagpapakita ng kulturang Pilipino noon at ngayon, nasabi dito na dati-rati harana ang tradisyonal na panliligaw. Pagsulat naman ang isang paraan ng komunikasyon. At ang bahay kubo ang tradisyonal na tahanan ng mga sinaunang Pilipino. Subalit sa panahon ngayon, kung saan ang teknolohiya, partikular na ang internet at ang World Wide Web, ang nagiging dominante sa buhay ng marami sa atin. Ang panliligaw, pakikipag-ugnayan, at pakikipag-usap sa ating mga mahal sa buhay ay dinaraan na rito. Kailangang gamitin ang teknolohiya ng matalino at positibo. Kaya narito ang ilan sa mga paraan o paalala na kailangan nating tandaan. Una, mag-post ng tama sa mga social networking sites. Ikalawa, huwag tumugon sa cyberbullying o hindi nararapat na mensahe. Ikatlo, iwasan ang mga nakikitang hindi nararapat na pag-uugali o larawan. Huwag magbahagi ng impormasyon o nilalaman ng nakikita sa internet na kahina-hinala o hindi tama. Alamin ang nararapat at ligtas na paggamit ng mga digital devices. At panghuli ay maging responsable at magtakda ng pamantayan sa paggamit ng mga devices na ito. Ngayon ay tumungo naman tayo sa pagbabagong politikal. Para rito, hayan yung basahin ko ang isang artikulo mula sa isang anonymous writer na hango mula sa tjmagmanlak.blogspot.com na pinamagatang ang aking pananaw sa politika ngayon. Iba na ang panahon ngayon, moderno na. Gaya ng pagbabago ng lahat ng bagay ay nagbago na rin ang politika, lalo na sa ating bansa. Noong panahon ni Marcos, walang eleksyon at siya lamang ang nagdidikta sa ating bansa. Ngayon, may kalayaan na tayo at demokrasya. Ngunit, totoo nga bang nasa atin ang kapangyarihan na magdesisyon para sa ating kinabukasan? Ngayon ay may laya na tayong bumoto. Totoo nga na nasa atin na ang desisyon para sa ating kinabukasan. Ngunit, bakit parang walang iginanda ang ating ekonomiya? Dahil sa politika, marami sa atin pagdating sa eleksyon ay ipinagbebenta ang kanilang boto sa mga politikong halata naman masama ang intensyon sa kanilang pagtakbo.
Para na rin nating ipinagbenta ang ating kalayaan at kinabukasan. Madalas na rin sa mga barangay ang patayan kapag eleksyon at dahil nga eleksyon at namatay ang isang kandidato, ang aking idea ay madaming politiko ang handang ubusin ang kanilang kayamanan upang maluklok lamang sa pwesto. Alam rin ng karamihan sa atin na totoong may mga nagaganap na korupsyon at walang magawa ang pamahalaan ukol dito. Sa pananaw ngayon sa politika ay puno ng dayaan, nakawan, at puro pangako. Hindi ba't ang politiko pagkatapos maluklok sa pwesto ay mananahimik na lamang at hindi na magpaparamdam? Paano nga ba malilinis ang imaheng ito ng politika sa ating bansa? Sa ngayon ay isa tayo sa pinakakorap na bansa sa Asia. Marami sa atin ay wala ng tiwala sa mga politiko, kaya't ibinibenta na lamang ang kanilang mga boto sa pag-aakalang wala rin namang magandang idudulot pag boto. Kaya't ano ang dapat nating gawin? Sana sa darating na eleksyon, kayo ay maging mapanuri, responsable, maprinsipyo, at matalino sa pagboto. Tumuloy naman tayo sa pagbabagong institusyon. Hindi lingid sa atin ngayon na bago na ang ating curriculum sa DEPED, ang K-12 curriculum. Mula sa dating 10 basic education ay nadagdagan ng 2 taon na tinatawag na senior high school. Bukod pa rito, hinaharap natin ngayon ang isang pandemya na nakaaapekto sa paraan ng pag-aaral. Kung dati-rati ay nasa mga silid-aralan tayo pare-pareho, at harapan kaming nagtuturo at gumagabay sa inyo, ngayon ay nakaharap na lamang tayo at nagkakarinigan sa pamamagitan ng virtual o online na pag-aaral. Kabilang na rin ang pagpapalabas ng mga aralin sa telebisyon at pagsasahing papawid sa radyo tulad nito. Mayroon ding mga bata na nakakasalamuhan na lamang sa pamamagitan ng pagwasto sa sagot nila sa kanilang mga modules. Sa kabila ng pagbabagong ito, sana'y maintindihan ninyo mga anak na lahat ng paraan ay ginagawa ng kagawaran ng edukasyon para rin sa patuloy na pagkatuto at pag-unlad ninyo. Kailangan ninyong isapuso ang mga pagbabagong pang-edukasyon na inyong nararanasan. Pinag-isipang mabuti iyan at inihulma ng naaayon sa global demand. Nang sa gayon ay mas mapagtibay ang galing ng mga Pilipino sa iba't ibang larangan saan mang parte sa mundo. Kailangan ninyong isabuhay ang mga aral sa pag-aaral, hindi lamang ang inyong mga leksyon, maging ang mga pagpapahalagang natutuhan ninyo mula rito. Ngunit para mangyari ang mga ito, ano nga ba ang mga dapat ninyong gawin? Una, mag-aral ng mabuti. Mapa-virtual man yan o digital o maging face-to-face ang klase. Kailangan ay malulahati ninyong magampanan ang inyong responsibilidad bilang mga mag-aaral. Magbasa, magsagot, at higit sa lahat ay magpasa. Sa kabila ng mga hamon sa buhay, kailangan ninyong pangalawa ay magsumikap. Mahirap ang pamumuhay ngayon dahil sa pandemya. Ngunit hanggang hindi kayo sumusuko, hanggat pinanghahawakan ninyo ang inyong mga pangarap, lahat ay kakayaning malagpasan.
Ilagay din ninyo palagi sa inyong puso't isipan ang pangatlo, na kayo ay magtatagumpay. Kayo ay aahon. Kayo ay uunlad. Gawin ninyong lahat ito at ang lipunan natin ay magiging maganda, maayos at mapayapa ng dahil sa inyo. Panghuli, narito naman ang paraan para sa pagbabagong pang-ekonomiya. Mula sa economics.info, nangyari lamang ang bahagyang paglago ng ekonomiya ng Pilipinas sa kasalukuyan dahil sa mga sektor ng serbisyo gaya ng mga industriya ng telekomunikasyon, real estate na suportado ng mga remittance o mga perang pinapadala ng mga OFW sa kanilang mga pamilya rito sa Pilipinas, semiconductor industry, at higit sa lahat ang pag-usbong ng BPO o Business Processing Outsourcing na namumuhunan rito sa Pilipinas. Ngunit muli, dahil pagkalat ng pandemya, nagsara ang maraming negosyo, nawalan ng trabaho ang maraming Pilipino. Mula sa isang news article na ulat ni Warren de Guzman sa ABS-CBN News, pinadapa ng pandemya ang ekonomiya ng Pilipinas noong 2020 at nagrehistro ito ng negatibong paglago para sa buong taon. Umaasa ang gobyerno na makakabangon ang ekonomiya ngayong 2021 kasabay ng pagluwag ng quarantine restrictions at ang inaasahang pagsisimula ng pagbibigay ng bakuna laban sa COVID-19. Marahil ay mapapaisip kayo kung ano ba ang magagawa ninyo pagka kayo ay mga teenager pa lamang. Narito ang mga maaari ninyong magawa, mga anak. Una, magtipid. Magtipid ng kuryente, tubig, pagkain. Sa panahon ngayon, ang inyong pagtitipid sa mga nasabing kinukonsumo sa araw-araw ay malaking tulong para sa inyong mga magulang. Hindi natin maiiwasan ang mga gastusin. Ngunit kung ito ay mababawasan, sasapat ang kita ng inyong mga magulang para sa inyong pangangailangan bilang pamilya. Ikalawa, mag-impok. Mag-impok paunti-unti kahit maliit. Hindi lamang para mabili ninyo kung ano ang inyong mga gusto, kung hindi para matutunan ninyo ang halaga ng perang pinaghihirapan. Ikatlo, magtangkilik o tumangkilik kayo ng mga produktong hindi lamang sariling atin, kundi mga produktong mula sa mga maliliit na negosyante. Kung mayroon kayong kapitbahay na nagtitinda ng merienda o di kaya ay nagbebenta ng mga damit o gamit sa bahay, hindi masamang sa kanila na lamang bumili, nang sa ganon ay matulungan din natin sila. Kung ikaw naman ay walang kakayahan para bumili, ang simpleng pamamalita, lalo't higit gamit ang social media bilang marketing strategy upang sila ay makabenta, ay isa ng malaking tulong. Hindi ba't napakadali lamang ng mga ito, mga anak? Sigurado akong kayang-kaya ninyong gawin ang mga ito. Huwag kayong matakot na magsimula sa maliit at magsimula sa inyong mga sarili. Maganda rin kung kayo ay makakalahok sa mga programa at advokasya ng mayroon sa ating lipunan. Tandaan, kailangang makilahok ng tao sa kanyang lipunan upang mapunan ang kabuuan ng kanyang pagkatao. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos.
Ako ay masayang-masaya na ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw na ito. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, dahil ito ay hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap na hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box or comment box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Panuto, isulat ang tama kung ang pangungusap ay wasto at mali naman kung ito ay hindi wasto. Para sa upang bilang, may dalawang uri ng pagbabago. Nariyan ang pagbabago tungo sa mabuti o pag-unlad at pagbabago tungo sa hindi mabuti o kasiraan. Ang sagot para rito ay tama. Kung ito rin ang inyong sagot ay napakagaling mga anak. Kalawang bilang. Upang mapabuti ang mga pagbabago sa politika, kailangang maging mapanuri, responsable, maprinsipyo at matalino sa pagboto. Ang hinahanap nating sagot ay tama. Kung ito rin ang inyong sagot ay kayo'y kahanga-hanga. Ikatlong bilang. Hindi natin kayang sumabay sa mga pagbabago sa ating lipunan. Ulitin ko, hindi natin kayang sumabay sa mga pagbabago sa ating lipunan. Ang sagot na nararapat para sa bilang na ito ay mali. Kung ito rin ang inyong sagot ay napakahusay mga anak. Ika-4 na bilang. Ang mga pagbabago sa lipunan ay makikita sa kultural, politikal, pang-institusyon at pang-ekonomiyang aspeto nito. Ang sagot para rito ay tama! Kung ito rin ang inyong sagot ay kayo'y kahanga-hanga. Ikalima at panghuli. Kailangang makilahok ang tao sa lipunan. Ulitin ko, kailangang makilahok ang tao sa lipunan. Ang sagot para sa huling bilang ay tama! Napakahusay at kayo'y kahanga-hanga mga anak. Binabati ko kayong lahat sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa inyong pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang salitang maging mahusay, mabuting tao. Ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na itong mga ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magdalawang isip na sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konseptong inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa Homeroom Guidance Program, ika-9 na baitang. Ginang Joy Gabriel Aquino, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Victoria, Tarlac. Kasama ang manunulat ng script
na si Ginang Camille Ann L. Atuan. Nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learn and have fun together. Hello, grade 8 listeners. Good afternoon to all of you. Today is our 10th episode of Learning in English 8 for the 4th quarter using the module number 4. We are on air via DZTC 828 Aral TarlakHenyo Channel 26. This is Brenda Lee F. Samuel from Tarlac National High School, your teacher broadcaster for today. Before we start, I want you to get your learning activity sheet for quarter 4, module number 4, and your pen, and be in a place where you are most comfortable with. Are you ready? Module 4 is all about composing effective paragraphs. On our previous discussion, we have already talked about the meaning of a paragraph. Do you still remember it? When we say paragraph, it is a group of sentences about one topic. The purpose of a paragraph is to inform us, to give an opinion, or to state facts, or to even to explain a topic. In addition with that, a paragraph has 3 main parts. What are those? They are the topic sentence,
supporting details, and concluding sentence. I know, my dear students, that writing is not easy. But based on the glimpse given to you last time about the features or elements of a good paragraph, these elements or features will help us to produce an effective and good content in writing. Again, these features are unity, coherence, and emphasis. Let's dig deeper on these features of writing for you to apply them later on in our writing activity. Oh, I can feel that you are a bit nervous when you heard the phrase writing activity. Don't worry, I am here to help you to conquer that fear, okay? Today, we will focus on these 3 goals. Number 1, you will identify the features of a good paragraph. Number 2, produce a coherent and unified paragraph. And lastly, number 3, demonstrate effective paragraph structure in writing. I hope that you will be able to apply them after this session. To ready your mind, let's have an activity first. Okay? You need to unscramble the scrambled letters to make a word. You may write your answers on your activity sheet or on your English notebook. Like what you can see on the slide, we have 4 items there. I will give you 30 seconds to get them correctly. Okay? Your timer starts now. Again, you need to unscramble the scrambled letters to make a word. I hope that you will get all of them correctly. Your time is up. Okay, now here are the correct answers that we have. We will see that on our next slide. Kindly check if you get them correctly. Number 1, the word is ideas. Number 2, it's logical. Number 3, it's repetition. And lastly, for number 4, it's connections. Did you get all of them correctly? Perfect! I know you did. These words are related to our discussion today, and you will encounter them later on. Now, let's start our discussion. Unity. Unity is one of the features of writing. Is it helpful? The answer is yes. Why? Because the role of unity in writing is to develop a single idea thoroughly and links it to the rest of the paper. What does it mean? It means that all of the sentences in a paragraph should be related to the topic sentence. A writer must not go beyond the topic. For example, if your topic sentence is about your mother is the best cook in the world, the content of that paragraph must revolve about the best cook in the world, which is your mom, her ability to cook. You should not add any information which are not related to the topic, like
My sister and brother are good in sports. Because if you will be doing that, the idea of the paragraph will not be unified, or there is no oneness in content. So the lesson that we can get here is the sentences that we are writing should be related to our topic sentence. So that is under unity. Now, next one is coherence. What is coherence? Coherence is one of the features of writing too. It is also important like unity. Why? Coherence can help our writing runs smoothly and in logical order. It gives clear visuals to our readers, like what is happening on a specific sentence to the next, as if coherence will guide our readers throughout their reading time, like what you can see on the screen. The goal of coherence is that all of the sentences are arranged in a logical order to achieve smooth flow. We can do that by means of using transitional signals, like what you have learned from the third and fourth quarter lessons, and even the use of pronouns, use of synonyms of words, and sentence patterns. By using those, the reader can identify if we are comparing or contrasting, narrating sequence of events, or adding ideas. Take note that if our writing is not coherent, sentences will seem irrelevant to one another that might result to cloudy messages to our readers. So take note, a writing that has coherence is very important. The last feature is emphasis. What is emphasis? Emphasis in writing is to highlight or making to stand the important details in a paragraph. So if a writer wants to emphasize or stress the details, he or she may use stronger words which may describe the subject or the details. Even the use of transitional words is important in emphasizing your content in a paragraph. Another thing is the use of text styles, like writing it using capital letters, using different colors, making the word bold, underline the word, or italicize the word. And even the use of repetition is important in emphasizing the content. By doing these suggestions, you may engrave your ideas to your readers' minds. But we should emphasize moderately. Okay, why? We should not use it too much because it may seem an informal paragraph if you will be using emphasis too much. Now, we have discussed the differences of unity, coherence, and emphasis. Let's have our activity. I need your undivided attention and eyes like an eagle in this activity, okay? Look at the next slide that we have on your screen. What are you going to do in this slide is that we will read the two similar paragraphs, but actually they are not very similar because there are few
differences that we can make one as a good paragraph and one as a not so good paragraph. You may use your learning activity sheet in answering. Again, we need to read the two paragraphs that we have here and identify which paragraph demonstrates the features or elements of a good writing. On your activity sheet, you may check the box for your answer. I will give you 2 minutes to read, to analyze the paragraphs presented on your screen. Your timer starts now. They are almost similar, but again, they have few differences that can make one as a good example of a paragraph and the other one as not so good paragraph. You may put the check mark inside of the box of each table. Have you identified their differences? That's good. Now, if you're sure which table is better, which paragraph is better, you may put check mark inside of the box. Are you done? Let's see if you are able to answer it correctly. Are you excited to know the correct answer? Okay, on the next slide, the correct answer is table number 2. Why? Table 2 is more logical in order. It is coherent in form because of the use of transitional signals, such as the words because, moreover, and as a result. So table 2 is the correct answer on this first pair of paragraphs. Okay, I hope everyone got the correct answer. Okay, now let's move to our next pair of paragraphs. Okay, how about this second pair of paragraphs? Kindly check the box of your correct answer on your activity sheet. You have 2 minutes to read and check each paragraph. I want you to understand each sentence. I want you to identify which sentence makes the paragraph wrong and correct. Okay, have you seen the correct example of a paragraph? If yes, you may check now which paragraph is better. Are you done? Okay, now let's check your answer. Look at the next slide. The correct answer again is table number 2. Why? Table 1 is not unified.
The topic sentence is about the harm of televisions. The sentence that we erase talks about poisonous food, which is not related to our topic sentence. So here, table number 2 is the good or correct paragraph example, because all of the sentences are unified to one another. Okay, since you already know how to identify a good paragraph, it's your time to construct your own paragraph. The topic sentence that we will be writing is about there are several ways to communicate with my friends in this time of pandemic. I want you to list down the words or phrases that comes into your mind when you heard or read the topic sentence. You may use mind maps to list your ideas. Okay? Again, our topic sentence is there are several ways to communicate with my friends in this time of pandemic. List down the words or phrases that comes into your mind when you heard and read this topic. Okay, I will give you 30 seconds to do that. List down the words that comes into your mind, your ideas about the topic sentence. Are you done? Okay, maybe you have written 5 to 7 words. Okay, thank you, dear students. Now, I want you to read the words you have listed down on your notes. What are the words that you have written? Okay, maybe some of you have the same answers as mine, like the words online, chat, video call, messenger, and many more. Kindly, dear students, keep those words because they will be a great help in your writing later on. Okay? Now, let's look at the next slide. Using the words you listed down, connect those words to your topic sentence, which is about the several ways to communicate with your friends in this time of pandemic. You may use them as your supporting details to support your topic sentence. An example is given on the slide. From the words I have listed on mind maps, I chose the words online, cell phone, chat, and messenger. As my supporting details, I wrote the sentences, since everything is being done online, I can still keep in touch with them through different social networking sites downloaded on my phone. For example, I can use Facebook Messenger to send them a chat. Now, my dear students, it's your turn. You may write 3 supporting details to support your topic sentence using the words you have listed a while back. I will give you a few minutes to do that. You may list down the supporting details from the words that you have listed down a while ago. The goal of supporting details is to support the topic sentence. Okay. Do you have your 2 supporting details already? You may write one more.
to have 3 supporting details for your topic sentence. Are you done? I think you are enjoying it now. On this slide, we have a hamburger organizer. Okay? The top bun refers to our topic sentence, as if the first bite or first part of the reader may read. So that is the topic sentence, the top bun of a hamburger. Then the meaty part with veggies and cheese refer to the supporting details you have written. Supporting details is the meaty part of a paragraph, or it is the more delicious part because it gives the reader the whole detail, explanations, and reasons about the topic sentence. Lastly, the bottom bun is your conclusion sentence. It is like the last bite or last part that can summarize your supporting details and relating them, connecting them to your topic sentence. Okay, dear students, kindly write your finished paragraph on the hamburger organizer on your activity sheet. Okay, once you are done, we will be having our recap. Okay, I hope some of you are done, but some are not. Well, after this session or later on, you may still continue writing your supporting details for the topic sentence presented a while back. Okay? I hope everyone enjoyed the lesson, but let's have a quick recap. The 3 features that we discussed are unity, coherence, and emphasis. Unity tells us the ideas within a paragraph must be related to the topic sentence. Coherence refers to the logical order or flow of a paragraph. And lastly, emphasis is highlighting the ideas or details in a paragraph. Now, as your last task after this class, my dear students, I want you to write about the best place you have ever visited in your life. You may use verbs and adjective words to make your sentences lively and vivid. Observe the use of unity, coherence, and emphasis in writing. The rubric provided will guide you to produce an effective paragraph. Then after writing, you may send or pass your outputs to your English teacher. Again, I am Teacher Brenda Lee Sangil, your teacher broadcaster from Tarlac National High School. Goodbye and happy learning.
Kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Scouts Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang araw! Narito na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyagi na maging isang makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Kamusta kayo mga ginigilo kong mga mag-aaral? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi sa patuloy na pag-aaral sa himpapawid upang matuto sa kabila ng mga hamon ng pagkakataon ang COVID-19 pandemic. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 8, Ginoong Charlie M. Peralta, na sumasahin papawid mula rito sa San Pascual, Tarlac City, na sasamahan at gagabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin ngayong araw. Samahan ninyo akong muli sa ating pag-aaral sa ikalawang bahagi ng ating paksa tungkol sa mga ideolohiyang politikal at ekonomiko. Ang ating talakayan ngayong araw ay alinsunod pa rin sa Most Essential Learning Competency na nasusuri ang mga ideolohiyang politikal at ekonomiko sa hamon ng estabilisadong institusyon ng mga lipunan. Pero bago natin simulan ang ating talakayan, ay magkaroon muna tayo ng kasunduan. Una, siguraduhin na kayo ay nasa tahimik na lugar habang nakikinig. Pangalawa, ihanda ang inyong learning materials, papel at ballpen na siyang inyong gagamitin sa ating pag-aaral. At panghuli ay, iwasan ang paggawa ng ibang mga bagay at ituon ang pansin at isip sa ating tinatalakay na paksa ngayong araw. Ako ba ay makakaasa na inyong susundin ang ating kasunduan? Mahusay kung gayon. Ngayon naman ay atin munang balikan ang mahalagang puntos mula sa ating nakaraang aralin sa pamamagitan ng pagsagot sa ating gawain. Simulan na natin ang activity number 1. Basahin o pakinggan ang mga sumusunod na pahayag at isulat ang salitang tama kung ang pangungusap ay nagpapahayag ng katotohanan. Isulat naman ang salitang mali kung ito ay hindi nagsasaad ng katotohanan. Isulat ang inyong sagot sa inyong mga sagutang papel o i-type sa chat box ng ating Facebook live stream. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Unang bilang. Ang laissez-faire ay isang mahalagang konsepto ng kapitalismo. Tama ba ito o mali? Number 2. Ang kalayaan sa pamamahayag at paggalang sa kalayaan ng tao ang mahalagang paniniwala ng demokrasya. Ito ba ay tama o mali? Number 3. Pinahihintulutan ng demokrasya ang paggamit ng karahasan sa pag-aayos ng lipunan. Ito ay tama o ito ay mali?
Number 4. Ayon kay Karl Marx, walang pag-uuri ng mga tao sa komunismo. Tama bang pahayag o mali? Number 5. Walang pagkakaiba ang sosyalismo at komunismo. Ito ba ay katotohanan o hindi katotohanan? Number 6. Sa kapitalismo, pinaniniwalaang dapat pinapangasiwaan ng pamahalaan ang ekonomiya. Tama o mali? Number 7. Ang totalitarianismo at authoritarianismo ay isang uri ng ideolohiyang pang-ekonomiko. Number 8. Isinusulong ng kapitalismo ang pagkakaroon ng malayang pamilihan. Number 9. Ang pagpili sa pinuno sa pamamagitan ng halalan ay isang uri ng demokrasya. At number 10, ang ideolohiya ay binubuo ng iba't ibang kategorya tulad ng pampolitika at panlipunan. Atin mga iwasto ang inyong mga sagot. Narito ang mga tamang sagot. Number 1, tama. Number 2, tama. 3, mali. 4, tama. 5, mali. 6, mali. 7, mali. 8, tama. 9, tama. At 10, tama. Nakuha niyo bang lahat ng mga tamang sagot? Magaling ko ngayon. Kung hindi naman, ay huwag mag-alala bagkus bumawi sa susunod ninyong gawain. Tayo ngayon ay dumako sa ikalawang gawain. Para sa gawain number 2, tukuyin ang uri ng ideolohiyang niyakap ng bawat bansa. Isulat ang letrang K kung ito ay kapitalismo. Letter D kung demokrasya. Letter A kung authoritarianismo. T kung totalitarianismo. KO kung komunismo. At S naman kung sosyalismo. Bibigyan ko kayo ng 30 segundo upang suriin at tukuyin ang ideolohiyang niyakap ng mga sumusunod na bansa na nasa next slide. Nandyan ang Belgium, Czech Republic, North Korea, Myanmar, China, Philippines, Germany, USA, Azerbaijan, at Syria. Ano kayang ideolohiya ang niyakap o ginamit ng mga pinuno sa mga bansang nabanggit? Okay? Atin na ngayong iwasto ang inyong mga sagot. Ang mga tamang sagot ay, ang una, ito ay S. Ano ba ang letter S? Okay, ang Belgium ay sosyalismo. Okay? Number 2, ang Czech Republic. Ito ay tama, komunismo. Number 3, ang North Korea. Maaaring komunismo o kaya naman ay totalitarianismo. Number 4, totalitarianismo. Letter T. Number 5, pwedeng totalitarianismo, komunismo, at sosyalismo. Number 6, komunismo at demokrasya.
Number 7, Germany, ito ay komunismo. Number 8, komunismo at demokrasya, yun ang USA. Number 9, ang Azerbaijan ay letter A, authoritarianismo. At ang Syria ay authoritarianismo or letter A. Huwag ninyong kakalimutan, mga mag-aaral, kung ano ang pamamaraan na ginamit ng mga pinuno ng mga bansa sa kanilang nasasakupang komunidad. Okay? Nakuha niyo bang lahat ng tamang sagot? Magaling! Atin na ngayong umpisahan ang ating pagtalakay tungkol sa mga puwersang pangkabuhayan at politika ng mga bansa sa panahon ng pagpusbong ng ideolohiya. Umpisahan natin sa pagsilang ng komunismo sa Russia. Nag-ugat ang ideolohiyang komunismo sa Russia noong panahon ng Tsar o ng mga Tsar. Ang Tsar ay tawag sa mga pinuno sa Russia. Ayon sa nakasulat sa kasaysayan, ang Russia sa ilalim ng Tsar ay naging makapangyarihan, subalit ang mga namumuno ay naging despotic. Ang despotic, ito ay isang anyo ng pamumuno ng solong entisidad at ganap ang kapangyarihan. At ilan sa mga naging kahulugan nito ay ang politikal, pangkabuhayan at sosyal. Ang komunismo ay isang kaisipang sosyo-ekonomiko-politikal kung saan dito ay ang isang lipunan ay may pantay-pantay na karapatan ang lahat ng tao. Walang mayaman, walang mahirap. Ito ay tinatag ni Karl Marx at Friedrich Engels, parehong German philosophers. Bilang reaksyon ito sa kanilang o sa pang-abuso at maling pamamalakad ng ideolohiyang kapitalismo. Ngayon ay pag-usapan natin ang iba't ibang uri ng komunismo na lumaganap sa pagitan ng World War I at World War II. Ang unang uri ng komunismo ay ang tinatawag nating Leninismo. Ang Leninismo ay galing kay Vladimir Lenin, isang Russian revolutionary. Isinusulong nito ang komunismo sa pamamagitan ng industrialisasyon at collectivization. Ang pangalawang uri naman ay ang Stalinism or Stalinismo. Ito naman ay galing kay Joseph Stalin, ang leader of Soviet Union. Isinusulong naman ito ang komunismo sa pamamagitan ng pamahalaang diktatorial. At ang pangatlo naman ay ang Maoismo, galing kay Mao Zedong. Isinusulong nito ang komunismo na nakabatay naman sa pagsasaka o sa magsasaka at hindi sa mga manggagawa. Ang aking mga nabanggit sa inyo ay ang tatlong uri ng komunismo na itinatag ng mga sumusunod. Una, si Vladimir Lenin. Pangalawa, si Joseph Stalin. At ang pangatlo ay si Mao Zedong. Sa paglaganap ng komunismo, narito naman mga mag-aaral ang mga prinsipyong kanilang pinapaniwalaan. Una, pagtatatag ng diktadorya ng mga manggagawa, kung saan pinapaniwalaan na ang mga manggagawa ang supremo ng pamahalaan. Pangalawang prinsipyo, pangangasiwa ng pamahalaan sa ilalim ng produksyon at distribusyon ng pagmamay-ari. Ganon ang komunismo. Pangatlo, pagwawaksi sa kapitalismo. Ang komunismo ay hindi katulad ng kapitalismo kapag pinag-usapan natin ang kanilang konsepto. Sila ay magkatunggaling ideolohiya. Letter D o pang-apat, pagtatwa sa kapangyarihan
ng Diyos at lubos na paghiwalay ng estado at ng simbahan. At ang panghuli ay ang pagsuporta, paghikayat at pagpapalaganap ng kilusang komunismo sa buong daigdig. Ang aking mga binanggit sa inyo, class, ay ang mga prinsipyo na nasa likod ng ideolohiyang komunismo. Ang mga sumusunod ay ang pinapaniwalaan ng mga komunistang bansa o mga komunista. Ngayon naman ay puntahan natin ang Italy, ang pagsilang ng pasismo o fascism sa Italia. Ang pasismo ay nagmula sa salitang Italian na fascio, nang ibig sabihin nito ay bigkis. Ito ay ang dating otoritaryong kilusang politikal na namayani sa Italy mula sa taong 1922 hanggang 1943 sa ilalim ng pamumuno ni Benito Mussolini. Kumalat sa buong Europa ang mga katulad ng kilusang pampolitika sa pagitan ng una at ikalawang digmaang pandaigdig. Ngayon, bilang sistemang pampolitika, itinuturing ang pasismo na isang sistemang nagtatampok, pumupuri, dumadakila, nag-aangat ng antas o uri, o nagpapatingkad ng nasyon at lahi o lipi na hindi nagpapahintulot ng pagkalaban o oposisyon at nagpapanatili ng paglaban o kontrol sa lahat ng mga aspeto ng mga buhay ng mga mamamayan ng bansang nasa ilalim ng ganitong sistema. Ano-ano naman kaya ang mga dahilan? Bakit nagkaroon ng pasismo sa bansang Italy? Narito ang mga dahilan na nagbigay daan sa pasismo sa Italy. Ang una ay ang nasyonalismo, kung saan hindi nasiyahan ang mga Italiano sa resulta ng World War I, gayong nabigyan naman sila ng bahagi sa mga pabuya ng digmaan. Pangalawang dahilan ay ang paghihirap sa kabuhayan. Dahil sa World War I, nagkulang sa pagkain at maraming pangangailangan ang bansang Italy. Tumaas ang halaga ng mga bilihin. Iginawad ng pamahalaan ang mataas na buwis upang mabayaran ang malaking pagkakautang ng bansa na bunga ng digmaan. Marami ang nawalan ng trabaho sapagkat nasira ng digmaan ang mga sasakyan at pagawaan. Pangatlong dahilan, kahinaan ng pamahalaan. Hindi nakayanan ng pamahalaan na lutasin ang mga suliranin ng bansa. Pinalala pa ng pagkakaroon ng mga mahihinang opisyal ng pamahalaan. Bunga nito, nawalan ng saysay o halaga ang mga tradisyong demokratiko, pati na ang mga tao sa kanilang demokratikong institusyon. At noong taong 1920, inagaw ng mga manggagawa ang tradisyong demokratiko. Nawala rin ang tiwala ng mga magsasaka sa mga may-ari ng lupa, kung kaya't inagaw nila ang mga lupain. Ang kapayapaan ay naibalik ng mga fasista. Ito ang isang samahan na itinatag ni Benito Mussolini na dating sosyalista at editor naman ng pahayagan. Narito naman, class, ang mga prinsipyong nakapaloob sa pasismo. Una, naniniwala ang mga pasista na gumagawa lamang ang tao sa kapakanan ng Estado. Ang ibig sabihin lamang nito, ang mga pasista ay naniniwala na kailangan suportahan, kailangan i-develop, kailangan pahalagahan at kontrolin ang Estado. Pangalawa, ang demokrasya ay mahina at walang saysay at lakas ang kinakailangan upang mangibabaw. Naniniwala ang mga pasista na hindi maganda ang demokrasya sa kanilang lugar, kundi lakas ang kailangan nila upang mangibabaw. Yun ang isang prinsipyo
ng pasismo. Number 3, lahat ng bibitawang opinyon, pasalita man ito o pasulat, ay kailangang naayon sa pamahalaan. Kung hindi, maaaring ikaw ay mayroong kaparusahan sa panahon na ito. Number 4, kinokontrol ang buong sistema ng edukasyon upang ang mamamayan ay makapagsilbi sa estado at makatulong sa paghahanda ng digmaan. Nangingibabaw ang pasistang propaganda sa mga paaralan. 5, maingat na sinisensor ang mga pahayagan at publikasyon. Number 6, lahat ng uri ng libangan ay sinusuri ng pamahalaan. Number 7, hindi kinikilala ang kalayaang sibil. Number 8, binibigyan ng bonus ang malaking pamilya. Number 9, hindi binibigyan ng karapatang sosyal, politikal, at pangkabuhayan ang mga babae. Ang aking mga binasa ay ang mga nilalaman o paniniwala ng mga fascista. Ngayon naman ay pag-usapan natin ang Nazi sa Germany. Bilang isang ideolohiya, ang Nazism ay nagsimula sa Germany noong 1930 sa pangunguna ni Adolf Hitler na isang pinakamalupit na diktatoryang totalitarian sa makabagong panahon. Ninais niya na makabawi sa kahihiyan ng Germany sa pagkatalo noong World War I. Kaya ang layunin ng mga ito ay ang mamuno sa daigdig. Narito ang prinsipyo ng Nazismo mula sa Mein Kampf na akda ni Adolf Hitler. Una, ang kapangyarihang racial. Pinaniniwalaan ng mga Aleman na sila ang nangungunang lahi sa daigdig at nanggagaling sa mga makalumang tribong Germanic na tinatawag nilang Nordic o Aryano. Pangalawa, ang anti-Semitism. Ito ay paniniwala o naniniwala ang mga Nasista na ang mga Hudyo na naninirahan sa Germany ay hindi mga Aleman at ang mga ito ay sanhi ng maraming suliranin at kabiguan ng kanilang bansa. Kung kaya, kinakailangang mawala sa daigdig. Ito ang naging dahilan ng pagkakaroon ng natawag nating Holocaust o yung pagpatay sa milyong-milyong Hudyo sa Germany. Ang pangatlo naman ay ang pagbuwag sa Treaty of Versailles. Sinisisi ng mga Nasista ang kasunduan sa Versailles na naging sanhiraw ng mga suliranin ng bansang Germany. Pang-apat ay ang pan-Germanism. Ayon kay Hitler, ang isang pinalawak ng Germany ay kailangang maitatag kasama na rin ang mga teritoryong nawala sa kanila noong World War I. At ang panlima ay ang pagwawakas ng demokrasya. Laban ang Nazism sa demokrasya. Nanawagan silang wag wasakin ang republika at itatag ang Third Reich na siyang totalitarianismo ng Nazismo. Sa punto ito, class, na atin na ngayon sukati ng inyong kaalaman hinggil sa ating tinalakay tungkol sa komunismo, fasismo, at Nazismo. Handa na ba kayo para sa ating last activity? Okay, ngayon ay basahin, pakinggan at unawain ang pangungusap. Piliin ang letra ng tamang sagot. Number 1. Batay sa kaisipang komunismo, ang mga manggagawa ang siyang magiging tagapamalakad ng pamahalaan at magbibigay daan sa pagwawakas ng Number 2. Ang bawat bansa ay may sinunod o sinusunod na ideolohiya. Alin sa mga sumusunod na tambalan ang hindi magkatugma. Number 3.
Alin sa mga sumusunod na kaisipan ang hindi kabilang sa prinsipyo ng komunismo? Number 4, ang lahat ng mga pinunong ito ay tumatangkilik sa sosyalismo, maliban sa isa. Sino siya? At panghuling bilang, sinong Pangulo ng Pilipinas ang namuno sa ilalim ng Batas Militar noong 1972? Narito ang mga tamang sagot. Number 1, B. Number 2, D. Number 3, C. 4, A. At 5, B. Nakuha niyo bang lahat ng tamang sagot? Magaling! Matagumpay na naman natin natapos ang unang bahagi o ang ikalawang bahagi ng ating talakayan tungkol sa mga ideolohiyang pampolitika at ekonomiko. Tandaan mga bata, anumang magandang aral na inyong napulot o natutunan ay sikaping maibahagi sa iba. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 8, Sir Charlie M. Peralta mula sa Tarlac National High School na nagsasabing ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Hanggang sa muli! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac.
Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, Mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Good afternoon, our dear students, especially grade 8 learners taking up shielded metal arc welding. I'm so happy to welcome you in our DEPED program, Aral TarlakHenyo, here at RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC, Radio Filipino Tarlac, and on RTV Tarlac FB Live. I am Abigail S. Corame, your teacher broadcaster for this day broadcasting, live here at Camilini School for Home Industries from Technical Vocational Education Department. I am glad to invite you to join us in our 25-minute school lifestyle learning experience, School on the Air through radio and television. This Project Shine Aral TarlakHenyo. How are you, my dear listeners and viewers? I hope you are in good health and doing well. All you need to do is sit back, relax, and let's have fun while learning. And to our dear parents and guardians, we would like to thank you for your unending support to your children. Dear learners, are you ready and excited to enjoy and learn our new lesson? Make sure that you are in comfortable place, free from noise, and you have ballpen and your study notebook to take note the important keynotes about our lesson and to write your answers on your short quiz after the discussion of the lesson. Today, we will focus our discussion on shielded metal arc welding under Industrial Arts Grade 8 level. Get your compendium of notes or self-learning module in shielded metal arc welding. Are you ready, learners? First, let us have a review to see if you still remember our past lesson. You may use your cell phones in giving your correct answers. You may also send your answer through SMS, Messenger, or comment section. Let us define what are welding defects. We already discussed that welding defects are produced during the welding process caused by incorrect welding procedure, wrong selection of materials, or improper preparation of base metal, and incorrect welding patterns. The defects may differ from desired weld bit shape, size, and intended quality. Welding defects may occur either outside and inside the metal. What are those examples of welding defects? Very good! We have porosity, slag inclusion, incomplete fusion, poor penetration, undercut, underfill, overlap, and last, the crack of welds. I am glad that you still remember our previous lesson. Are you ready for our today's lesson, my dear learners? But before we proceed to our topic, I prepared a short activity for you that you will surely love and like. This activity is very simple and popular. We call this jumbled letters. Arrange the jumbled letters to form a mystery word. In giving some correct answers, this is my number.
0977-30-38836. You may send your answer through SMS, Messenger, or comment section. The first jumbled letters is... Yes, you got the correct answer. Miss Rose A.D. from Tarlac High School. The mystery word is equipment. Next jumbled letters is... Time is up, my dear learners. And the correct answer is tool. I am glad that you tried your best to analyze the jumbled letters and give the correct word. As I have seen in my chat box, most of our grade 8 learners got the correct answer. Why did I ask you to answer the jumbled letters? It's because our lesson for today is about preparing tool and equipment. For you to easily understand our lesson, let us first differentiate tool from equipment. When we say tool, tool is a device or implement, especially one held in the hand, used to carry out a particular function, and tool is usually multi-purpose. While equipment usually denotes a set of tools that are used to achieve a specific objective, and equipment is designed for a specific task. Class, let us have an activity. I have a jumbled words. Identify the words inside the box and classify each according to tool and equipment. In your learning activity sheet number 1, in box A, write the tool, and on the box B, write the equipment. I will give you 15 seconds to answer. My dear learners, time is up. Let us check. Your answers are correct. On box A, we have pliers. Number 2, chipping hammer. Number 3, steel brush. On box B, number 1, welding machine. Number 2, machinist vise. And number 3, bench grinder. Remember class, to get the best result from any activities, you need first prepare all your needed tool and equipment. In this lesson, we will discuss the needed tool and equipment in removing weld defects. First tool we need to prepare is angle grinder. It is a versatile tool that can grind metal, cut, and brush metal without water. Plus, they can sand, polish, and sharpen metal. It also used to loose paint removal. Angle grinder have different attachment. Number 1, wire disc. Number 2, grinding disc. Number 3, wire cup brushes. Number 4, metal cut-off disc. Number 5, dry cut diamond disc. And number 6, diamond tack pointing disc. Like I've said a while ago, angle grinder have different uses. But now, we focus to each uses in repairing welding defects. The first one is grinding. Just install a grinding wheel and you are ready to grind and clean up the welded joints and remove excess materials. Another uses of it is to remove mortar. It also worth noting that you can use an angle grinder to remove old mortar without damaging the bricks. I suggest you use a tack pointing wheel with a thickness close to the width of the mortar. You may need to pass the grinding wheel several times to remove old mortar completely. And the last one is the paint and rust removal. Get a paint stripper wheel or a cleaning bleach that will quickly remove old paint.
and rust from metal without damaging the work surface. What is rough grinding? The best rough result can be achieved with 30 degrees to 40 degrees approach angle. Move the machine back and forth with moderate pressure. In this manner, the workpiece will not overly heat up or nor discolor, and no ridges will be evident. My dear learners, when you use the angle grinder, don't forget to wear your PPE. We have number 1, leather gloves, safety goggles or face shield, leather jacket, safety shoes, and earmuffs. Let's now move on to the equipment. Number 1, electrode oven. Number 2, oxyacetylene. First equipment is electrode oven. This equipment used to store all types of welding electrode, particularly the low hydrogen series, which requires moisture removal in some critical welding joints to be fabricated. The temperature required varies based on the needed welding application. This helps protect the weld from contamination and prevent weld defects such as cracking and porosity. The temperature may be as low as 500 degrees Fahrenheit, depending on the welding standard cited, to a maximum of 800 degrees Fahrenheit. The time of the rebate is typically 1 hour and can only done once. And now, let's proceed to the oxyacetylene. An oxy-fuel gas cutting process is used to cut and bevel metals by means of the chemical reaction of oxygen with the base metal and elevated temperature. The necessary temperature is maintained by gas flames resulting from combustion of acetylene with oxygen. Class, let us have an activity on your learning activity sheet number 2. Choose and check on the box which are the major accessories of oxyacetylene. I will give you 15 seconds to answer. My dear learners, time is up. Let us check. Here are the major accessories of oxyacetylene cutting equipment. Number 1, cylinder. Number 2, regulator. Number 3, twin hose. Number 4, spark lighter or igniter. And number 5, cutting torch. For those who got a perfect score, congratulations! You did a great job. For those who got 4, very good. For those who got 3, good job. For those who got 2 and below, still okay. Don't lose hope and keep trying. Please get your module and review your answers. First, let us discuss the cylinder. Cylinder is a portable round container where compressed gas is stored. All acetylene cylinders contain a porous honeycomb material called a monolithic mass. They contain a solvent which is absorbed by the porous mass. And cylinder features a copper alloy valve controlling the gas flow. Next is regulator. Regulator is a welding tool used to control the gas delivery, producing constant pressure regardless of higher pressure variation of the gas source. The main job of the welding pressure regulator is to control the pressure of the gases used in oxy-fuel. For example, the pressure acetylene gas is under in the cylinder is typically more than 7 times greater than the pressure of the gas in the torch. Now, my dear learners, the third one is the twin hose, which is used to carry the gas to the welder's work. It identifies 2 colors. The red hose connects to the acetylene,
while the green hose is for oxygen. The use of twin hoses allows simplifying of application like fluid flow, connection to hydraulic and electric supplies. The next accessory of oxyacetylene is the spark lighter or the igniter, sometimes called a striker or flint lighter. It is used in igniting the torch and to safely light the gaseous fuel to start a flame. And the last one is the cutting torch, which is used to cut metals. It is a blowpipe by which metal is preheated with flame and then oxidized rapidly and removed by a jet of oxygen issuing centrally through the preheating flame. Okay class, let us have your activity. On your learning activity sheet number 3, put a check on the box which personal protective equipment needed in setting up oxyacetylene. I will give you 15 seconds to answer. Learners, time is up. Let us check. In setting up and using the oxyacetylene, wearing personal protective equipment will help you to avoid accident. Here are the personal protective equipment used. Number 1, leather jacket. Number 2, welding helmet. Number 3, leather gloves. Number 4, safety shoes. And number 5, face mask. Very good, learners! Learners, in every tool and equipment, we use the manufacturer's manual. Manufacturer's manual provides us with technical information that can help form a risk assessment that will then allow us to develop suitable controls and wear protective equipment to protect us against hazards associated to a tool. Why do we need to read the manufacturer's manual or instruction? Yes, you are correct. The first one is to understand the operation of a piece of an equipment. Second is, there is a safety legislation that provides a duty to manufacturers to provide suitable information and instruction on safe use. The third one is, it provides us technical information that can help form risk assessment that will then allow us to develop suitable controls and wear protective equipment to protect us against the hazard associated to a machine or equipment. And the last one, wear personal protective equipment. Wearing safety goggles and leather gloves protect you from slugs. Learners, don't forget to read and don't throw the manufacturer's manual. Make sure to keep it from your further reference. Always refer to the tool and equipment manual for accurate application of procedure. Do you have questions with regards to our lesson? Remember, learners, tool is a device or implement, especially one held in the hand, while equipment is designed for a specific work. Tool and equipment have a manufacturer's manual, which give you information that can help from a risk assessment that will then allow us to develop suitable controls and wear personal protective equipment to protect us against the hazard associated to a tool, machine, or equipment. Now, my dear students, we have a short quiz. Our quiz is a multiple choice. Select the correct answer by writing the letter of your choice on your answer sheet. I will read each question and choices
twice. Are you ready? Number 1, it is a welding equipment where welding electrodes is stored at a given temperature. Letter A, welding machine. Number 2, electrode oven. Letter C, shop room. Number 1, it is a welding equipment where welding electrode is stored at a given temperature. Letter A, welding machine. Letter B, electrode oven. Letter C, shop room. Number 2, it is an oxyacetylene accessory used to control the gas delivery. A, regulator. B, hose. C, cylinder. Number 2, it is an oxyacetylene accessory used to control the gas delivery. Letter A, regulator. Letter B, hose. Letter C, cylinder. Number 3, which of the following is a power tool to grind, cut, and brush surface of metal? Letter A, angle grinder. B, chipping hammer. C, hand drill. Number 3, which of the following is a power tool to grind, cut, and brush surface of metal? Letter A, angle grinder. B, chipping hammer. C, hand drill. Number 4, which among the following is a tool used for igniting torch? A, hose. B, spark lighter. C, cylinder. Number 4, which among the following is a tool used for igniting the torch? A, hose. B, spark lighter. C, cylinder. Number 5, which among the following is a round portable container where compressed gas is stored? A, acetylene. B, oxygen. C, cylinder. Number 5, which among the following is a round portable container where compressed gas is stored? A, acetylene. B, oxygen. C, cylinder. Yes, this is it. Are you ready to check your answers? Here are the correct answers. Number 1, letter B, electrode oven. Number 2, letter A, regulator. Number 3, letter A, angle grinder. Number 4, letter B, spark lighter. Number 5, letter C, cylinder. For those who got a perfect score, congratulations! You did a great job. For those who got 4, very good. For those who got 3, good job. For those who got 2 and below, still okay. Don't lose hope and keep trying. Please get your module and review your answers. Well done, learners! You are now ready to move to the next lesson. For your assignment, number 1, describe defective welded plate. Number 2, identify the tools, equipment, and materials needed in removing weld defects. Okay, we have questions regarding our lesson. I just read it from the comment section. Here is the first question from Lenny Cruz of Rivera High School. What is the correct angle applied in rough grinding? The answer is 30 degrees to 40 degrees. Another question from Lisa Cruz of Pada High School. What is the best personal protective equipment used to protect our face and eyes from rays and spatter from molten metal? The best PPE you can use is welding helmet. I want all your questions to accommodate, but because we don't have enough time to read all your comments, I will try to answer all your questions later on. Yes, we were back and you still tuned in to your favorite school on air. This is Project Shine
Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DCTC 828 AM station, sponsored by our ever-supportive Congressman Charlie Poangco of 1st District Representative. Let us remember our hashtag. In TLE, we have skills, knowledge, and progress. Thank you very much and keep safe everyone. And don't forget to follow our health protocol. Always wear your face mask and wash your hands regularly. This is Teacher Abigail Corangme signing off. God bless. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Poangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac.
Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Aldipay, Mula dito sa bayan ng San Manuel. Mula sa bayan ng San Clemente. mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria. Mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. A blessed and good day to all the grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC 828, Radio Filipino, Tarlac. I'm your teacher broadcaster, Jeffrey C. De Jesus, honored to be with you this afternoon for another Learning on Air in Physical Education Aids. So ready na ba kayo? Tara, let's! But before anything else, I just want to make some important reminders. Make sure that you are in a quiet, relaxed, and comfortable place while listening and learning with all our broadcasts. And also, make sure that you have a copy of your module or compendium of notes to better understand our lesson for today, which is Interpreting the Dance Literature of Swakoswak. Again, our topic is all about interpreting the dance literature of Swakoswak. Because after this lesson, you're expected to perform the different figures of Swakoswak dance and create a journal of your family's documentation in dancing Swakoswak. So last episode, we discussed about the introduction and even the figures 1 and 2 of Swakoswak. So now, as a review, we are going to perform the figures 3 to finale. All right, but before that, I will play a short video showing the combination of introduction and figures 1 and 2. All right. Okay, so that's the introduction and figure 1. And figure 2. Alright, and that's all for the introduction and figures 1 and 2. Now, we will go directly to figure number 3. So this will be the literature of figure number 3. Letter A, with arms in 4th position, left arm high, step right forward, and raise left foot in rear. Turning the hands down, step left foot in place, turning hands up, step right back, and raise left foot forward. Moving right arm on to 2nd position and turning hands down. Step left foot in place, turning hands up. Letter B, take 4 walking steps forward to be in line with partner by right shoulders. Arms and hand movements as in figure 1, or you're doing a figure of 8. All right? Next, letter C, repeat A and B, finish in partner's place. Then letter D, turn left about and repeat A to C. Finish in proper places. So in order to for you to understand the figure number 3, I prepared a short video clip showing how to perform this figure.
So you just need to move your right foot forward and back and do 4 steps in place, right? Okay, so let's move on to figure number 4. Letter A, step right across, left in front, step left sideward, and repeat the same. Letter B, repeat A 3 times more, moving in circle clockwise, always facing partner. And letter C, repeat A and B, moving counterclockwise. So again, for you to understand this figure, let me show you a short video. Right? If you can still remember the step, the process step, so basically that's all it matters. All right, you need to know the process step. Okay, so next figure is figure number 5. Letter A, 3 walking steps obliquely forward right, turn left about, pivoting on the ball of right foot and raising left foot across the right knee in rear. From second position, move the arms downward forward as if scooping. Finish with the palms up, turn both hands forward, chest inward. Continue the turn and end up with arms forward, palms facing front. Fingertips in, pull hands outward, away from each other. Letter B, repeat A, starting with the left foot, turning right about. Letter C, repeat A and B 2 times more. And letter D, repeat A to C. So let us watch this video showing the figure number 5. Alright, as you can see here that the arms or the arm movements is like a scooping. Alright, so next is figure number 6. Letter A, step right across, left in front, step left sideward, arms and hand movements as in figure 1. Letter B, step left across the right, step right sideward 4 times. Then point right foot sideward. Letter C, repeat B starting with the right foot, moving to the opposite direction. And letter D, repeat B and C, close fit together on the last count. So kindly watch again this video for you to understand figure number 6. So again, it's more on process step, as you can see here. And then your hands moving as in figure 1 or moving figure of 8. Okay, so next is number 7. So in hand, extend your right hand sideward, left arm raise. Letter A, starting with the right foot,
Take 16 walking steps forward, moving half clockwise or halfway clockwise. Finish in partner's place. Then letter B, turn about and repeat A, moving counterclockwise with the boy following the girl, reverse position of hands. Finish in proper places. So please watch this video showing figure number 7. Alright, so as you can see here, if you can still remember that I'm doing a mincing or a continuous step, tiny steps and heels up in normal speed. Okay, next is figure number 8. Letter A, step right forward and move arms in first position. Raise right foot close to the left knee. Raise arms overhead. Cross turn right about in place. Left arm up. Shake right hand obliquely sideward, downward. Letter B, repeat A with left foot, reverse position of arms. Then letter C, repeat A and B. So kindly watch this video again for figure number 8. Right? So you just need to step forward and up and then turn about. Right? Okay, next is number 9. Letter A, starting with the right foot, boy takes 4 walking steps forward, girls walking steps backward. Arms as in figure 1. Letter B, place right heel forward, girl leans back with the hands close to hips, palm facing front. Move head sideward left and right alternately 4 times. Boy taps right and left shoulder of the girl with the fan held by the right hand alternately 4 times, as if chopping. Take 4 walking steps. Boy moves backward while girls moves forward, arm as in letter A. Then letter C, repeat A and B. This time the girl does the choppy movement, then boy the head movement. Then letter D, repeat A to C. So let us watch this video of figure number 9. So on the next movement, you can see the side view of girls on the left and boys on the right. Okay, so that's all for figure number 9. Alright, then figure 10, letter A. Stomp right foot 4 times in place, raise right foot and hit the thighs with both fans. Flip fans outward. Letter B, 3 steps turn right in place, close feet together, arms down at sides. Tips of fan facing sideward, outward. Then letter C, repeat A and B. So please watch this video for figure number 10.
So it's more on stamping than repeating. All right. Okay, that's all for figure number 10. Oh, by the way, if you just tune in, you're watching and listening to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino, Tarlac. And for you to be updated more with all our broadcasts, kindly like and share our Facebook page, which is RTV Tarlac, Channel 26. Okay, so now let's move on to figure number 11. Okay, figure number 11, letter A. Starting with the right foot, take 4 walking steps. Boy moving forward, then girl moving backward. Arms as in figure 1. Sway fans in figure of 8 for every count. Letter B. Boy bends trunk forward while girl leans backward. Letter C. Move the head, then boy to right side, then girl left side. Reverse the direction, repeat the same. And letter D, repeat A to C. So this time, girl moving forward, then boy moving backward. So the next video will show you a figure number 11. So the next clip will show you the side view again. So as we all know that swakoswa is a courtship dance. So on this time, they are moving like in Tagalog, beso-beso. Right? Okay. Okay. Next is the finale. Wow, we're almost done, all right? So kindly stay in the line, stay where you are, and relax, all right? So this time we are going to perform the finale, all right? Letter A, take 4 steps to face front, arms as in figure 1. Then letter B, step right obliquely forward, knees are slightly bent, twist strong to the right. Right arm obliquely downward sideward, then left obliquely forward upward. So kindly watch this video for the finale. Okay, 4 steps in place. And then take a bow. And that's all for the finale. All right, there you have it. So we completed the whole literature of Swakuswa. All right, so this time I prepared a video showing the whole performance of Swakuswa. So kindly observe the dance, all right? And later on, we will going to have a performance task, all right? So please watch this video for the whole performance. Ay,
All right. And that's all for the whole performance of Swakuswa. I hope you like it. All right. And I hope you observe the movements and even the, the choreography of the dance. All right. So now, since we all know about the history and even the figures of Swakuswa dance, it is time for you to do it with your family members. So kindly get your learning activity sheets and turn your page to activities 1 and 2. All right? So for activity number 1, we have performance tasks. So here is the instruction. In this activity, you will be given practical application of the steps or figures used in Swakuswa. Read the instructions and make sure to follow them correctly. Number 1, with your family member, perform the figures of Swakuswa. Number 2, create a documentation or make a video clip while performing the figures. Then number 3, your performance will be rated according to the criteria set in the rubric. So here is the rubric for your performance. Well, don't worry, the rubric is also included in your learning activity sheets. All right? So you will be guided by this rubric. Right? Okay, next is we have the self-check. So put a check mark on the appropriate line. And then the question is, to what extent did you, number 1, learn the dance steps? Number 2, execute correctly the dance steps combination? Number 3, memorize the dance. And number 4, express your emotion or feeling on the dance. And kindly send your activities and performance to your respective MAPE teachers. All right? All right, so our next episode will be on June 22nd, 2020. Only here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radio Filipino 30. I hope you learned a lot today. And once again, this is your PE teacher broadcaster, Jeffrey C. De Jesus from Tarlac National High School. Please take care and God bless. Until next time.
ngayong Sabado sa Asenso Pinoy. Ang recipe natin today ay isang trendy Korean street food na patok na bread ngayon. Ang Korean garlic cream cheese bun. Annyeonghaseyo, Master Baker friends! Anyong pad! Be one of our PCSO's best lotto outlet vlog ever. Mag-i-enjoy ka na, mananalo ka pa, at makakatulong sa mga charity works ng PCSO. Dogs need highly digestible food in order to release and absorb the nutrients that they need. We are very proud to present our newest premium quality dog food brand, Nutri-Chunks. Ngayon naman ay tatalakayin natin ang mga pangunahing pamamaraan upang maiwasan ang mga sakit at pagkamatay ng ating mga alagang baboy. Yan at iba pa sa kabuuan ng Asenso Pinoy. Ako si Francis Cardona. Ito ang Asenso Pinoy. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Divisions of Tarlac Province. Hatid sa inyo ng RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Magandang araw! Narito na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kamusta kayo mga ginigilo pong mag-aral sa ikasyam na baitang? Ganon din sa ating mga magulang na nakikinig at nanonood ngayon sa ating broadcast. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masiging pagpupunyagi sa pagpapatuloy ng pag-aaral sa pamamagitan ng impapawid sa kabila ng hamon ng pagkakataon, ang COVID-19 pandemic. Ako ang inyong guro sa Araling Panglipunan grade 9, May Hiyagdon, broadcasting live mula dito sa Capas Tarlac. Narito ako upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang ating aralin patungkol sa sektor ng agang kultura, partikular sa pagsasaka, pangingista, at pagtutroso. Bago pa man tayo magsimula sa ating talakayan, ay may iilan lamang akong paalala. Una, siguruhin ninyong nasa isang lugar kayo ngayon na komportable at maayos na naririnig ang ating broadcast. Pangalawa, siguruhin ninyong may laman ang inyong mga tiyan upang maging alerto ang inyong pag-iisip at mabilis na maunawaan ang ating aralin sa araw na ito. Dahil mahirap mag-isip kapag gutom.
Sa puntong ito, nais kong kunin ninyo ang inyong module sa Aling Panlipunan para sa ating ikalimang linggo ng ika-4 na markahan. Module 5, mga patakaran at programa upang mapaunlad ang sektor ng agrikultura. Ihanda rin ang inyong notebook, ballpen at sulating papel upang sa ganon ay maitala ninyo ang mahalagang impormasyon na ating babanggit. Ang ating paksang aralin ay patungkol sa mga batas ng sektor ng agrikultura, partikular sa pagsasaka, pangingisda, at pagtutukso. Bago pa man tayo magsimula ay nais ko munang tanungin kung naaalala ko ba ninyo ang ating naging aralin noong nakaraang Martes. Say. Noong nakaraang Martes, ating tinalakay ang mga batas ng sektor ng agrikultura, partikular sa lupa. Ang Land Registration Act of 1902, ito ang sistemang torrents ng panahon na kung saan ang panahon ng mga Amerikano, lahat ng mga titulo ng lupa ay ipinatalang lahat. Ang Public Land Act of 1902, nakapaloob dito ang pamamahagi ng mga lupaing pampubliko sa mga pamilya na nagbubungkal ng lupa. Number 4. Batas Republika bilang 1160, nakapaloob dito ang pagtatag sa National Resettlement and Rehabilitation Administration o NARA. Napangunahing nangangasiwa sa pamamahagi ng mga lupain katulad ng mga rail building, nagbalik loob sa pamahalaan gayon din sa mga pamilyang walang lupa. Batas Republika bilang 1190 ng taong 1954. Ito ay ang batas na nagbibigay proteksyon laban sa pang-aabuso, pagsasamantala, at pandaraya ng mga may-ari ng lupa sa mga manggagawa. Agricultural Land Reform Code naman, ito ay sinimulan ang isang malawakang reforma sa lupa na nilagdaan ng dating Pangulong Diosdado Macapagal noong ika-8 ng Agosto 1963. Ayon sa batas na ito, ang mga nagbubungkal ng lupa ang tinuturing na tunay na may-ari dito. Atas ng Pangulo bilang pangalawa ng taong 1972. Tinadhana ng kautusan na ito na isa ilalim ang lahat ng lupa sa reforma sa buong Pilipinas noong panahon ng dating Pangulong Marcos. Atas ng Pangulo bilang ika-12. Kalinsabay ng atas ng Pangulo bilang 2 ay ipinatupad ang batas na ito na sinasabing magpapalaya sa mga magsasaka sa tinikala ng kahirapan at paglilipat sa kanila ng pagmamay-ari ng lupang sinasaka. Batas Republika bilang 6657 ng taong 1988, kilala sa tawag na Comprehensive Agrarian Reform Law o CARL, na inaprubahan ni dating Pangulong Corazon Aquino noong ika-10 ng Hunyo taong 1988. Ipinasailalim ng batas na ito na ang lahat ng publiko at pribadong lupang agrikultural. Ito ay nakapaloob sa Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP. Ipinamahagi ng batas ang lahat ng lupang agrikultural anuman ang tanim nito sa mga walang lupang magsasaka. Iyan ang ating mga tinalakay noong nakaraang Martes. Ngayon naman ay ating pag-uusapan ang mga batas ng sektor ng agrikultura, partikular sa pagsasaka, pangingisda, at pagtutroso. Ngunit bago tayo magsimula, kung may mga katanungan kayo, ay maaari naman kayong mag-iwan ng mensahe sa ating Facebook Messenger o di kaya'y mag-text
Sa aking numero, ang ating numero ay 0949-750-5675. Iulit ko, ang ating numero ay 0949-750-5675. Sa puntong ito, tayo ay magsisimula na. Patuloy na isinasagawa ang mga sumusunod na patakaran at programa ng pamahalaan upang maisakatuparan ang nais nito na maiangat at mapaunlad ang kalagayan ng mga tao sa kalagayang pangkabuhayan, lalong-lalo na ang mga magsasaka. Narito ang ilan sa mga sumusunod na programa batay sa CARP ng taong 2003. Una, pagtatayo ng bahay-ugnayan para sa mga magsasaka upang masigurong mayroong suportang maibibigay sa kanila. Ang pangalawa, pagtayo ng gulayan para sa mga magsasaka. Ang pangatlo, pagsisiguro na ang anak ng mga magsasaka ay dapat makapag-aral o nakakapag-aral. Itinatag ang Pangulong Diosdado Macapagal Agrarian Reform Scholarship Program. Ang huli ay ang Kalahi Agrarian Reform Zones. Ang lahat ng mga programa at gawain ay isinaisip at isinulong upang matiyak ang kaayusan ng mga magsasakang tumatanggap ng mga lupa sa pamamagitan ng reforma sa lupa. Ang mga sumusunod na ating tatalakayin ay mga batas at programa tungkol sa sektor ng agrikultura na may kinalaman sa pangingisda, pagtutroso, at pagsasaka. Isa-isahin natin ang mga ito. Pag-usapan natin ngayon ang sektor na may kinalaman sa pangingisda. Una, pagtayo ng mga daungan. Upang higit na mapadali ang pagdadala ng mga huling isda sa pamilihan at sa mga tahanan, nagsilbing sentro ang mga daungan o bagsakan ang mga daungan. Layunin din nitong madala ng sariwa ang mga isdang ito sa mga pamilya at mamimili. Ang mga daungan ang nagsisilbing daan upang mapadali na maabot ng mga mamimili ang produkto mula sa mga pangisdaan. Ang pangalawa naman na sektor ng agrikultura na may kinalaman sa pangingisda ay ang Philippine Fisheries Code of 1998 Republic Act 8550. Ito ay natadhana ng pamamahala, konserbasyon ng mga isda at aquatic resources at naglalayan ito ng wastong paggamit ng yamang pangisdaan tungo sa pag-unlad ng sektor ng pangingisda. Yan ang Philippine Fisheries Code of 1998 Republic Act 8550. Tumungo tayo sa pangatlo, tungkol pa rin tayo sa pangingisda. Fishery Research. Ang pananaliksik at pagtingin sa potensyal ng teknolohiya tulad ng aquaculture, marine resources development, at post-harvest technology ay patuloy na ginagawa upang masiguro at maparami ang pagpapayaman ng yamang tubig. Yan ang mga batas ng sektor ng agrikultura na may kinalaman sa pangingisda. Ngayon naman ay ating pag-usapan ang mga batas at programa tungkol sa sektor ng agrikultura na may kinalaman naman sa pagtutroso. Isa-isahin natin na ito. Una, Community Livelihood Assistance Program o CLAS.
Nilalayo ng programang ito na maitaas ang antas ng pamumuhay sa pamamagitan ng pagtuturo at paglilipat ng kaalaman sa wastong teknolohiya sa paglinang ng yamang lupa. Halimbawa lamang nito ay ang mangrove farming sa Bohol, plantation ng kawayan sa La Union, plantation ng mga halamang medisinal sa Penablanca, Cagayan. Yan ang Community Livelihood Assistance Program class. Tumungo tayo sa pangalawa. National Integrated Protected Areas System o NIPAS. Ito ay programa na ang pangunahing layunin ay maingatan at maprotektahan ang mga kagubatan. Ito ang paraan ng pamahalaan upang maligtas ang mga hayop at mga pananim. Tumungo na tayo sa pangatlo, ang Sustainable Forest Management Strategy. Ito ay pamamaraan ng pamahalaan upang matakdan ng permanente maging ang mga sukat ng mga kagubatan. Ito ang estratehiya ng pamahalaan upang maiwasan ang suliraning sa squatting, huwad at illegal na pagpapatitulo ng lupa at pagpapalit ng gamit nito. Yan naman ang mga nasa sektor ng agrikultura patungkol sa pagtutroso. Ginawa ito upang mapangalagaan ang mga likas na yaman sa karagatan. Sa pagdaan ng mga taon, napupuna ang unti-unting pagbaba sa kita ng sektor ng agrikultura unsod ng mga suliraning kinakaharap nito. Nagkaroon lamang ng pagangat kamakailan dahil na rin sa pagsusumikap na makamit ang progreso. Sa isang banda, ang papel ng pamahalaan ay napakahalaga dahil malaki ang magagawa nito upang mapabuti ang kalagayan ng mga tao. Kailangan ang matatag na polisiya at maayos na programa mula sa pamahalaan upang magpatuloy ang pag-unlad ng sektor ng agrikultura. Tayo naman bilang miyembro ng isang bansa ay kailangan nating suportahan ang batas na itinakda ng pamahalaan. Upang higit nating maintindihan ang ating talakayan sa araw na ito ay maaari nating ulitin ang ating paksa para sa araw na ito. Ito ay ang mga batas tungkol sa sektor ng agrikultura, partikular sa pagsasaka, paningisda at pagtutroso. Handa na ba kayo? Upang lalong maging mas malinaw para sa inyo ang ating aralin sa araw na ito. Patuloy na isinasagawa ang mga sumusunod na patakaran at programa upang maisakatuparan ang nais ng pamahalaan na maiangat at mapaunlad ang kalagayang pangkabuhayan ng mga magsasaka. Narito ang ilan sa mga sumusunod na programa batay sa CART noong taong 2003.
Una, ang pagtatayo ng bahay-ugnayan para sa mga magsasaka upang masigurong mayroong suportang may bibigay sa kanila. Dalawa, pagtatayo ng gulayan para sa mga magsasaka. Ikatlo, pagsisiguro na ang anak ng mga magsasaka ay makapag-aral, itinatag ang Pangulong Diosdado Macapagal Agrarian Reform Scholarship Program. Ang huli ay ang Kalahi Agrarian Reform Zone. Ang lahat ng programa at gawain ay isinaisip at isinulong upang matiyak ang kaayusan ng mga magsasakang tumanggap ng mga lupa sa pamamagitan ng reforma sa Ang mga sumusunod na ating tatalakayin ay ang batas ng sektor ng agrikultura na may kinalaman sa pangingisda. Isa-isahin natin ang mga ito. Una, pagtatayo ng mga daungan. Upang higit na mapadali ang pagdadala ng mga huling isda sa pamilihan at tahanan, nagsisilbing sentro o bagsakan ang mga daungan. Layunin nito na madala ng sariwa ang mga isda sa mga mamimili. Ang mga daungan ang nagsisilbing daan upang mapadali na maabot ng mga mamimili ang produkto mula sa karagatan. Pumunta na tayo sa pangalawa, ang Philippine Fisheries Code of 1998 Republic Act 8550. Ito ay nagtatadhana ng pamamahala, konserbasyon ng mga isda at aquatic resources at naglalayon ng wastong paggamit ng yamang pangisdaan ng Pilipinas tungo sa pag-unlad ng sektor ng pangisda. Pangatlo, ang fishery research, ang pananaliksik at pagtingin sa potensyal ng teknolohiya tulad ng aquaculture, marine resources development, and post-harvest technology ay patuloy na ginagawa upang masiguro ang pagpaparami at pagpapayaman ng yaman. Yan ang mga batas ng sektor ng agrikultura na may kinalaman sa pangingisda. Ngayon naman ay ating pag-usapan ang mga batas na may kinalaman sa pagtutroso. Isa-isahin natin ang mga ito. Una, ang Community Livelihood Assistance Program or CLAS. Nilalayon ng programang ito na maitaas ang antas ng pamumuhay sa pamamagitan ng pagtuturo at paglilipat ng kaalaman sa wastong teknolohiya sa paglinang ng yamang lupa. Halimbawa nito ang mangrove farming sa Bohol, plantation ng kawayan sa La Union, plantation ng mga halamang medicinal sa Tenablanca, Cagayan. Pangalawa naman ang NIPAS o National Integrated Protected Areas System. Ito ang programa ng pangunahing layunin ay maingatan at maprotektahan ang mga kagubatan. Ito ang paraan ng pamahalaan upang mailigtas ang mga hayop, ganun din ang mga pananim. Ang pangatlo, ang Sustainable Forest Management Strategy. Ito ay ang pamamaraan ng pamahalaan upang matakdaan ng permanente maging ang sukat ng kagubatan. Ito ang estratehiya ng pamahalaan upang maiwasan ang suliranin sa squatting, huwad at legal na pagpapatitulo ng lupa at pagpapalit ng gamit nito. Yan ang mga batas na may kinalaman sa pagtutroso. Ginawa ito upang mapangalaga ng mga likas na yaman sa kagubatan. Sa pagdaan ng mga taon, mapupuna na ang unti-unting pagbaba sa kita ng sektor ng agrikultura bunsod na rin sa mga suliraning pinaharap nito. Nagkaroon lamang ng pag-angat kamakailan lang dahil na rin sa pagsusumikap nito na makamit ang progreso. Sa isang banda, ang papel ng pamahalaan ay napakahalaga
dahil malaki ang magagawa nito upang mapabuti ang kalagayan ng mga tao sa isang bansa. Kinakailangan ng isang matatag na polisiya at maayos na programa mula sa pamahalaan upang magpatuloy ang pag-unlad ng sektor ng agrikultura. Tayo naman bilang miyembro ng isang bansa ay kailangan nating suportahan ang mga polisiya at programa nito na itinakda ng pamahalaan. Dito nagtatapos ang ating talakayan tungkol sa mga batas sa sektor ng agrikultura tungkol sa pagsasaka, pangingisda at pagtroso. Ngayon, magkakaroon tayo ng maikling pagsusulit. Ihanda ang inyong papel, isulat ang inyong pangalan at section, isulat din ang bilang 1 to 10. Handa na ba? Ito ang panuto. Sulat lamang ang titik ng tamang sagot. Alin sa mga sumusunod ang hindi programang pangkabuhayan na sakop ng CARP 2003? A. Pagtayo ng bahay-ugnayan sa mga magsasaka. B. Pagtayo ng gulayan ng mga magsasaka. C. Talahi Agrarian Reform Zones. D. Paglalagay ng community pantry sa mga kabayanan. Sulat lamang ang titik ng tamang sagot. Number 2, ito ang batas na naglalaya na maparami at mapayaman ang yamang tubig. A. Philippine Fisheries Code of 1998. B. Fishery Research. C. MMK, malinis at masaganang karagatan. D. Wala sa nabanggit. Number 3, ang fishery research ay may layunin at gawain na blank. A. Maglimita na sa hangganan ng pangingisda. B. Magsaliksik at tumingin ng potensyal na teknolohiya. C. Nagsisilbing sentro ng pangisdaan. D. Lahat ng banggit. Number 4, alin sa mga sumusunod na programa ang may layunin na ingatan at protektahan ang ating kagubatan? A. Sustainable Forest Management. B. Community Livelihood Assistance Program. C. National Integrated Protected Area System. D. Wala sa nabanggit. D. Number 5, bilang isang mag-aaral, anong may tutulong mo sa pagunlad ng sektor ng agrikultura? A. Makilahok sa mga tree planting program ng komunidad. B. Itapon ang basura kung saan-saan. C. Magsayang ng pagkain. D. Walang pakialam sa sektor ng nagbibigay pagkain sa atin. Hanggang bilang 1 to 5 na muna ang ating gawain sa araw na ito. Ngayon, itingnan natin ang inyong mga kasagutan kung nakuha niyo nga ang lahat. Para sa bilang na 1, ang sagot ay D. Para sa pangalawa, ang sagot ay A. Para sa pangatlo, ang sagot ay B. Para sa pang-4, ang sagot ay C. At para sa pang-5, ang sagot ay A. Ilan ang puntos na inyong nakuha? Mabuti kung nakuha niyong lahat. Masaya ko at binabati ko kayo para sa bagay na yan. Isang thumbs up na naman para sa inyo. Sa ating susunod na talakayan ay ating susuriin ang patakaran at programang pangpaunlaran sa sektor ng industriya. Sa inyong takdang aralin, ilahad ang pagkakapareho at pagkakaiba ng mga sekundaryong sektor ng agrikultura gamit ang estratehiyang Venn diagram. Kapag natapos na ninyo ang inyong takdang aralin, ganun din ang ating gawain sa araw na ito ay
Ipasa na inyo yan sa inyong guro sa Araling Panlipunan. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa araw na ito. Laging tandaan, we heal as one, we learn as one, at magagawa natin iyan sa pagtutulungan. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 9, na laging nagsasabing ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Happy Eco Afternoon, kabataang TARLAKHENYO! Hanggang sa muli! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast by DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Blessed afternoon, grade 9 learners. Today is our third episode of Learning in English for the fourth quarter, Module 2. We are on air via DCTC 828 AM, Aral TarlakHenyo, Channel 26. This is your teacher on air, Debbie A. Terrible from Mababanaba National High School, broadcasting live in San Jose, Tarlac. Before we continue, I want you to get your learning activity sheet for quarter 4, module 2, your pen, and choose a place where you are comfortable. Last episode, Teacher Hener Bitabamo focused on summary language. We're still in MELC 2 of the fourth quarter, which is reacting to lay value judgment on critical issues that demand sound analysis, and we will focus today on genre and register-related discourse, features of a reaction paper. Our objectives are, number 1, be familiar with the features of a reaction paper. Number 2, distinguish a reaction paper from other forms of writing. And number 3, identify the parts of a reaction paper. We have 3 activities here in your learning activity sheet. The first 2 activities will be done while you are listening, and the last activity is a post-listening one. You will do it alone or with the help of home partner after our class on air.
Activity 1A is matching type about the terms that we will be discussing later. Activity 1B is identifying the statement as to introduction, body, or conclusion. Activity 2A is true or false about a good reaction paper. Activity 2B is identifying the given definitions, while Activity 3 is identifying the parts of reaction paper. Erase your post or after listening, viewing activity. Let's start the ball rolling, grade 9 learners. What is a reaction paper? What is a reaction paper? A reaction paper is a written assignment that provides a personal opinion regarding a given piece of work. A reaction paper is a written assignment that provides a personal opinion regarding a given piece of work. The paper should include a short summary of the work, but the main focus is your thoughts, feelings, and rationalizations about what's discussed in the original text. The paper should include a short summary of the work, but the main focus is your thoughts, feelings, and rationalizations about what's discussed in the original text. We have here the features of a reaction paper. The first one is the introduction. The introduction should contain all basic information in 1 or 2 paragraphs. It includes a concise, one-sentence focused thesis or the thesis statement. The thesis statement is a concise, one-sentence summary of your main point and claim. So the thesis statement is a concise, one-sentence summary of your main point and claim. The second part of a reaction paper is the body. This contains paragraphs that provide support for your thesis. Each paragraph should contain one idea. Topic sentences should support the thesis, and the final sentence of each paragraph should lead into the next paragraph. The body contains reasons why you support your thesis. These supporting materials can be examples, research, statistics, studies, text citations, personal experiences, or quotations. Again, don't forget that you need to include the supporting materials, which can be examples, research, statistics, studies, text citations, personal experiences, or quotations. And lastly, the third part of your reaction paper is the conclusion. The conclusion can be a restatement of what you said in your paper. It can also be a comment which focuses on your overall reaction. And finally, it can be a prediction of the effects on what you're reacting to. Note that your conclusion should include no new information. I repeat, your conclusion should not include new information. I hope that you have internalized all of those terms, class, that we have discussed. Are you still with me? Be ready for a 5-item quiz on reaction paper and its features. So your activity 1 is a matching type. Match the term in column A with its definition in column B. We have here 5 terms in column A. We have conclusion, the body, the thesis statement, the introduction, and the reaction paper. While in column B, we have here, it contains all basic information of the reaction paper for letter A. It can be a restatement, a comment, or prediction of the effects on what you're reacting to for letter B.
Letter C, provide support for your thesis. Letter D, a written assignment that provides a personal opinion regarding a given piece of work. And letter E, a concise summary of the main point or claim. Are you done, my grade 9 learners? Let us check your work. Here are the answers. In number 1, the answer is letter B. A conclusion can be a restatement, a comment, or prediction of the effects on what you're reacting to. Number 2, the answer is letter C. The body of your reaction paper provides support for your thesis statement. Number 3, the answer is letter E. The thesis statement is a concise summary of the main point or claim. Number 4, the answer is letter A. The introduction contains all basic information of the reaction paper. Number 5, the answer is letter D. A reaction paper is a written assignment that provides a personal opinion regarding a given piece of work. Who got a perfect score? Great job! Let us now move to activity 1B. Read the statements carefully for you to identify if they belong to introduction, body, or conclusion. So the direction is write I if the sentence or sentences statement is an introduction, write B for body, or C for conclusion. Number 1, it is easy to see how fast technology is growing. It is a decision of the schools to decide what kind of technology program to implement. Number 2, technology integration was the topic of this week's chapter assignment. Number 3, integrating technology into a classroom can be very tedious, and there are many things that teachers need to take under consideration. Number 4, it is the school's responsibility to stick with the plan and back that plan so that it has the best chance for success. And number 5, the chapter discusses vital conditions to be presented before and during integrating technology. So those excerpts class are from https://medium.com experts essays. So let us see how keen you are in identifying the statements. Where does statement number 1 belong? Alexa, your answer is letter C, which means that it is a concluding statement. You are correct. How about statement number 2? Gwyneth, what is your answer? Did I see letter I? Right, it is an introductory statement because it is about the week's assignment. Statement number 3 belongs to the body of the reaction paper. I saw your answer, Nelmar. You got it. How about statement number 4? It seems that you have written the wrong letter, Rayman. Better luck next time. It should be letter B, which means that it belongs to the body of the reaction paper. Statements number 3 and 4 both support the claim. Statement number 5 is an introduction. You got it, Avery. Who got 5 class? I noticed that majority of your responses on the chat box are correct. Excellent, grade 9 learners. You're doing great. Let us now discuss how to write a good reaction paper. We have here 5 steps. Step number 1, read attentively and take notes. Try to catch every important idea. Step number 2,
Limit the quantity of the words. Remember that you do not need to write a long dissertation, so make your reaction paper short. Step number 3. Write a summary of the text. Analyzing the content starts with the author's point of view, his attitude to the facts presented in his book or article. Step number 4, analyze the key points. You are free to agree or disagree with the author, but you must rely on the evidence from the text. Step number 5, write a good concluding part. Express your attitude towards the text and its parts. Summarize your point of view. Proofread the paper several times to avoid mistakes and check if you have chosen the proper citation style. So there, my grade 9 learners, you heard the 5 steps in writing a good reaction paper. Prove that you are good listeners. You did well in activity 1. I hope that you will also get a perfect score in the next activity. Let us now proceed to activity 2A. Write T if the statement is true and F if it is false. So, number 1, in writing a good concluding part of a reaction paper, you need to express your attitude towards the text and its parts. In writing a good concluding part of a reaction paper, you need to express your attitude towards the text and its parts. Number 2, you are not free to agree or disagree with the author when writing a reaction paper. You are not free to agree or disagree with the author when writing a reaction paper. Number 3, remember that you need to write a long reaction paper if the original text is long. Remember that you need to write a long reaction paper if the original text is long. Number 4, analyzing the content, start with the author's point of view and his attitude to the facts presented in his book or article. Analyzing the content, start with the author's point of view and his attitude to the facts presented in his book or article. The last item, item number 5, you need to proofread the paper once to avoid mistakes. You need to proofread the paper once to avoid mistakes. All of those are from goodwritinghelp.com. Let us now answer activity 2B. What is your answer in number 1? The statement is true. In number 2, the statement is false or your answer is F. You are free to agree or disagree with the author when writing a reaction paper. Number 3, your answer should be a letter F. Make your reaction paper short. Limit the quantity of words. Number 4, it is true. While in number 5, it is false or your answer should be a letter F. Proofread the paper several times, not only once, to avoid mistakes. I noticed that many of you got a perfect score. We now move to the different genre or types of a reaction paper. Again, listen attentively so that you will rate better in your next activity. There are 6 types of a reaction paper or essay. We have here argumentative papers or essay, cause and effect papers or essay, compare and contrast essay, analytical papers or essay, definition essay, and interpretative
essay. What is an argumentative essay? Argumentative essay is a genre of writing that requires the student to investigate a topic, collect, generate, and evaluate evidence, and establish a position on the topic in a concise manner. Cause and effect essay. A cause and effect essay is structured around the goal of discovering and discussing events that lead to certain results. When writing a cause and effect essay, you should be sure that you have researched the specific causes and are confident that you are demonstrating why you lead to a particular result. A compare and contrast essay. What is a compare and contrast essay? It discusses the similarities and differences of at least two different things. Analytical papers. Analytical papers aim to analyze a specific topic. In here, you must introduce both pros and cons of the given issue. Definition essay. Definition essay is structured around the goal of defining a term, concept, or idea. While the last one, an interpretative essay, provides an analysis of another piece of writing. There we have them, class, the 6 types or genre of a reaction or response paper. I'm pretty sure you know how those 6 differ from one another. Let us check your listening skill again. Grade 9 learners, activity 2B is the next task. This time, you will identify the following definitions. Choose from the following: argumentative papers, analytical papers, definition papers, compare and contrast papers, cause and effect papers, and interpretative papers. Let us have item number 1. It aims to analyze a specific topic. Aims to analyze a specific topic. Number 2, structured around the goal of discovering and discussing events that lead to certain results. Structured around the goal of discovering and discussing events that lead to certain results. Its purpose is to eliminate subtle differences or expected similarities between two subjects. That is for number 3. Number 3, its purpose is to eliminate subtle differences or unexpected similarities between two subjects. Number 4, a genre of writing that requires the student to investigate a topic, collect, generate, and evaluate evidence, and establish a position on the topic in a concise manner. A genre of writing that requires the student to investigate the topic, collect, generate, and evaluate evidence, and establish a position on the topic in a concise manner. Number 5, structured around the goal of defining a term, concept, or idea. Structured around the goal of defining a term, concept, or idea. Here are the correct answers in activity 2B. Number 1, analytical papers or essay aims to analyze a specific topic. Number 2, cause and effect papers or essay discusses events that lead to certain results. Number 3, compare and contrast papers show the differences and similarities of two subjects. Number 4, argumentative papers or essay establish a position on a certain topic in a concise manner. Number 5,
definition papers or essay. Your goal is to define a term, concept, or idea. I am happy to see that you did well in identifying the given definitions. So, I hope that you did learn well, my dear grade 9 learners. Let's proceed now to your post-listening or viewing activity. Here it is. You have there a sample reaction paper. You're going to identify the different parts, color the introduction blue, the thesis statement red, the body green, and the conclusion yellow. Again, for your post-listening or viewing activity, here it is. You have there a sample reaction paper. Identify the different parts. Color the introduction blue, the thesis statement red, the body green, and the conclusion yellow. You will do the said activity after our class on air, then pass it to your English teacher on the next releasing and retrieval of modules. It has been a productive 25 minutes journey of learning, grade 9 learners. I hope you enjoyed and learned a lot from our lesson for today. Don't ever get tired of learning because, according to Abigail Adams, learning is not attained by chance. It must be sought for with ardor and attended to with diligence. I repeat, learning is not attained by chance. It must be sought for with ardor and attended to with diligence. Once again, this has been Debbie A. Terrible, your teacher broadcaster for today, saying till we meet again. Stay safe and healthy, grade 9 learners. Thank you so much, dear parents and guardians, for your untiring support for your children. God bless! Ngayong Sabado sa Asenso Pinoy. Ang recipe natin today ay isang trendy Korean street food na patok na bread ngayon. Ang Korean garlic cream cheese bun. Annyeonghaseyo, Master Baker friends! Annyeongpad! Be one of our PCSO's best lotto outlet vlog ever. Mag-i-enjoy ka na, mananalo ka pa, at makakatulong sa mga charity works ng PCSO. Dogs need highly digestible food in order to release and absorb the nutrients that they need. We are very proud to present our newest premium quality dog food brand, Nutri-Chunks. Ngayon naman ay tatalakayin natin ang mga pangunahing pamamaraan upang maiwasan ang mga sakit at pagkamatay ng ating mga alagang baboy. Yan at iba pa sa kabuuan ng Asenso Pinoy. Ako si Francis Cardona. Ito ang Asenso Pinoy. Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the Professor is in! Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang
Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Good afternoon, my dear students, especially the grade 9 learners taking up carpentry. I'm so happy to welcome you in our DEPED program, Aral TarlakHenyo, here at RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC, Radio Filipino Tarlac, and on RTV Tarlac FB Live. I am Reynan L. Ragasin, your teacher broadcaster for this day. Broadcasting live here at Kamiling School for Home Industries from Technical Vocational Education Department. I am glad to invite you to join us in our 25-minute school lifestyle learning experience. School on the air through radio and television. This project shine Aral TarlakHenyo. How are you, my dear listeners and viewers? I hope you are in a good condition. All you need to do is sit back, relax, and let's have fun while learning in the field of carpentry. And to our dear parents and guardians, we would like to thank you for your unending support to your children. Dear learners, are you ready and excited to enjoy and learn our new lesson? Make sure that you are in a comfortable place, free from noise, and you have a pen and study notebook with you to take notes of the important terms in the lesson and to write your answer on your short quiz after we discuss the lesson for today. Today, we will focus our discussion on carpentry under Industrial Arts Grade 9 level. Don't forget to prepare your compendium of notes or self-learning module in carpentry.
Are you ready for a new lesson? First, let us have a review to see if you still remember our past lessons. You may use your cell phones in giving your correct answers. You may send your answer through SMS, Messenger, or comment section. Are you ready? Let's start. I have 5 questions here. You identify whether the words or features are categorized as a tool, material, or equipment. Here we go! Number 1. In what category does nylon string belong? In 3, 2, 1. Time is up! If your answer is a tool, you are correct. Because nylon string or tansi is used in laying out the forms for its horizontality or verticality in installation and to indicate the sides of the building. Next, category number 2, scaffolding. In 3, 2, 1. Time's up. The correct answer is a tool because scaffolding is one of the important in building constructions. It is a temporary platform used to elevate and support workers and materials during construction, repair, or cleaning of structure or machine. Next, number 3, lumber is under what group? In 3, 2, 1. Time's up. Your answer is material. Yes, you are correct. Lumber, also known as a timber, is a type of wood that has been processed into beams and planks, a stage in the process of wood production. Number 4, cross-cut saw. Under what category? In 3, 2, 1. Time's up. The correct answer is a tool because cross-cut saw is the best tool for cutting lumber across the grain of wood. Last, number 5, a plan and detailed drawing. Is it a material, a tool, or equipment? In 3, 2, 1. Time's up. Your answer is a material. Yes, you are correct again because it provides a detailed description of the geometric form of a part of an object such as building, bridge, tunnel, machine, plant, and so on. I am glad that you still remember our previous lesson. Are you ready for our today's lesson? Are you excited to learn new things today? But before we proceed to our topic, let me see if you have the idea with regards to our topic. Which practice must be the first one to construct? Is it the foundation or column? Or the hollow blocks in constructing a structural building? Well, in traditional way of constructing a structural building, the hollow blocks comes first to assemble because they believe that is the best or strongest way of constructing and they can maximize the cost of materials such as lumber, plywood, manpower, and easily finish the construction of the structured building. But the real fact is that this method is considered a failure one because the strength of structures depends on the foundation. So, if we can compare to our body parts, our skeletal system is the foundation of our body. The skin that covers our body will only be the accessories, just like in constructing a structural building. Another is the head of the family, the father. If he might be engaged in a situation because of human nature, the family may have encountered problems that can cause the family to get weak, suffer, and broken. Whereas, if the father will be a good provider in building a strong family relationship, then the family will be stronger and happy. Nowadays, the modern technology has been adopted and follows the new techniques in constructing buildings, and that is based on a structural standard procedure. They emphasize more on the foundation on how they strengthen the structure in preparation for calamities such as floods, earthquake, and typhoon. Why did I ask that question? Simply because of our lesson for today is about assembling of forms for column. Our topic for today
is how to prepare, construct, and assemble the forms for column using the materials, tools, and equipment. Class, maybe you are wondering why some structural building collapse, get damaged, and so on. This is the reason why we need to understand, adopt, and follow the steps and procedure in assembling forms per column. Remember, the success of structural building depends on the strength, method, design, and the whole package. That is how they apply and implement the standard structural procedure based on the plan. Before we continue, let's first find out the tools, materials needed in assembling of forms per column. These are the most important tasks in rough carpentry works. Materials and tools should be properly checked, selected, and prepared per job requirement. These are the following tools. 1. Claw hammer. It is used for driving and pulling out nails. 2. Chalk line is used to mark a straight line on a long piece of stock or lumber. 3. Tri-square. Looks like the steel square, and it is used to check the flatness and squareness of a small piece of stock or lumber. 4. Pull-push rule. It is used for laying out measurements. This is a flexible stripe of metal provided with the scale of the English and metric system of measurements. 5. Pencil is a tool used to mark lines and endpoints used as guide in lining and cutting plywood and lumber. 6. Plan and working drawing are sketches of the specific formworks and form panels to be fabricated with all the necessary dimensions and details drawn to scale. Now, here are the materials needed in assembling of forms for columns. 1. Fabricated forms and stiffener is the term used for the process of creating a temporary mold which concrete is poured and formed. Traditionally, formworks are fabricated using timber, but it can also be constructed from steel, glass fiber reinforcement, plastic, and other materials. Number 2. Assorted common wire nails refers to different sizes of nails ranging from 1 inch to 4 inches in length, and these are the most commonly used. 3. Plywood refers to the board commonly used as covering in constructing of forms. 4. Lumber refers to a piece of wood or stock that may be cocoa lumber or a good lumber, usually 2 inches by 2 inches in cross-section used as form stud. Why do we need these tools and materials in fabricating formworks? Okay, Mr. Ronald de la Cruz from Marawi High School answer is correct. We use formwork, which enables project managers to facilitate accurate on-time mobilization and demobilization of formwork resources, which increase efficiency and reduces cost. Here are the equipment used in assembling of forms for column. Personal protective equipment is commonly referred to as a PPE. It is an equipment worn to minimize exposure to hazards that can cause serious workplace injuries and illnesses. PPE can be considered in the following categories based on the type of protection afforded by equipment. The following PPE are as follows. 1. Respiratory protection. Example, disposable cartridge, airline half or full face. 2. Eye protection. Example, goggles, shields, or visors. 3. Hearing protection. Example, earmuffs and plugs. 4. Hand protection. Example, gloves and barrier creams. 5th, foot protection. Example, shoes or boots. 6. Head protection. Example, helmet, caps, hoods, or hats. 7. Working for heights. Example, harness and fall arrest devices.
And 8, skin protection. Example, long sleeve or hats. Remember, the proper handling of tools increases your speed, power, and it will make you work accurately. The safety is the vital issue, especially when working and handling tools, materials, and equipment. The things that we need to do is to take an extra careful when working because there are always dangers that present in the workplace. My dear learners, here are those and don'ts to be observed while working, especially in handling tools, materials, and equipment. Okay, class, let us have an activity on your learning activity sheet number 1. You will see 2 boxes. Write the do's and don'ts in the workplace. Time is up. Here are your answers for the what to observe in the workplace. 1. Select right tools for a specific job. 2. Inspect tools before using them. 3. Always store tools in their designated location or toolbox. And 4. Always use appropriate PPE. Here are your answers for what you should not do in the workplace. 1. Don't use low quality and misuse tools. 2. Don't use faulty tools such as cracked, chipped, or broken handles. 3. Don't apply excessive pressure or force to hand tools. Why do we need to observe them? Yes, to avoid untoward accidents, to prevent from injuries and secure the workplace, materials, lives, and the other product. The important there is to develop your skills, safety, and have a discipline. Okay, class, let us have an activity on your learning activity sheet number 2. Modify true or false. Here's the direction. Write true if the statement is correct and false if it is incorrect. Then, write your answer in activity notebook. Are you ready? Let's start. Number 1. The tri-square is used mainly for squaring smaller objects such as unsquaring the foundation of the building. 2. A sorted common wire nail is a tool that has different sizes ranging from 1 inch to 4 inches in length and most commonly used in carpentry. 3. Apply excessive pressure of force to the hand and tools. 4. Working drawing is a sketch that specifies formworks and form panels to be fabricated, showing necessary dimensions and details. And 5. Always use appropriate personal protective equipment. Are you ready to check if your answers are correct? Item number 1 is true. Number 2 is false. Question number 3 is false. Next, number 4, true. Last number 5, true. Now, count the correct answer. Who among you got a score of 5? Very good. You are keen observers, my dear students. Since we already identified the different tools, materials, and equipment, and how we handle them together with the do's and don'ts in proper handling them, I'm sure you are ready for our next activity. Here are the procedure in assembling of forms for column. What are they? Step number 1. Read and interpret plans specifications. Why is it important to interpret drawing and plans? Yes, you are right. Absorbing the image of the project in its entirely provides a sense of completeness. The ability to read and interpret is a useful skill for inspectors in order to gain an accurate understanding the details of complete structure. Step number 2. Prepare all tools and materials required. Why do we need to prepare the needed tools and materials? Yes, you got it. We need to prepare all the necessary tools and materials before we start a certain task because it would make our job easier and save a lot of time. Note,
Your materials except fasteners should have been fabricated based on the plan. Step number 3. Using your skill in squaring stock, layouting, marking the length of longitudinal ribs, then cut. Be sure that all the sides and edges of the stock or lumber are at the right angle. Step number 4. Cut the perpendicular ribs. Note, for step number 3 and number 4, consider the method of measurement. Step number 5. Position perpendicular and longitudinal ribs to their position. Then drive 3 inches common wire nail to fasten. Step number 6. Position the plywood to the frame and then fasten it with protruding plywood outside the frame. Step number 7. Position from A1 and A2 to B1. Then, fasten it with 3 inches or 4 inches common wire nail. Check the squareness and dimension based on the plan and detail. Step number 8. Secure with braces to avoid changing of angle. Note, they should be at the 90 degrees angles. Step number 9. Drive at least 8 pieces of 4 inches common wire nail at both ends of form B2. Note, form B2 is attached to form A1, A2, and B1 in U form after placing to its final setting. And last, step number 10, let your teacher check your work for installation. To sum up the lesson we have discussed, first, you need to observe the do's and don'ts in the workplace for you to be safe during the practicum. Second, you handle the hand tools, materials, and equipment properly. Third, you observe strictly and follow the standard procedure in assembling of formworks for column. Did you follow and understand the procedure in assembling of forms? Okay. Our last activity regarding our lesson, you're going to have a short quiz. Multiple choice. Here is the direction. Select the letter of the correct answer. Then write the answer in your activity notebook. Are you ready? Let's start. 1. Which of the following procedures should come first in assembling of forms for column? A. Read and interpret plan or specification. B. Prepare all tools and materials required. C. Cut the perpendicular ribs. Number 2. What particular angle should be done to securely avoid changing of angles? A. 45 degrees. B. 70 degrees. C. 90 degrees. 3. What should be considered in squaring stocks and cutting perpendicular ribs? A. Levelness and measurement. B. Measurement and details. C. Longitudinal and perpendicular. 4. When we check the squareness and dimension, we must base on the blank. A. Tools and materials. B. Plan and details. C. Manpower and resources. 5. When you done already the final setting of forms for column, then you will ready for blank. A. Assembling. B. Implementing. C. Installation. Let us check your answer. Are you ready? Item number 1. Correct. Answer is letter A. Number 2 is letter C. Number 3, the answer is letter A. Item number 4 is letter B. Last item number 5, the correct answer is letter C. For those who got the perfect score, you did an excellent job. Okay, now it's your time for assembling of forms per column and be able to follow the steps and properly in order for you to make it accurately. But before that, you must read first the criteria assessing your product output. You can find it your Carpenter Learner's Materials Module 1 on pages 69 to 70. Be guided by rubrics also written in your compendium of notes. Your parents or guardian will be help you rate your practicum. This is the rubrics that we shall follow. Please be guided by the following criteria. 1. Proper handling of tools and equipment, 20%. 2. Accuracy measurement, 25%. 3. Skill and knowledge on work, 25%. 4. Safety, 15%. And 5. Work ethics, 15%. Okay, now, for your assignment, 1. Follow the steps in assembling of forms for column and be guided by criteria written in your compendium of notes. Number 2. Document your practicum.
submit video or photo grid with your reflection regarding your experience during your practical. Lastly, remember the saying of a very books, and I quote, "If I were a carpenter, I'd find a way to empower using this skill. I'm using as much as God has given my mind, my voice, my heart, my art of forms. This is the highest form of expression on the planet, from God to me and to you." Okay, we have questions regarding our lesson. I just read it from the comment section. Here is the first question coming from Richard Tison of Bilad High School. If ever, sir, that the materials are not available in our community, what possible alternative materials you may recommend it and why? Well, that is a good question. I think one of the main characteristics of Filipino people is they are very resourceful in terms of sustaining decent living. So, since the materials being used in assembling of formworks for column are all manufactured and processed, I would suggest to replace the lumber of bamboos. Or you may recycle the materials found in your place that will not compromise the quality, safety, and economy of the establishment you are building. I want all the questions to accommodate, but because we do not have enough time to read all your comments, I will try to answer all your questions later on. Yes, we are back, and you are still tuning your favorite school on the air. This is Project Shine, Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DCTC 828 AM station, sponsored by ever supportive Congressman Charlie Cuanco of 1st District Representative. Thank you very much, sir. Let us remember, in TLE, we have the skills, knowledge, and progress. Thank you very much and keep safe, everyone. This is Teacher Reynan Gragasin signing off. God bless everyone.
Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Good afternoon, everyone, especially to the grade 9 students. Time check, it's 4:30 in the afternoon, and you are still watching Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino 828. I am Ma'am Camille M. Rigor, broadcasting live here from Kalibungan High School. Today is a great day to acquire new learnings. Greetings for all the parents and students who are listening via radio and watching via FB Live. Students, please be with me for the next 25 minutes for our discussion because I will be your teacher in physical education. Before we begin for today's session, I want you to take note of the following reminders. First, find a quiet and comfortable place. Make sure to have your learner's activity sheet. Be prepared and stay focused during our discussion. And lastly, for your questions or clarifications, feel free to use our comment box on our FB Live. To begin with our session today, let's have a quick review on your previous lesson with Ma'am Joseph. In remembering our past lesson, are you ready? Let's get started. Anyone who can recall what was our previous topic? Very good. It's about indoor activity. Can you still recall what is indoor activity? Correct. These are activity done or played within the premises of home or inside the building. I know most of you have experienced participating in indoor activity, especially during this time of pandemic. Now, let's see if you can still recall the following indoor activity. I'll be showing pictures and all you have to do is identify what indoor activity is it. For those who are listening on air, I will describe and recite what picture is in the screen. If you are watching via FB Live and you know the answer, feel free to use our comment box. All set? Let's begin. Number 1, we have here a shuttlecock, net, and racket. What indoor activity or sport is this? If you answered badminton, then you are correct. Badminton is played by hitting the shuttlecock across the net. Let's move on to number 2. We have here a net, Eliza Valdez holding a ball, and indoor court. What indoor activity is this? You got it right. The answer is volleyball. Volleyball is a team sport in which two teams
hit a ball with your hand backward and forward over a high net. For item number 3, we have here pins, bowling ball, and shoes. What indoor activity is this? If you answered bowling, then you are correct. Bowling is a target sport in which a player rolls a ball toward pins or another target. Lastly, number 4, we have here a table, ping pong, and the ball. What indoor activity is this? If you answered table tennis, you are correct. Table tennis is also known as ping pong, a sport in which player hit a lightweight ball using a small racket. Did you get a perfect score? Great job! It seems that you really understood your previous topic with Ma'am Josema. And for that, let's give yourselves a virtual clap. Since indoor activity was discussed last time, today we are going to talk about the outdoor recreational activity. At the end of our lesson, you should be able to describe outdoor recreational activity, identify different outdoor activities, and benefits of outdoor recreational activity. Do you have any idea what is outdoor activity? It is a recreational activity undertaken in a natural rural open space or outside the buildings. From the word itself, outdoor activity. We have a lot of outdoor recreational activity, like for example, soccer. Soccer is a game played on a field between two teams of 11 players, with the object to propel a round ball into the opponent's goal by kicking or by hitting it with any part of the body except the hands and arms. Next example of outdoor recreational activity is football. American football, known in the United States and Canada simply as football. It is a competitive team sport. The object of the game is to score points by advancing the ball into the opposing team's end zone. The ball can be advanced by carrying, throwing, or by handling it from one teammate to the other. Next, we have cycling, which I know is very familiar to you. Cycling is also called bicycling or biking. It's the use of bicycles for transport, recreation, exercise, or sport. People engaged in cycling are referred to as cyclists. Are you a cyclist? And lastly, hiking. Hiking is walking in nature as recreational activity, especially among those with sedentary occupations. Again, these are examples of outdoor recreational activity. Soccer, football, cycling, and hiking. Are you dreaming of adventure to experience? Mountains to climb? Rivers and beaches to swim? Terrains to hike? And other adventure that nature can offer? Well, get ready and find your way out. Let the adventure begin. Now, let's talk about one of the outdoor recreational activity. Do you have any idea what is hiking? Yes, of course. As I said earlier, hiking is going on an extended walk for the purpose of pleasure and exercise. Pleasure includes having close contact with the nature and smelling natural aroma of Mother Nature. While exercise, on the other hand, pertains to fitness benefits that we get from the activity. Do you know that outdoor adventure provides a wide range of physical and mental benefits? Here are some benefits of outdoor recreational activity. Number 1,
It offers cardiovascular fitness that will keep our heart, lungs, and circulatory system healthy. Number 2, it gives the feeling of relaxation, wherein we can reflect on everything that is happening in our lives. Number 3, it also balances our daily life routine. It's good option for weight management activity. I know most of you are dreaming to go on a hike, to see sunrise, mountains, sea of clouds, and to take beautiful memories. I myself love to hike and go on different beaches. For me, being close to nature makes me feel relaxed, and this reduces my stress. But when going on a hike, you have to remember the following tips. Number 1, you have to pick a partner. It is safer to travel with experienced hiker friend. Number 2, pick a destination and know your time and distance. Make sure to do your research how far and how long your destination before the hike. Number 3, be physically ready. Number 4, choose your gear, what to wear, and your backpack. Try to pack as light as possible. Number 5, plan your meals. Bring some trail snacks to keep your energy. And lastly, wilderness ethics. This is one of the most important things to remember. Follow the leave no trace principle by pack in what you pack out and respect other hiker by modulating your noise level. Do you have questions so far? If none, let's continue. When going on an adventure, specifically on a hike, what is the first thing that we have to prepare? Do you remember this song? Backpack, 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 backpack. The backpack loaded up with things and knickknacks too. Anything that you might need, I got it all for you. Very good! It is a backpack that has most of the things you'll be needing during the hike and stay in the mountain. And it is called the 10 Essential Checklist for Backpackers for safety, survival, and basic comfort. Now, I want you to turn your learner's activity sheet on page 1. Let's try to answer activity number 1. Direction. Identify which of the things on the box are important to bring when going on a hike. Write and organize your answer on the backpack below. Are you following? I will be giving you 1 minute to answer. Timer starts now. Are you done? Let's check your answers. Students, take note that one correct answer is equivalent to 1 point, and these can be arranged in any order. Again, one correct answer is equivalent to 1 point, and these can be arranged in any order. Let's begin in a map. Is a map important in a hike? Yes, very good. It is for our navigation to avoid being lost. How about a fire starter? Do we need to bring fire starter in a hike?
Correct. It is essential to bring if you need to cook in the mountain, and this can also be used for your illumination. Next, do we need water during the hike? Excellent. It is important to avoid dehydration. How about rain jacket? Do we need to bring rain jacket on a hike? Correct. It is essential for our protection. Next is folding chair. Is it important to carry during a hike? Oh, it's not applicable to bring because in reminder number 5 it says, try to pack light as possible. How about a laptop? Do we need to bring laptop in a hike? Very good. We don't need to bring laptop. Just like in number 6, we need to pack light as possible. And we go on a hike to relax and to appreciate the nature. Next, do we need to bring food and tent in a hike? If you wrote food and tent on our sketch, then you're correct. An emergency shelter. How about gas stove? Is it advised to bring gas stove in a hike? Correct. It is not advised to bring gas stove. Remember, try to pack as light as possible. Next, if you wrote sunscreen and first aid on our sketch bag, then you're correct. It is essential for our sun protection and safety during the hike. Lastly, which of the 3 remaining items do we need to bring on a hike? If you answer blanket and flashlight, you're correct. Blanket and flashlight are both essential to bring on a hike. In addition, we may also bring repair kit and tools. Example, knife or multi-tool. How was the activity? Do you enjoy packing 10 essential checklists for backpackers? Now, count the number of checks. Did you get a perfect score? If yes, excellent. If your score is 7 to 9, very good. If your score is 5 to 6, good job. And if your score is 4 below, don't worry, there is always a room for improvement. For our next activity, let's see how much you have learned for today's lesson. Turn your learner's activity sheet on page 3. Look for activity number 2. Have you found it? Direction: write true if the statement is correct and false if otherwise. Students, I will be reading the statement once and you will be given 5 seconds to answer each item. Write your answer on the space provided on your learner's activity sheet. And for those who are watching via FB Live, feel free to use our comment section to share your answer. Is that clear? Let's begin. Number 1. Hiking is going on an extended walk for the purpose of pleasure and exercise. What is your answer? If your answer is true, you're correct. How about number 2? Outdoor recreational activity gives the feeling of relaxation. What is your answer? The correct answer is true. Participating in an outdoor activity makes us feel relaxed. Number 3, for your clothing, wear cotton fabric instead of dry fit fabric. What is your answer? The correct answer is false. Dry fit outfits are made to fit the form of an athlete and bring the sweat up from the skin to the surface, keeping the athlete's body dry. Number 4, before going on an outdoor activity, make sure to research your target destination or ask
well-traveled friends. What is your answer? The correct answer is true. Very good. You have to research your destination to know what to expect in your travel. Number 5, when going on a hike, use a climbing checklist to help you decide what to bring. If your answer is true, you're correct. Using checklists may help you decide what to bring. Number 6, outdoor recreational activity offers cardiovascular fitness. What is your answer? The correct answer is true. Very good. Number 7, outdoor games such as softball and football can be played alone. What is your answer? The correct answer is false because football and softball are both team sports. Grade 9, are you still there? Are you following? If yes, let's move to number 3. If you are a first-timer hiker, it is advised for you to hike alone. What is your answer? You got it right. The answer is false. When you are a first-timer hiker, it is advised that you go with a friend who is an experienced hiker. Number 9. It is important to practice the leave no trace principles by picking up your trash after and bring them home with you. What is your answer? If you answered true, then you're correct. We also have to respect other hikers by modulating our noise level. For our last item, number 10, being physically fit is one of the most important things to consider when participating in an outdoor recreational activity. What is your answer? If you answered true, you are correct. When going on a hike, make sure that you are physically fit. How was your score? Did you get it all right? Very good. Now, let's sum up what we've discussed today. Again, outdoor recreational activity is done in a natural, rural open space or outside the buildings. Examples of this are soccer, football, cycling, and hiking. In our discussion, we talk about hiking and things to remember when going on a hike, such as you have to pick a partner, pick a destination, know your time and distance, be physically ready, choose your gear, what to wear, and your backpack. Plan your meals, and follow the leave no trace principle. Both indoor and outdoor recreational activity offers different health benefits, such as it keeps us mentally, physically, emotionally, and socially healthy. It gives us feeling of relaxation. It is good option for weight management activity, and it balances our daily life routine. I hope you learned a lot. Do you enjoy our activity? Do you enjoy our discussion? That's great. I'm looking forward to see you participating in an outdoor activity when we're allowed to and when it is safe for everyone. But for the meantime, try to participate in an active recreation at home. And this is the last episode of Physical Education for Grade 9. Next meeting, your teacher broadcaster will be tackling the last component in MAPE, which is health. But before ending our today's session, I would like to thank Ma'am Dalen Ayroy, our education supervisor in MAPE, for giving me this opportunity. To my supportive school head, Sir Henry A. Kabakungan. To my co-teachers, Sir Emerson Galano, Ma'am Rio Arpiano, and Ma'am Maricel. Thank you for the technical support. To all my co-teachers in Kalibungan High School, thank you for boosting my self-confidence. And also to Sir Ramil, Ma'am Mary Ann, Ma'am Josema, and Ma'am Nimpa. Thank you for all your inputs and advices.
And also, thanks to all the hardworking team of Aral TarlakHenyo. Once again, this has been your teacher broadcaster, Ma'am Camille M. Rigor, reminding you that don't forget to smile, pray, and be kind to others at all times. Thank you for listening, keep safe, and God bless us all. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan.
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Villa Antipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome to OSDS Hour. Mula sa IBA, San Jose Tarlac, via remote live broadcasting ng RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DCTC 828 AM, Radyo Pilipino Tarlac, at napapanood via FB Live sa FB page ng RTV Tarlac, Channel 26. Ako si Annie Michelle Laorzano, ang inyong host sa segment na ito. Makakasama natin ngayon ang ating mga masisipag at mga artistahing staff ng personal unit. Miss Anginelli Calalo, Administrative Assistant 2, and Miss Angelica Villanueva, Administrative Assistant 3. Good afternoon po mga madam. Good afternoon po. Ayan, so bago tayo magsimula, may gusto ba kayong batiin? Binabati po namin lahat ng nakikinig ngayon sa RTV Tarlac at sa mga kasama po namin dito sa Division Office. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan. So mga madam, today ang i-share nyo po sa amin ay tungkol sa other forms of promotion. Kasi nga, kahapon, na-discuss namin with Ma'am Shirley and Ma'am Jen yung tungkol sa ERF and class. And kung maalala nyo, last Monday ay yung kumbaga pangkalahatan or general functions no ng ating personal unit. So for today, ang pag-uusapan natin is yung other forms of promotion. So ano yung mga uri ng promotion? What are the types of promotion na meron po tayo? So, sa promotion po, meron po tayong dalawa, which is, yung una po is yung via natural vacancy, at yung pangalawa naman po, yung about sa reclassification, or yung ERF po. So, ayun po yung kahapon na din-discuss. Okay, so via natural vacancy, and yung isa, via reclassification. Yes. Okay, so thank you, Ma'am Angel. So, if there is a vacancy, ano yung kailangang i-prepare ng mga aplikante o kailangan yung i-prepare? Kapag po may vacancy po tayo, ang nagiging basis po ng personnel is yung SO separation po. So, ano po ba yung mga types ng SO separation? For example po, yung mga retired, mga nag-resign, mga nag-death po, or mga namatay po. Transferee po natin from other division kapag po sa elementary. And then kapag naman po sa secondary or sa senior high school, yung SO separation naman po, transfer din po within the school po or within the division, or pwede rin po sa from other region po or other division po. So, first step po is mag-prepare po ang school or ang district po ng SO separation. Kumbaga, unang-una po yung pinagiging basis namin dito po sa personnel kung may
vacant position po ba. Kung wala pong na-prepare ang school or ang district, hindi po namin siya ma-identify na vacant na po yung position na yon. So, mahalaga po yung SO po na yun. Bale, yung format po niya or yung template po niya, pwede naman po siya i-download sa division website. Punta lang po kayo sa downloadable section po. And then, may folder po doon para sa mga personal forms, sa HRMO forms po. So, ayan. At saka kung maalala ko, may page na rin kayo, 'di ba, sa personnel unit. Tama ba, mga madam? Na ipinakilala ni Ma'am Rose last Monday. So, may chance ba na maging available din doon yung ating mga forms na yan? Para kasing mas madaling i-access ang FB, no? Yung mga FB page natin. Yes po. Bali ma'am, yun po, pinaplano na rin po ng personnel unit po. Ayan. So, SO separation po, ang kailangang i-prepare kapag may mga vacancy, ayan, kapag may mga nag-retire o kaya may mga gustong lumipat, no, from other divisions to our division. So, ano yung mga type of vacancies that needs SO separation? Opo. So, yung mga types po niya, yung mga nag-retired po natin, kailangan po silang isyuhan ng SO separation, mga nag-resign po, mga transferee, yung mga na-dead po. So, kailangan po nating gawa or mag-prepare po ng SO. Kasi yung SO po, mahalaga po siya. Kumbaga, yun din po yung basis ng mga, sa district po, kumbaga sa Form 7 po, yun po yung ginagamit para po matanggal po sila sa payroll. Yun po yung nagiging base ng district. So, kailangan po approve na po yung SO nila. And then, kailangan po yung SO para maiwasan din po yung overpayment po. Tsaka yung parang sa audit sa COA. So, yun po yung nagiging kasihan po natin dito sa personnel. And then, kapag naman po yung vacant is teacher 3 or teacher 2 po, yun po, yung SO po yung ginagamit para naman po magkaroon tayo ng district ranking na ginagawa po sa district. Pero before po tayo magkaroon ng district ranking, kailangan po ma-announce muna yung vacant position. So, pag na-announce na po, kailangan din po posted din po within the district yung vacant po bago po magkakaroon ng district ranking. So, ayun po yung pinakaunang step, yung SO separation po. Ayan. So, napakahalaga talaga, no, na merong SO separation kasi nga kung hindi agad na separate, halimbawa, may nag-retire na teacher at hindi agad siya na-separate, yung sinasabi mo kanina, Ma'am Angel, na overpayment. So, ibig sabihin ba nun, parang iba-back pay ni teacher yon pag na-overpay siya? Kasi hindi agad na-reflect. Oo. Ibabalik po niya yung gross amount po. Okay. So, mas maganda po ma'am na mas maaga po, ma-reflect agad sa Form 7 na nag-resign na po siya, nag-retired, nag-transfer po. So, ayun po yung kahalagahan ng SO. So, basically, sino ang signatory doon sa ating SO separation, Ma'am Angel? Opo, yung signatory kasi po doon, ma'am, yung binigay po nating template sa website, i-download na lang po nila yun, ma'am, i-fill out po nila yung mga data ng teacher na nag-retired o nag-resign. And then, yung signatory, ma'am, provided na rin po ng personnel. Hindi na po nila mabaguhin, ma'am. Usually po, si principal, and then si Ma'am Mary Rose po, yung recommending approval. And yung approve naman po natin, si Sir SDS po. Okay. So, Ma'am Angel, bago sila makapag-issue ng SO separation, may mga other attachments pa ba doon sa SO separation? Parang, bakit siniseparate si teacher? Parang ganun. May other attachment pa ba siya bago siya ma-issuehan ng SO separation? Pag magkasabit po tayo, ma'am, ng SO separation, wala naman pong attachment po doon, ma'am. Pero pag nag-resign naman po, kailangan po, may letter din po sila na mag-resign po sila. Okay. So, ayun nagiging klaro ang mga bagay-bagay pagdating sa issuance ng SO separation. Ayan. So, how about sa ranking process flow? Paano naman yung proseso sa ranking po natin? Ako po sasagot, ma'am.
Sa ranking process flow, kapag po, katulad po ni sabi ni Angel, kailangan po yung SO separation and kasama din po yung announcement of vacant position. Katunayan po na yung bakanting item ay na-announce sa district o kaya sa school. Kailangan po yung attachment sa ranking po na isasubmit sa division office, ma'am. So once na na-announce po yung bakanting item na yun, ibibigay po yung item number kay Sir Akil Enriquez po. Siya po yung magpa-publish ng bakanting item. At ang susunod po nun, ma'am, halimbawa po kung master teacher po, ang master teacher po for elementary, junior high school, and senior high school, sa division ranking po ang process niya. So magsasubmit po sila ng kung via natural vacancy po siya, ma'am, kailangan po yung SO separation, yung announcement of vacant position, and yung kanilang sealed folders or folders in sealed envelope po. And then waiting po sila for the schedule ng evaluation. Pero bago po sila bago po ma-evaluate yung folders nila sa division, kailangan po dumaan na po siya sa school screening committee or the district screening committee for as to checking po as to the completeness and validity of the documents. So, ganun po yung process ng master teachers po. Sa ano naman po, sa teacher 1, teacher 2, teacher 3, kapag po district ranking, doon na po gaganapin yung validation po ng mga documents. And ang isasubmit na lang po nila dito sa division office is yung SO separation, yun po ang announcement of vacant position, and po yung rank list na lang po. Ganun po siya, ma'am. And sa teacher 1 po natin, katulad po ng mga nakaraan nating ranking, division-wide po siya. Sa ngayon po, mga elementary sa school po or district, yung kanilang validation. Sa mga secondary naman po and senior high school, sa mga area supervisor po natin, sila po yung nag-validate ng mga folders. Ganun. Ayan. Oo. Ma'am Angelica, no? Kailan at sino ang pwedeng mag-announce ng vacant item? Halimbawa, may vacant sa district, ano? Unahin na muna natin sa elementary and then sa secondary. Kailan at sino ang pwedeng mag-announce itong vacant item na to? Ma'am Angelica, yung volume po natin. Ayan. Okay. Yes, ma'am. Hello po. Yes. Yes, ma'am. Once approved na po yung SO, pwede na po mag-announce ang PSDS sa district kapag sa elementary po. Kapag naman po sa junior high school and sa senior high school, ang mag-a-announce po ay ang school head or the principal, ma'am. Once approved na po yung SO, ma'am. Okay. So, yun yung ano niya, no? Yung difference niya, no? Kasi nga, there was a time here in our district na nagkaroon ng bakante. So, gumawa ako ng memo, announcing of the vacant position. At the same time, ito na rin yung parang way to announce na magkakaroon ng ranking for that position. But basically, ang ginawa namin, correct me if I'm wrong, nagpa-submit kami ng folder and then may checklist kami nung mga documents nila, no? Kumbaga, for that particular position, kasi master teacher ngayon, so we make use of the MEC order, no? So kung kumpleto sila nung mga dokumento na yon or kung meron sila, at the same time, yung mga basic qualification, no? Yung qualification standards, I should say. So, tama ba yon, Ma'am Angelica? Yes, ma'am. Tama po yun. Okay, so hindi na, no? For master teacher sa elementary, reclassman yan or natural vacancy, hindi kami ang mag-evaluate ng folder, kundi sa division PSB. Tama Yes, ba? ma'am. Yes, Okay. So, for the secondary level, ang mag-a-announce si school head through a school memorandum. Ayan. So, pero,
if the vacancy is a master teacher, division pa rin. Yes, ma'am. Division pa rin. Okay, so maganda no na nakaklaro yan kasi it's a new process no para sa ganon malinaw po kung dati kasi school level ang nagkakandak no, so or district level. So ngayon checking of the authenticity, veracity of the documents, and then ang ating division ranking committee na ang mag-rank po or mag-evaluate ng kanilang mga documents. Ayan. So, next question. Ayan. Next question, please. Ano naman po yung, syempre, dapat may reference tayo, no, sa na ginagamit sa ranking natin. Ano yung mga references na ginagamit natin sa ranking natin? Yes, ma'am. Meron po tayong ginagamit na mga references sa pag-validate ng mga documents, ma'am. Andun na po yung DEPED Order number 66 para sa mga Teacher 2 and Teacher 3. And also sa related teaching and non-teaching positions. Yan po. Ginagamit po ay DEPED Order number 66, Series 2007, ma'am. Ma'am Angelica, baka makalimutan ko, no? Ano yung related teaching na position na ito as per DEPED Order number 66? Yes, ma'am. DEPED Order number 66, related teaching position po natin, kasama po dyan mga education program supervisor, andyan po din yung education program specialist, mga ganun po na positions, ma'am. And also yung mga administrative assistant din natin, yan din po yung ginagamit for first level and second level positions po. Okay, first level. But basically sa mga ADAS po natin, part ng kanilang qualification standard, kailangan talaga passer sila nung civil service examination. Tama ba yun? Yes po, ma'am. Okay. Okay, so kumbaga parang ito yung board exam nila, no, Ma'am Angel? Yes. In comparison dito sa mga board exam ng mga teachers. Yes. Yan. So, how about other positions, Ma'am Angel? Yes, ma'am. Kasama din po na ginagamit natin yung DEPED Order number 42, Series 2007 for the head teachers po and principal, mga school head positions po. DEPED Order number 42, Series 2007. And MEC Order, MEC 10, Series 1979, ma'am, para sa mga master teacher positions po. Okay. Can you give us a brief, preview doon sa mga criteria ng bawat DEPED order na ito for each position? Yes, ma'am. Since para mapaghandaan nila yung mga listeners natin, para mapaghandaan nila in case gusto nilang pumasok at mag-join sa ranking sa DEPED. Ayan. Opo. Para sa DEPED Order number 42, ma'am, Series 2007, kailangan po meron tayong sa Part A po, performance rating, which is 30 points po yun. Medyo malaki-laki po yun. Kailangan po ng at least 3 rating periods ng kanilang IPCRF, ma'am. And dun sa BPO experience, 10 points po yun. And also sa mga outstanding accomplishment po nila, 30 points po. Sa education and training, 20 points. Potential po, 5 points. And psychosocial attributes and personality traits, ma'am, which gives 5 points po yun, total of 100 points. Ayan, so doon na papasok yung interview part, Ma'am Angel? Yes, ma'am, dun po sa kanilang potential and also dun sa psychosocial attributes po. Yes, ma'am, and for personality traits. Dun po papasok yung interview and examination, ma'am. Ayan. At kung matatandaan din ng ating mga listeners kahapon, na-discuss ito ni Ma'am Shirley yung tungkol sa academic requirements for master's degree, master's degree, na kung saan they have to, kung gusto nila na magpa-promote na or say for example, maki-join dito, may mga corresponding points pala, no?
yung mga yung mga natapos na yon ng ating mga teachers or yung gustong makirang. Yes. Ayan. How about the other DEPED orders, Ma'am Angel? So far, ma'am, yun po yung ginagamit natin na mga DEPED orders and MEC po. Yung sa DEPED order number 66, ma'am, for non-teaching group level 2 po or second level positions po, meron po tayong performance rating na it gives 30 points din po. Kailangan din po dito na at least 3 IPCRF. And also relevant experience po, that gives 10 points. Also outstanding accomplishments, 20 points po yun. Sa education, ma'am, 15 points. Sa trainings, 10 points. Sa potential naman po, 10 points. And psychosocial attributes and personality traits, 5 points po. Total of 100 points po, ma'am. Ayan. So, makikita natin parang magkamukha si DEPED Order 42 tsaka si DEPED Order 66, At napakahalaga na very satisfactory ang ating rating if we want to join the ranking, Kasi nga, kumbaga, ayan, kailangan may VS2 outstanding performance ka. Ayan. How about MEC order, ma'am? Sa MEC order number 10, ma'am, MEC 10, kailangan po dito, ma'am, for example po, ma'am, sa part A po, A.1 po, kailangan po ng prepared curriculum or instructional materials, modules, workbooks, practice sets, audio or video materials, duly approved by the school's division superintendents, 20 points, maximum points po doon. And for example po sa part 2 or letter B, serve as subject coordinator with not less than 5 teachers or grade chairperson of less than 5 teacher for at least 2 school year, or advisor of school paper publication or any special school organization like dramatic club, science club, etc. and discharge such as assignments satisfactory for at least 2 years, provided such assignments or services are in addition to and not considered part of the regular teaching loads. 12 points po yung corresponding points po doon, ma'am. Sa letter C naman po, serve as chairman of a special committee, maximum of 12 points. Also, sa letter D, initiated or headed an educational research activity duly approved by the education authorities either for improvement of instruction or community development of teacher welfare. Ang maximum points po doon is 12 points. For letter E, coordinator of community project or activity or a program of another agency or coordinator of a rural service. Ayan po. Or improvement activity, ma'am, in a community. It gives 12 points po for maximum points. Also, may letter F pa tayo, ma'am. Organize, manage, or actively 3-day in-service training or in-set activity, at least at the district cluster for secondary level for master teacher 1 and division level for master teacher 2, 12 points maximum po, ma'am. And also, letter G po, yung mga credited with meritorious achievements. Ayan po, such as yung mga trainer ka, naging coach ka, ganun or mga athletic coach, or coordinator of Boy Scout or Girl Scout, ganun, ma'am. May mga corresponding points po siya, ma'am. It depends po dun sa level of, sa level po niya. Ayan po. And meron din pong authorship, that gives po 10 points, ma'am. And the last po, meron din siyang plus factor po for the title po ng mga land, ganun, ma'am. Ayan, napakarami, Ma'am Angel, under each category. So, kumbaga kung talagang willing, ang
ating mga guro and other personnel na kumbaga mag-level up sa kanilang mga positions, they have to be prepared for this criteria para sa ganon ay makapasok sila. So, maraming salamat Ma'am Angel and Ma'am Angelica sa napakaraming impormasyon na na-share po ninyo regarding other forms of promotion. Muli, ako ang inyong host sa segment na ito, Ani Michelle Orzano, na nagsasabing sa SDO Tarlac Province, mahalaga ka, pinapahalagahan ka, kaya Aral TarlakHenyo. Maraming salamat po. Thank you po. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic.